ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ngayon ang alam kung gaano kahirap ang buhay ngayon. At sa kabila ng mga pagsubok ay patuloy pa rin nating nilalabanan ang hirap ng buhay para sa ating mga pangarap. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong gawin para matupad ang iyong mga pangarap? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga katulad ko na matagal nang taghanga ng Barangay LS. Ako po si Princess at hindi po ako nagpapahuli sa bawat kwento ng Barangay LS tuwing alas 12 ng hapon. Day off ko po ngayon kaya naisipan ko na magpadala ng sulat sa inyo at sana po ay mapili at mabasa ninyo ang kwento ko. Ako po ay tubong Cadiz sa Negros Occidental. Hindi po ako lumaki sa mayamang pamilya at hanggang ngayon ay nakikitira pa rin ako sa mga magulang ko. Hindi po maganda ang aming bahay at marami na rin pong sira ang bubong namin. At ang pinakamasakit sa lahat ay may anak po ako na binubuhay ng mag-isa. Dahil iniwan kami ng tatay niya noong maliit pa lamang siya. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos kasi natutulungan naman ako kahit papaano ng mga magulang ko na bantayan at alagaan yung nag-iisa kong anak. At para po makatulong sa pang-araw-araw, nagtatrabaho po ako bilang cashier sa isang hardware dito sa Cadiz. Ang pangarap ko po talaga noon pa man ay maging isang nurse pero mukhang hindi ko na matutupad yon dahil hindi ako nakapagtapos ng high school. Kaya napagtanto ko na lamang na ibubuhos ko na lamang sa anak ko ang mga pangarap na hindi ko natupad para sa sarili ko. Pero ang totoo po niyan hanggang ngayon po ay nahihirapan kami ng mga magulang ko sa pagpapaaral sa anak ko at dahil po dito ay nagpatong-patong na ang mga utang ko. Pero tulad ng ibang mga nanay, wala po akong hindi kakayanin para sa anak ko. Kaya bilang isang single mother na araw-araw na kumakayod ay mukhang wala na po talagang pag-asa para magkaroon ng love life. Kaya po ako nakikinig ng Barangay LS tuwing alas 12 dahil dito ko lang nakukuha ang kilig at saya na gusto kong maranasan sa isang lalaki. Sa totoo lang po ay takot na akong magmahal ulit. May trauma po kasi ako sa mga lalaki dahil sa bungero at lasenggero yung tatay ng anak ko. At ang pinakamalupit pa po sa lahat ay iniwan at pinagpalit niya kami sa mas maganda at mas mayaman na babae. Kaya mula noong araw na yon ay sinumpa ko talaga na hindi ko na siya papansinin. Kasi para sa akin ay wala siyang kwentang tatay sa anak ko. Pero nagbago po ang pananaw ko sa mga lalaki nang nakilala ko si Marcos. Si Marcos po ang regular customer namin sa hardware. Sobrang bait at gwapo niya at tuwing dumadaan siya, talagang naaamoy ko yung perfume niya na napakabango. At alam ko po na may kaya siya kasi iba't ibang kotse ang dala-dala niya tuwing pumupunta siya sa hardware na pinagtatrabahuhan ko. At isang araw ay hindi ko po lubos akalain na mapapahaba ang usapan namin ni Marcos, Papa Dudut. Princess, Good afternoon po, Sir Marcos. Wow, sir, bagong-bago po yung kotse nyo ah. Para ngayon ko lang nakita yan ah. oo, kakabili ko lang kahapon. Naku, mapapasana all ka na lang talaga. Nakakaingit naman po kayo. Oh, anong dinadrama mo dyan? Wala lang po. Naisip ko lang po kasi na sobrang unfair pala ng buhay. Siguro kung kasing yaman ko lang kayo, hindi na ako mahihirapan sa pagpapaaral sa anak ko at sa pagbibigay ng pera sa mga magulang ko. Eto talaga oh. Eto ha, may aaminin ako sa'yo. Ano po yun? Ang totoo niyan,
Laki at sanay ako sa hirap. Seryoso po kayo? Hindi naman kayo mukhang sanay sa hirap ah. Nako, sa maniwala ka't sa hindi, 100 kaming magkakapatid. Noong bata nga ako, tandang-tanda ko pa na school shoes yung regalo sa akin ng mga magulang ko nung birthday ko. Pinapagkaan nyo lang ata loob ko eh. Ikaw talaga, ang kulit mo. Yung point ko lang naman dito, hindi habang buhay nasa ibaba ka ng gulong. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo ngayon at maniwala ka sa akin, aasenso ka rin sa buhay. Ay nako sir, mukhang itong pagtatrabaho sa hardware na lang talagang magiging huling hantungan ko. Huwag kang magsalita ng tapos. Malay mo, baka yung anak mo ang tutulong sa'yo na makabangon ka sa hirap, di ba? Kung sa bagay, matalino din po kasi yung batang yon. Kaya hindi po ako magtataka kung aasenso yun sa buhay. Ay, sana lang talaga hindi niya ako makalimutan kapag nangyari yun. Huwag kang mag-alala. Sigurado ako na hindi ka pababayaan ng batang yon. Nakita ko yun dito sa hardware nung nakaraang Sabado. Mukhang mabait naman siya. Tama, pilyo nga lang. Ay naku po, pasensya na kayo, ang daldal ko talaga. Nga pala, ano pong kailangan nyo? Ano ka ba? Okay lang yun. Pabili ako ng 3 extension cord. Ah, sige po, saglit lang. Eto po, 3 yan. Salamat ha. Ito yung bayad ko. Resibo nyo po. Nga po pala, ba't ang dami nyo naman atang pinamili na extension cord? Namili kasi ako ng appliances nung isang araw. Tapos kinulang ako sa outlet, kaya yan. Wow naman, samantalang kami. Iisa na nga lang yung ref namin tapos kinakalawang pa. Uy, tamang-tama. May ref ako sa bahay na hindi ko na ginagamit. Ibibigay ko na sa'yo yun. Ano? Eh naku! Oh, ba't parang gulat na gulat ka dyan? Huwag mong sabihin tinatanggihan mo ako. Eh nakakahiya po kasi. Ano ka ba? Hindi ka naman na ibang tao sa akin eh. Ikaw kaya tong palaging tumutulong at nag-a-assist sa akin tuwing may binibili ako dito sa hardware. Sige po, nakakahiyaman pero tatanggapin ko na yung inaalok nyo kasi mukhang hindi na po magtatagal yung ref namin eh. Bigay lang din kasi nung kamag-anak namin yung ref na yun at hindi na rin masyadong lumalamig yung freezer nun. Oh, yun naman pala eh. Huwag ka na rin mag-alala. Kasi ako na mismo ang pupunta sa bahay nyo para iatid yung ref na ibibigay ko. Uy sir naman, wag na po. Makikiusap na lang ako sa kapitbahay namin na tulungan akong kunin yung ref sa bahay nyo. Para saan pa yung bago kong kotse? Kung hindi ko rin naman mapapakinabangan ng maayos, di ba? Kaya sige na, huwag mo na akong tanggihan. Ibigay mo na lang sa akin yung address nyo. Eh sige po, sandali kukuha lang po ako ng papel. Ito na po yung address namin. Ayos! So, paano? Kita-kits na lang mamaya ha? Mauna na muna ako. May kailangan pa kasi akong gawin sa bahay. Sige po sir, ingat po kayo. Pagkatapos ng shift ko, papadudot ay dumaan si Marco sa bahay namin at grabe. Hindi ko talaga lubos sa kalain at dalawa yung pintuan ng ref na ibibigay niya. Sobrang saya namin ng mga magulang ko noong nakita namin yung ref na inihatid ni Marcos sa bahay namin. At nang umalis si Marcos ay nagsimula ng magduda ang mga magulang ko kung may gusto ba siya sa akin. Pero syempre sinabi ko sa mga magulang ko na mabait lang talaga si Marcos. Pero papadudot. Hindi po nagkamali ang mga magulang ko dahil makalipas ang ilang linggo ay inamin ni Marcos na may gusto siya sa akin at na ako raw yung dahilan kung bakit palagi siyang pumupunta sa hardware na pinagtatrabahuhan ko. Hindi ko po talaga akalain na magkakagusto sa akin si Marcos. Lalo na't mayaman siya at ako naman ay isang simpleng babae lang. Pero hindi talaga. May mga bagay na hindi mo kayang ipaliwanag pero nangyayari. At ang tanging magagawa mo lamang ay tanggapin at yakapin ito. At sa madaling salita ay niligawan po ako ni Marcos at sinagot ko siya. At makalipas ang ilang araw ay pinag-resign ako ni Marcos sa hardware at pinatiranan niya ako sa bahay niya. Grabe! Ang ganda po ng bahay niya, parang isang malaking rest house. 5 yung kwarto at may maliit pa na swimming pool sa likod. Hindi po ako makapaniwala na eto na yung magiging buhay ko kasama si Marcos. At syempre ang pinakabongga pa dyan ay nagbibigay si Marcos ng pera at ginagamit ko po yun para matulungan ang pamilya ko.
Ang totoo niyan, hinding-hindi ko sinabi sa mga magulang ko na nag-resign na ako sa hardware. Pero ayos lang sa akin yon kasi nakakapagbigay pa rin naman ako ng pera sa kanila ng dahil kay Marcos. Pero kahit maayos na po ang financial situation ko, may mga gabing nalulungkot pa rin ako. Kasi si Marcos ay madalas na nasa trabaho at ako lang ang mag-isa na naiiwan sa bahay. Kaya isang gabi ay napagtanto ko na kailangan ko nang ikwento kay Marcos ang nararamdaman kong kalungkutan tuwing wala siya sa bahay, Papa Dudut. Ay, mahal! Mabuti naman at nakauwi ka na. Hi, mahal. Mukhang nanghihina ka ah. Okay ka lang ba? Kumusta yung trabaho mo? Ay, Hoy! Ano ba? Di ka naman nakikinig sa akin eh. sorry. Ayun, nakakapagod. Pero ayos lang naman. Nga pala, pinagluto kita ng paborito mong pagkain. Pinagtimpla na rin kita ng iced tea. Nasa mesa na lahat, nakahain na. Sige na, kumain ka na doon. Salamat, pero bukas na lang siguro. Pagod na ako eh. Gusto ko nang matulog. Uy, nga pala, bago ka matulog, maya aminin muna ako sa'yo. Pero sana huwag kang magalit ha. Bakit? Ano ba yun? Nagpapasalamat ako sa'yo kasi nakakapag-abot pa rin ako ng pera sa mga magulang ko kahit wala na akong trabaho. Pero ang totoo niyan, nalulungkot ako tuwing wala ka dito sa bahay eh. Aba, natural. Kasi nagtatrabaho ako para sa ating dalawa. Alam ko naman yun, pero ang tagal na kasi simula nung huli tayong alam mo na. Utang na loob naman, princess. Anong gusto mo? Huminto ako sa pagtatrabaho at hayaan kong mamatay tayong dalawa sa gutom? Uy, kumalma ka nga. Ang kulit-kulit mo kasi. Yung sa akin lang naman, miss na kita. Kaya, Princess, tumigil ka. uy, sige na naman oh. Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Ano bang problema mo? Bakit mo ako tinulak? Ba't ka ba nagkakaganyan? Ano, may nagawa ba akong masama sa'yo? Pagod ako sa trabaho. Yun lang yun. Alam mo, ang ganda-ganda nitong bahay mo at malaki yung perang na ibibigay mo sa akin. Pero may mga ibang pangangailangan din naman ako. Sige, kulitin mo pa ako at hindi lang yung pagtulak ko ang aabuti mo sa akin. Ang sama-sama mo naman. Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit mo pa ako niyaya makipag-live-in dito kung hindi mo naman pala ibibigay mga pangangailangan ko. Bakit? Hindi pa ba sapat sa'yo yung nakapag-resign ka sa hardware? Nakatira ka sa magandang bahay at nasusustentuhan mo yung pamilya mo nang dahil sa tulong ko? Siyempre, sapat na sa akin yun kasi alam mo namang hindi kami mayaman na tulad mo. Pero hindi ko na rin maiwasan na tanungin ang sarili ko kung mahal mo pa ba talaga ako. Oh, ba't yung pagmamahal ko naman sa'yo yung kine-question mo ngayon? Kasi hindi ka naman ganito dati eh. Nung nagtatrabaho pa ako sa hardware at nung nililigawan mo pa ako, ang sweet-sweet mo kaya sa akin. Pero bigla kang nagbago. Hindi ako nagbago. Talagang pagod lang ako. Sinong niloko mo? Umamin ka nga sa akin, Marcos. Bukod sa akin, may ibang babae ka pa ba? Ano? Pambihira. Saan naman ang galing yan? Kasi hindi ka naman manlalamig sa akin ng ganun-ganun na lang kung wala kang ibang babae. Wala akong ibang babae. Alam mo ikaw, hindi ka lang napagbigyan, nag-iinarte ka na. Hindi ako mag-iinarte kung wala akong basehan. Pwes walang kwenta yung basehan mo kasi napapraning ka lang. Ay, kung ako sa'yo, makontento ka na lang sana sa mga binibigay ko sa'yo. Kasi di hamak na mas malaki yung binibigay ko sa'yong pera kumpara dun sa kinikita mo nung nagtatrabaho ka pa sa hardware. Sandali lang, sinusumbat mo ba sa akin ang lahat ng naitulong mo? Ayaw ko sanang manumbat, pero wala akong choice kasi pinipilit mo ako. Oo, alam kong mayaman ka. Pero sana wag mo namang ipamukha sa akin na wala akong kwenta. Pasensya ka na. Sabi ko naman kasi sa'yo pagod ako. At pwede bang tigilan mo na yung kakaisip mo ng kung ano-ano? Wala akong babae. Talagang nape-pressure lang ako sa boss ko nitong mga nakaraang linggo. Ewan ko sa'yo. Uy, saan ka pupunta? Doon ako sa guest room matutulog. Ano ba naman yan? Bumalik ka nga dito. Di kita kayang tabihan ngayong gabi kaya manigas ka dyan.
Sa may guest room po ako natulog ng gabing yon at kinaumagahan ay hindi ko pinansin si Marcos. Paulit-ulit siyang humihingi ng sorry sa akin pero talagang masama ang loob ko sa kanya noon. Pakiramdam ko kasi ay unti-unti nang nanlalamig si Marcos sa akin. At sa totoo lang ay nahihirapan akong tanggapin at unawain yon. Pero baka nga tama si Marcos, Papa Dudut, baka napapraning lamang ako at baka talagang pagod lamang siya sa trabaho kaya hindi na niya nabigyan ng atensyon yung mga bagay na dati ay importante sa amin. Pero masisisi niyo ba ako? Ang dami ng kwento ng mga asawa na pakiramdam nila ay nanlalamig na sa kanila mga mister nila tapos ay bigla na lamang nilang malalaman na may iba na palang babaeng kinakalantari ang mga mister nila. Nang mga panahong yun ay iniisip ko na lamang na at least ay nakapagbibigay pa rin si Marcos ng pera sa akin. At yun naman talaga ang kailangan namin ng pamilya ko. Kaya nga, nang sabi nila love is important pero money is importante. Kaya iniisip ko na lamang yung mga magagandang bagay na nakuha ko kay Marcos. Tulad ng komportableng buhay at mga bagay na wala ako noon. Pero ewan ko ba Papa Dudut kasi kahit nabibigay ni Marcos yung buhay na gusto ko, hindi pa rin nawawala sa isipan ko na baka may iba siyang babae. Lumipas sa mga linggo at nanlalamig pa rin siya sa akin kaya nagsimula na akong mag-isip na baka may tinatago siya. At doon ako nagsimulang mag-imbestiga. Isang araw naiwan ni Marcos ang cellphone niya sa bahay. Kaya't kinuha ko kaagad ito at wala pang 5 segundo ay nabuksan ko na yung cellphone niya. Yung birthday ay yung passcode niya ay iisa lamang. At nung mismong araw na yon ay hinalungkat ko na ang cellphone ni Marcos para makumpirma kung may basihan nga ba ang hinala ko na may iba na siyang babae, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong binuksan ko ang cellphone ni Marcos ay nakita ko na may kausap siyang isang babae na nagngangalang Vivian. Pagtingin ko sa mga messages nila ay doon ko nalaman at nakumpirma na talagang niloloko ako ni Marcos. Nagpapadala sila ng mga sexy na pictures sa isa't isa at babe pa talaga yung tawagan nila. Sobrang galit ako noong mga panahong yon Papa Dudut at gusto ko na talagang ipamukha kay Marcos na tama yung hinala kong niloloko niya lamang ako. Pero pagkatapos ng ilang minuto ay napaisip ako na kung gagalitin at kukomprontahin ko si Marcos ay baka maapektuhan lamang ang pamilya ko. Kasi malaki ang perang na ibibigay ni Marcos sa akin at sigurado ako na sa kangkungan kami pupulutin ng pamilya ko kung mauuwi kami sa hiwalayan ni Marcos. Ang totoo niyan ay nakakapanlumo yung pakiramdam na wala kang magawa na kailangan mong tiisin yung mga bagay na labag sa iyong puso. Pero wala talaga akong magagawa kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral at malaki din ang naibibigay na pera ni Marcos sa akin. Lumipas sa mga araw at mas lalo lamang akong nahirapan na tiisin yung sitwasyon ko. Nahihirapan ako sa tipong kailangan kong magpanggap na para wala akong alam tuwing magkaharap kami ni Marcos. Sobrang baba talaga ng tingin ko sa sarili ko ng mga panahong yon. Kaya naman isang araw ay nag-decide akong kunin ang number ng babae sa cellphone ni Marcos at tinext ko siya gamit ang cellphone ko. Nagpanggap ako sa babae na ako si Marcos at sinabi ko na extra phone number yung ginagamit ko. At sinabi ko rin na gusto kong makipagkita sa kanya sa labas ng isang bar. Pero ang hindi niya alam ay ako na pala yung makikipagkita sa kanya, Papa Dudut. Hoy! Ikaw ba si Vivian? Hoy, Karen! Teka lang, kilala ba kita? At ba't alam mo ang pangalan ko, ha? Ako si Princess. At hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ako lang naman yung jowa ng lalaking nilalandi mo. I'm sorry, ano? Ako yung kamit mo dito sa labas ng bar. Sa madaling salita,
Ako yung ka-text mo kanina. Pasensya ka na pero wala akong alam sa mga pinagsasasabi mo. Alis na ako. Sandali lang. Ano? May nakalimutan ka. Ano ba yun? Eto. Aray! Bakit mo ako sinampal, ha? Kapal na mukha mong haliparot ka? Malinaw na malinaw sa mga text messages na ikaw yung kabit ni Marcos. Pero wala ka pa rin karapatan para saktan ako. Pwes, binigyan mo ko ng karapatan na saktan ka nung araw na kumabit ka sa jowa ko. Ha! Sa'yo na mismo nang galing jowa mo lang. At jowa ka lang ni Marcos. Kung makaasta ka naman, akala mo naman asawa ka? Ang kati-kati mong higad ka? Etong nababagay sa'yo! Aray! Nakakadalawa ka na, ha? Alam mo, ikaw namumuro ka na sa akin. Tumigil ka na, kundi papatulan na talaga kita. Ganun ba? Pwes, uunahan na kita! Aray! Ano ba? Tignan na lang natin kung magugustuhan ka pa ni Marcos kapag nakalbunan ka! Lumaba ka nga ng patas! O yan! Aray! Hindi ko alam po nung nakita ni Marcos sa'yo. Eh di hamak naman na mas maganda ako kaysa sa'yo. Maganda? Nagpapatawa ka ba? Gusto mo bang bigyan kita ng salamin para kilabutan ka sa mga pinagsasasabi mo dyan? Binabalaan kita ha. Lubayan mo na si Marcos. Kung hindi, mas malala pa dyan ang gagawin ko sa'yo. Eh paano kung sabihin ko sa'yo na ayoko? Magkano? Ano? Bibigyan kita ng 3,000. Hiwalayan mo na si Marcos. Nahihibang ka na ba? Aanin ko naman yung 3,000 mo kung mas malaki naman yung binibigay na pera sa akin ni Marcos. Hindi ka lang pala malandi. Mukhang pera ka rin palang hayop ka. Sabihin mo nang gusto mong sabihin tungkol sa akin basta hindi ko ihiwalayan si Marcos. Kailan niyo pa ako niloloko ha? Gaano na kayo katagal na may relasyon? Ba't ko naman sasagutin yan? Labas ka na ron. Pwes, may pakialam ako kasi naninira ka ng relasyon ng may relasyon. Utang na loob na stress na ako sa'yo, ha? Ganito na lang, ha? Para matapos na to. Ipapaubaya ko si Marcos sa'yo sa umaga, tapos tuwing gabi sa akin siya. Sharing is caring, di ba? Ha! Hindi ko alam kung saan ka humuhugot ng kapal ng muka para sabihin ang mga sinasabi mo sa akin ngayon. Teka nga lang, bakit pa ako yung pinagdidiskitan mo? Bakit hindi si Marcos yung kausapin mo? Kasi ayoko na magkasira kami dahil lang sa isang haliparot na tulad mo. Ano nakakatawa? May nakakatawa ba sa sinabi ko? Tama ba itong naiisip ko? Feeling ko kasi tama talaga eh. So ano? Magsasalita ka o bibigyan kita ng round 2? Gusto mo talaga malaman kung ano yung nasa isip ko? O pues sige. Sa tingin ko, ako tong sinugod at pinagdidiskitahan mo kasi tulad ko, pineperahan mo rin si Marcos. At ayaw mo siyang mawala, tama? Hoy! Huwag mo akong itulad sa'yo! Hindi ako ganong klaseng babae! Eh, Josera! Princess nga ang pangalan mo pero mukha ka namang hampas lupa! Kaya hindi na ako magtataka kung pineperahan mo lang si Marcos. Nakapustahan tayo! Yung 3,000 na inalok mo sa akin kanina? Galing yun sa bulsa ni Marcos, no? Ang kapal din naman pala ng mukha mo! Ay nako! Huwag mo na kasing i-deny. Aminin mo na kasi pareho lang naman nating pinagkakakitaan si Marcos. Ang pinagkaiba nga lang, ako, kaya kong aminin sa sarili ko yon. At ikaw naman, patuloy ka pa rin naka-enroll sa maang-maangan School of Acting. Ha! Diyan ka na nga! Nang gabing yon ay marami ang nakakita sa amin ni Vivian sa labas ng bar habang nag-aaway kami. At nagmukha po kaming sirkos papadudot. Wala ni isa na nagtangkang umawat sa amin kasi natatawa at natutuwa sila sa mga eksena namin. Nang natapos na yung away namin ni Vivian ay saka ko lang na-realize na sobrang nakakahiya pala nung ginawa namin sa harapan ng maraming tao. At pag-alis ni Vivian ay malinaw na sa akin na ginagamit lamang niya si Marcos para sa pera. Nakakahiya mang aminin papadudod pero parang tama na rin naman yung sinabi ni Vivian na parang pera lang din ang habol ko kay Marcos. Oo, gwapo si Marcos at may pagmamahal ako na nararamdaman para sa kanya. Pero pakiramdam ko ay mas malakas pa rin ang hatak ng pera kaya ako nanatili sa relasyon namin. Kasi kung wala siyang pera malamang ay iniwanan ko na lamang siya noong nalaman ko na may ibang babae siya. Sobrang naiinis po ako sa sitwasyon kaya noong gabing yon, hindi na muna ako umuwi. Pumasok ako sa bar, nagpakalasing at doon ko rin naisipang i-stalk si Vivian
sa Facebook. At doon ko nalaman na pareho kami ng sitwasyon. Tulad ko ay may anak din pala na binubuhay si Vivian. Ang totoo niyan, dapat ay magalit ako sa kanya kasi kabit siya ni Marcos. Pero sa totoo lang, mas naawa lang ako sa kanya. Siguro kasi pareho kaming nanay at malambot yung puso ko pagdating sa mga bata. Pagkatapos kong uminom sa bar ay umuwi na ako. Pero hindi ko pa rin sinabi kay Marcos yung nangyari sa amin ni Vivian. Hindi ko po talaga kayang i-process lahat ng kaguluhang nangyayari sa buhay ko. At kasabay noon ay ang patuloy ko na paglilihim kay Marcos tungkol sa mga nalaman ko. Ngunit ilang linggo ang lumipas ay nagulat ako nang makatanggap ako ng text mula kay Vivian. Niyayaya niya ako makipagkita sa isang coffee shop at sobrang nagulat ako noong natanggap ko yung text ni Vivian kasi hindi ko akalain na isi-save niya yung number ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay ayaw ko sanang makipagkita sa kanya. Pero dahil na curious ako, ay pumayag na rin ako na makipagkita kay Vivian. Anong masamang espiritong sumanib sa'yo at niyaya mo kung makipagkita sa'yo? Princess, maupo ka muna. Hindi porket pinagbigyan kita, ibig sabihin nun pinapatawad na kita. Para lang alam mo, hindi pa rin ako nakaka-move on sa nalaman ko tungkol sa inyo ni Marcos. Ang totoo niyan, hindi na ako nire-replyan ni Marcos. At hindi na rin siya nakikipagkita sa akin. Ay, ibang klase ka rin naman talaga. So anong gusto mong gawin ko? Tulungan pa kita na makipagkita sa jowa ko? Alam mo, kung yan lang rin ang dahilan kung bakit mo ako pinapunta dito, aalis na lang ako. Nagsasayang lang ako ng oras dito. Papaalala ko lang sa'yo ha, ako ang nauna kay Marcos. Kung ihahalin tulad mo ang lahat ng to sa kotse, ako yung nasa unahan at ikaw yung sa likuran. Yan ang itatak mo dyan sa kukote mo. Baka alis na nga. Parang awa mo na maupo ka muna. Wala akong balak makipagbardagulan sa'yo. Taputin mo nga ako. Ano bang kailangan mo sa akin? Kanina pa umiikot tong usapan natin eh, wala namang nangyayari. Kailangan ko ng pera para sa pampaospital ng anak ko. Ano? Isinugod ko yung anak ko sa ospital kahapon, Princess. At ngayon ko kailangan yung pera ni Marcos. O kung ganun, bakit ako yung nilalapitan mo? Hindi ka ba nakikinig? Hindi nga ako nire-replyan ni Marcos. Kaya parang awa mo na. Tulungan mo ako na kumbinsihin siya na bigyan ako ng pera. Hindi! Alam kong patibong mo lang ang lahat ng to. Hindi ba't inamin mo na sa akin noong nakaraan na pineperahan mo lang si Marcos? At sigurado akong may masama kang binabalak para paghiwalayin kami ni Marcos. Utang na loob! Kung hindi nakaratay sa ospital yung anak ko ngayon, hindi kita lalapitan. Pero wala akong choice. Kasi alam kong ikaw itong malapit kay Marcos. At ikaw ang makakatulong sa akin para kumbinsihin siya na tulungan yung anak ko. Pasensya ka na pero hindi kita matutulungan. Wala ka na ba talagang puso? Pag may nangyaring masama sa anak ko, pinapangako ko sa iyo na ikaw ang sisisihin ko. Hoy! Hindi ko kasalanan kung pabaya kang ina. At malay ko ba kung nagsasabi ka ng totoo? Ayaw mo talaga maniwala? Teka lang, kukunin ko lang yung cellphone ko. Tingnan mo to. Picture yan ng anak ko na nasa ospital. Tignan mo yung date. Kahapon ko lang kinunan yan. Susme? Anong nangyari sa kanya? Na-dengue yung anak ko, Princess. Pwede mo akong husgahan sa lahat ng bagay. Pwede mong sabihin na malandi at mukha akong pera, pero alam ko sa sarili ko na hindi ako masama at pabayang ina. Ang totoo niya, matagal ko nang alam yung tungkol sa inyo ni Marcos. Pero tiniis ko maging kabit dahil kinailangan ko yung pera para sa anak ko. Sa maniwala ka't sa hindi, naiintindihan kita kasi may anak rin ako. Pero hindi ko kayang manira ng relasyon para lang magkapera, Vivian. Nangyari na ang nangyari at wala na ako magagawa ron. Kaya parang awa mo na, tulungan mo na lang ako na makausap si Marcos. O eto, 5,000 yan. Sana makatulong. Salamat dito ha. Makakatulong na to sa pampaospital ng anak ko. Pero Vivian, pakiusap lang.
Kung may natitira ka pang konting kahihiyan dyan sa katawan mo, lubayan mo na kami ni Marcos. Tatapatin na kita. Sa tingin mo ba hindi ako nandidiri sa sarili ko tuwing nakikipagsiping ako sa lalaking may jowa na? Sa tingin mo ba talaga pinangarap ko maging kabit? Hindi. Pero wala akong magawa. Kasi salat na salat ako sa buhay. Naniwala ka sa akin, huli na rin noong nalaman ko yung tungkol sa inyo ni Marcos. Pero pinili kong tiisin yon kasi wala na akong mga magulang. At ako na lang inaasahan ng anak ko. Kapag nalaman ng anak mo na minsan nang naging kabit yung nanay niya, sa tingin mo ba ipagmamalaki ka pa niya? Ikaw, matanong nga kita. Ngayon na alam mong niloloko ka ng jowa mo, bakit hindi mo pa rin siya magawang iwanan? Hindi mo masagot, no? Pues akong sasagot para sa'yo. Kasi mayaman siya. May pera siya, kaya niyang ibigay sa'yo at sa akin yung buhay na punong-puno ng ginhawa. Kaya kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo ng pagiging ipokrita mo kasi sa ginagawa mong yan, mas lalo mo lang pinapahirapan ang sarili mo. Hindi mo ba talaga kami lulubayan? Pasensya ka na pero titiisin ko lahat kung para sa ikabubuti ng anak ko. Sige, ganito na lang. Manghihingi pa ako ng pera kay Marcos. Kukumbinsihin ko siya na bayaran ng buo yung bayarin mo sa ospital. Pero pagkatapos nun, lubayan mo na kami. Maliit pa ang anak ko, Princess. Sa tingin mo ba sa bayarin ng ospital natatapos ang responsibilidad ko sa kanya? Ayoko matulad sa akin yung anak ko. Gusto ko siyang magkaroon ng buhay na malayo sa pagod at hirap at magagawa ko lang yon kung patuloy akong susustentuhan ni Marcos. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay medyo natuwa ako noong malaman kong hindi na nakikipagkita o tinatawagan ni Marcos si Vivian. Pero hindi ko rin maiwasang maawa at magalit kay Vivian. Naawa ako sa kanya kasi alam ko yung hirap pagdating sa pagpapalaki ng anak at naisip ko na maswerte pa rin ako kahit papaano kasi may mga magulang akong tumutulong sa pagpapalaki at pagbabantay sa anak ko. Habang si Vivian naman ay wala ng mga magulang na pwede siyang asahan. Pero sa kabilang banda ay nagagalit pa rin ako sa kanya kasi harap-harapan niyang sinasabi sa akin na hindi na niya kami lulubayan ni Marcos. Gulong-gulo talaga ang isipan ko ng mga panahong yon. At ang totoo niyan ay sobrang natamaan ako sa mga sinabi ni Vivian na nagpapaka-ipokrita ako. Ayaw ko mang aminin, Papa Dudut, pero may point talaga yung sinabi ni Vivian sa akin. Pera ang pinakamalaking dahilan kung bakit ako patuloy na nananatili sa relasyon namin ni Marcos. Pero ang pinagkaiba nga lang namin ni Vivian ay hindi ako kabit katulad niya. Lumipas sa mga araw at pinili ko pa rin ang manahimik at magsawalang kibo sa lahat ng kababuyan ni Marcos. Pero syempre hindi na muling naibalik yung tiwala ko kay Marcos. Kaya palihim ko pa rin at tinitignan at hinahalungkat ang cellphone niya tuwing iniiwan niya ito sa mesa. At noong ko nakumpirma na hindi na nga nagtitext o tumatawag si Marcos kay Vivian. Naisip ko na mga panahon na yon na baka nagbago na talaga si Marcos at unti-unti niya nang pinuputol ang ugnayan nila ni Vivian para sa kapakanan namin. Hindi ko maiwasang maging masaya pero may kaunting awa pa rin sa puso ko. Naawa pa rin ako kay Vivian, Papa Dudut, lalo na para sa anak niya. Siguro kailangan niyang matutunan na panahon na para tigilan na niya yung pagiging kabit ng jowa ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging tahimik at mapayapa na ang relasyon namin ni Marcos at sa wakas pakiramdam ko ay nagkaroon ako ng tunay na peace of mind. Parang naisip ko na okay, tapos na yung lahat ng gulo, pwede ko na talagang ilibing sa limot yung tungkol kay Vivian. Hindi ko na kailangang kumprontahin si Marcos kasi gaya nga noong nalaman ko ay hindi na naman nagpaparamdam si Marcos kay Vivian. Pero Papa Dudut, yung peace of mind ko na yon ay biglang nabasag. Noong isang araw ay nakatanggap ako ng message galing kay Vivian. Naloka ako
Parang may balak pa yata siya na gawin akong textmate kasi hindi ko lubos akalain na magpaparamdam na naman siya sa akin. Tapos ayon, nag-text siya ulit at sinabi niya na kailangan daw namin na magkita at mag-usap. Nung una talaga ay duda na ako na baka manghihingi na naman siya ng pera para sa anak niya. Kaya tinanggihan ko siya kaagad sa kagustuhan niyang makipagkita sa akin. Pero iginit ni Vivian na may mahalaga raw siyang kailangang sabihin sa akin at kailangan ko daw itong malaman sa lalong madaling panahon. Kaya sa pangalawang pagkakataon ay nagpadala ako sa curiosity ko at nagkita kami ni Vivian sa isang mall, Papa Dudut. Princess! Hoy, Vivian! Alam mo ikaw, ang kulit-kulit mo rin, no? Ngayon palang sasabihin ko na sa'yo na wala akong perang maibibigay o maipapahiram sa'yo. Huling-huli na yung 5,000 binigay ko sa'yo noong huli nating pagkikita. Huwag ka mag-alala, wala akong balak manghingi ng pera sa'yo. Kasi nailabas ko na ng ospital yung anak ko. Nakahiram na rin ako ng pera sa kakilala ko. At dahil doon, nabayaran ko na ng buo yung bayarin ko sa ospital. O kung ganun, ba't mo pa ako pinapunta-punta rito? Siguro kukumbinsihin mo na naman ako na kausapin si Marcos para bayaran yung perang hiniram mo, no? Nakuutang na loob, Vivian! Sobrang payapa at tahimik na ang mga buhay namin simula nung hindi na nagpaparamdam sa'yo si Marcos. Kaya kung ako sa'yo, tanggapin mo na lang na hindi ka napapatulan ni Marcos at mag-move on ka na rin. Kasi ako na ulit yung nasa unahan at tuluyan ka na niyang kinalimutan. Sigurado ka ba talaga sa mga pinagsasasabi mo? Sigurado ka ba talaga na nagbago na si Marcos? Anong ibig mong sabihin? May papakita ako sa'yo. Tignan mo tong video na kinunan ko. Ipinasyal ko yung anak ko sa mall na to nung isang araw. O ano ngayon? Manahimik ka nga muna. I-fast forward mo ng konti yung video. Sige na nga. Teka lang, Ayan, hinto mo dyan. ano ba yung gusto mo ipakita? Tignan mo yung lalaki na kapula. Hindi ba si Marcos yan? Diyos ko, siya nga! So paano may papaliwanag yung babaeng kasama niya dyan? At may pa-holding hands pa silang nalalaman. Baka naman kasamahan lang niya yan sa trabaho. Pinsa ka nang niloko ni Marcos. Tapos ngayon magpapakamartir ka pa rin. Minsan niya nga akong niloko ng dahil na rin sa'yo. Hindi yun yung point dito. Ang point dito, hindi lang tayo ang mga babae sa buhay ni Marcos. Oh, bakit ka umiiyak? Nasasaktan lang ako kasi ang buong akala ko nagbago na siya. Yun pala, mas lalo niya lang dinadagdagan yung kasalanan niya sa akin. Ang totoo niyan, napaisip din ako sa sinabi mo sa akin noon eh. Sigurado ako na ikakahiya lang ako ng anak ko kapag nalaman niyang naging kabit ako. Kaya siguro panahon na rin para tigilan ko na si Marcos. Kasi mukhang wala na rin namang pag-asa magbago yung lalaking yun eh. Hindi nga akong naging kabit. Pero naging boba naman ako. Aaminin ko na tama yung sinabi mo na pera lang yung dahilan kung bakit patuloy akong nagpapakatanga kay Marcos. At sa totoo lang, pagod na rin ako sa ganitong klaseng sitwasyon. Hindi na matutumbasan ng pera yung sama ng loob na binibigay niya sa akin tuwing naglilihim at nangangaliwa siya. Pasensya ka na rin kasi naging dahilan din ako kung bakit sumama yung loob mo noon. Alam mo, maliban sa pagiging kabit mo, napagtanto ko na wala naman pala tayong pinagkaiba eh. Pareho tayong iniwan ng mga tatay ng anak natin. At pareho rin tayong kayang gawin at tiisin ang lahat para sa ikabubuti ng mga anak natin. Kaya pasensya ka na rin sa mga nasabi kong masakit tungkol sa pagiging nanay mo. Wala na yun. Basta manos na tayo ha. Oo. Nga pala, maraming salamat. Ha? Salamat saan? Salamat dahil binuksan mo yung mga mata ko sa katotohanan. Kung hindi dahil sa'yo, malamang hanggang ngayon nagbubulag-bulagan pa rin ako sa mga pinaggagawa ni Marcos sa akin. Alam mo, narealize ko rin kasi na hindi ka masamang tao at may puso ka rin naman pala. Paano mo naman nasabi yan? Nung huli tayong nagkita, hindi ka nagdalawang isip na bigyan ako ng pera para sa anak ko. Kasi kung tutuusin,
Hindi mo naman kinailangan gawin yun. Pero ginawa mo pa rin. Kaya thank you ha. Ano ka ba? Wala yon. Ang totoo nga niyan, hindi na kita natiis nung ipakita mo sa akin yung picture ng anak mo. Kaya ayun. At dahil sa ginawa mo para sa akin, sigurado akong mabuti ka ring ina sa anak mo. Hindi ako hanga sa pagiging kabit mo. Pero aaminin ko, nahanga ako sa pagiging nanay mo. Ito naman, ang bihira. Wala na yun. Iniwan ko na nga, di ba? Kung sa bagay, Siya nga pala, ano nang balak mo kay Marcos ngayon? may araw din sa akin ang lalaking yan. Nasaktan ako ng sobra nang malaman ko na hindi lang pala kami ni Vivian ng babae sa buhay ni Marcos Papadudut. At para ako nalulubog sa depresyon noong araw na ipinakita sa akin ni Vivian, yung video na may ka-holding hands si Marcos sa mall. Pero sa kabilang banda pakiramdam ko rin ay may nakahanap ako ng kaibigan noong araw na yon. At yon ay si Vivian. Habang tumatagal ay unti-unting napapalitan ng pagpapatawad at pag-unawa ang galit at puot ko kay Vivian. Kasi kung hindi dahil sa kanya malamang hanggang ngayon ay nagpapakaloko pa rin ako kay Marcos. Ang totoo nga niyan ay hindi niya kailangan pang ipakita sa akin yung video pero ginawa pa rin ni Vivian yon dahil pakiramdam ko ay may malasakit siya sa akin. Kaya kahit papaano ay tatanawin ko yon ng utang na loob kay Vivian. Kasi siya ang nagligtas sa akin mula sa relasyon na puno ng pagdududa at pagtataksil. Lumipas sa mga araw at hindi ko pa rin inamin kay Marcos yung mga nalaman ko kasi gusto ko pa rin siyang gantihan sa lahat ng panloloko niya bago ko siya tuluyang iwanan at hiwalayan. Aaminin ko na medyo nagdalawang isip at nabahala ako noon kasi papaano na yung anak ko at mga magulang ko kung hindi na ako mabibigyan ng sustento ni Marcos. Pero napagtanto ko na kinaya ko naman palang buhayin ang pamilya ko noong nagtatrabaho pa ako sa hardware. At isa pa akong nagawang iwanan ni Vivian si Marcos, sigurado ako na kaya ko rin gawin yon. Kaya mas lalo ako nagkaroon ng lakas ng loob na maghanda para sa hiwalayan namin ni Marcos. Papadudot pagkatapos ng ilang araw ay naisipan ko na rin kung ano yung pinakamagandang gawin bago ko tuluyang hiwalayan si Marcos. Nang maisip ko yung plano ko na yon, agad kong tinawagan si Vivian at sobrang saya ko nang sumang-ayon siya sa plano ko. At nung handa na ang lahat ay niyaya ko si Marcos na dalhin ako sa isang seafood restaurant, Papadudot. Marcos, mahal. Thank you talaga ha at pinagbigyan mo ako sa kagustuhan kong kumain sa restaurant na to. Siyempre naman mahal. Kahit ano, para sa nag-iisa kong princess. Ay nako, tumigil ka nga. Mas lalo lang akong kinikilig sa'yo eh. Mahal, parang ang dami naman ata nito ah. Pasensya ka na, bigla akong nagutom eh. Kaya mo ba talagang ubusin to? Hindi. Pero tutulungan mo naman ako, di ba? Ah, okay. Pero pwede naman nating ipa-take out kung sakali. Ay, ayoko yung pinapa-take out yung pagkain. Hindi na kasi fresh kapag ganun eh. Kaya mas mainam kung dito na lang natin ubusin, di ba? Ah, sige. Ay, speaking of fresh, eto, tignan mo tong hipo nila. Fresh na fresh. Tikman mo to. Alam ko mahilig ka sa seafood kaya eto. O susubuan kita ha. Say ah. Ang sweet talaga ng princess ko. Sige na nga. Ang sarap, di ba? Masarap nga. Uy, wow. Mukhang masarap din tong milkshake. Sandali lang ha, matikman nga. Uy, ang sarap nga. Tikman mo rin to, dali. Sige, pero konti lang ha. Lactose intolerant kasi ako. Lactose ano? Lactose intolerant. Ibig sabihin, sumasakit yung tiyan ko at nasisiyar ako tuwing nakakainom at nakakakain ako ng mga dairy products.
Ay, wala akong maintindihan sa sinasabi mo. Pero magtatampo ako pag hindi mo tinikman to. Sige ka. Sige na nga. Ang sarap nga ng milkshake nila. Sakto lang yung tamis. Mismo. Kaya ubusin mo yan para sulit yung babayaran mo dito. Sige. Pero alam mo kung saan bagay i-partner yung milkshake nila? Dito, sa buttered scallops. Mukhang nakakatakam, di ba? Matikman niya. Uy, ang sarap! The best! Mahal, hindi mo pwedeng palampasin to. Tikman mo na, dali! Pasa ko sa buttered scallops. Mukhang hindi nakakayanin ng tiyan ko kapag kinain ko pa yan. Ang dami-dami kasing butter eh. Tapos kakaubos ko lang sa milkshake na pinainom mo sa akin. Naku, eto naman. Try mo lang. Sige na, kahit isa lang. Ay, sige na nga. Oh, ang sarap, di ba? Ang sarap nga. Teka lang. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. O bakit? Anong problema? Sumasakit na yung tiyan ko. Saglit lang ha. Magsi-CR lang ako. Okay, pero bago ka pumunta ng CR, may ipapakilala muna ako sa'yo, ha? Ha? Hi, Marcos! Oh, ba't gulat ka? I'm sorry. Pero kailangan ko na talagang pumunta ng CR. Oy, sandali lang naman. Dito ka lang. Tiniis nga namin yung pambababoy mo sa amin kaya magtiis ka rin ngayon. Princess, umamin ka nga sa akin. Kagagawan mo ba ang lahat ng to? Ay, correction. Kagagawan mo ang lahat ng ito. Tama, at binabalik lang namin sa'yo. Nga pala, bago ko makalimutan, hihiwalayan na pala kitang hayop ka. Magsama kayo ng babaeng ka-holding hands mo sa mall. Princess, kaya kong ipaliwanag yun. Kung sa tingin mo, bibigyan pa kita ng pagkakataon para makapagsinungaling sa akin, nagkakamali ka. Kasi simula sa araw na to, tinatapos ko na yung ugnayan ko sa'yo. Sandali lang. Puputulin ko lang yung drama mo, Day. Kasi tignan mo naman si Marcos, namumutla at pinagpapawisan na. Uy, kawawa ka naman. O sige na, pumunta ka na ng CR. Baka mamaya magkalat ka pa dito eh. I'm really sorry. Babalik ako kaagad. Ang galing no naisip mong plano. Siyempre, ako pa ba? I-take out na natin tong pagkain dito. Sayang eh. Bilisan na natin. Ay, agree ako dyan. Teka lang, Kuya Waiter! Pabalot na lang po nung lahat ng nasa mesa namin. Tapos ibigay nyo na lang po yung bill sa lalaking kasama namin dito kanina. Nag-CR lang sandali. Thank you! Matagal ko nang alam na may problema si Marcos sa mga pagkain na may gatas o keso kasi tuwing nagluluto ako sa bahay ay napapansin ko na madalas siyang pumupunta sa CR tuwing nagtitimpla ako ng kape na may gatas o kapag gumagawa ako ng pizza na puno ng keso. Kaya alam na alam ko na iyon ang kahinaan ni Marcos. At masasabi ko rin na kahit papaano ay nakaganti ako sa kanya ng gabing yon sa seafood restaurant. Hindi ko na inantay na makalabas siya sa CR at pinaghatian namin ni Vivian lahat ng pagkain na in-order namin. Sa madaling salita, Papa Dudu, tuluyan na kaming naghiwalay ni Marcos. At mabuti na lang talaga at nakabalik pa ako sa trabaho ko sa hardware. Samantalang si Vivian naman ay nakahanap ng trabaho bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya. Ang maganda pa dito, pinayagan si Vivian ng amo niya na patirahin sa bahay nila ang anak ni Vivian. Kaya hindi na niya kailangang mag-alala o mamroblema dahil nababantayan na niya ang anak niya habang naninilbihan siya. At aaminin ko na bumalik din ako sa dating estado ng buhay ko. Yung tipong kailangan kong magpakapagod sa trabaho araw-araw para matustusan ang pangangailangan ng anak ko. Pero at least ngayon ay masasabi ko na may peace of mind na ako dahil nakawala na ako sa isang relasyon na puno ng lihim at kasinungalingan. Siguro yung marami sa mga kabarangay ninyo ang magsasabing sana itiniis ko na lamang si Marcos dahil mayaman siya at nakapagbibigay naman siya sa akin ng pera. Pero sa totoo lang ay madali lang sabihin yan. Pero kapag ikaw na ang nasa sitwasyon kung saan ay dangal at prinsipyo mo na ang kapalit ng malaking pera, sigurado akong mahihirapan din kayo.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay tuluyan nang naghilom na ang mga sugat na dulot ni Marcos sa aming dalawa ni Vivian. At masasabi ko rin na matalik na kami na magkaibigan ni Vivian. At tungkol naman kay Marcos ay hindi na niya ako kinausap simula noong nilayasan ko siya sa restaurant. Pero tuwing napapadaan ako sa harapan ng bahay niya ay napapansin ko na nabawasan na yung mga kotseng nakaparada sa labas ng bahay niya. Siguro ay may pinansyal na problema siya kaya kumonti na ang mga kotse niya. Pero sa totoo lang ay hindi ko na inalam yan. Pinagpapasa Diyos ko na lamang ang lahat ng kabalbala na ginawa niya sa akin noong kami pa lamang. Dito ko na po tatapusin ang kwento ng buhay ko, Papa Dudut. Maraming salamat po talaga at binigyan ninyo ako ng pagkakataon na maibahagi ang love life ko na nagdulot sa akin ng malaking aral sa buhay ko. At ang aral na yon ay ang hiwalayan ng isang tao na palagi kang binibigyan ng dahilan para magduda at magdusa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay Princess. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa buhay, dumarating talaga tayo sa punto na kailangan nating magkaroon ng matatag na puso at matalas na isip upang pangatawanan ang gusto nating maging. Hindi man natin agad-agad makikita ang resulta ng mga pagsasakripisyo natin ay lagi pa rin. May nangyayari at meron pa ring nagbabago. Ikaw, kabarangay, anong handa mong gawin para sa ikabubuti ng iyong sarili? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na bang maging aberya o dahilan ng pagkantala ng isang sitwasyon? Ako kasi oo, at masakit pala sa loob na maging dahilan noon. Akala ko noong una ay ayos lamang. Kumbaga sa isip ko, mga kaibigan ko naman sila. Kaya naiintindihan nila ako. Pero sa huli ay hindi rin nangyari yon, Papa Dudut. Ang una kong naramdaman ay galit at matinding pagtatampo. Lalo at kilala akong ma-pride at mataas ang tingin sa sarili. Pero bago ko ituloy ang kwento ko ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Matagal na akong avid listener ng programa ninyong Barangay Love Stories. Lagi kong inaabangan ang mga uploaded stories ninyo online at isang araw ay nag-decide akong magpadala ng email sa inyong istasyon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Colette. Nagtatrabaho sa Pasig bilang finance staff at nasa 32 years old na ako. Kaka-birthday ko lamang nitong January 1 kasabay ng bagong taon. Sa kasalukuyan ay nasa journey ako ng healing at weight loss. Malaking factor kasi ang mga pinagdadaanan ko sa nakaraan. Kaya lumobo ang timbang ko at pumalo ng lagpas na sa 100 kilo sa edad ko pa lamang na 30 years old. Grabe, ang dami namang masarap dito. Lalaki ba yan? Sira! Bakit naman ako maghahanap ng lalaki may boyfriend na akong tao? Meron nga, pero sira ulo naman. Hayaan mo na. Ako nga hindi na masyadong ini-stress ang sarili ko sa kanya eh. Hindi ko lang mapigilan. Di mo kasi deserve na harap-harapang pagmukaing tanga, lalo nung pinaghintay ka niya dun sa date nyo. Nagkausap na naman kami. Sabi niya sinugod daw sa ospital mama niya. At sa taranta niya hindi nakapagsabi sa akin. Ay, ganun ba? Oo, kaya wag ka namang gigil dun sa tao. Kumusta na raw ba mama niya? Okay naman, nakalabas na sa ospital.
Inatake lang ng high blood kakakain ng maalat at matabang pagkain. Nag-birthday kasi yung ate niyang umuwi from US, kaya naghanda sila ng bongga. Sayang nga eh. Hindi ako naimbitahan kasi may seminar kami nun sa office. Nakita ko pa naman sa pictures na in-upload nila sa Facebook yung mga handa nila. Ay! May lechong baboy, crispy pata, inihaw na manok at liempo, at iba't ibang klase ng ulam. May masarsa, may masabaw, merong din pansit, spaghetti, carbonara. Tapos yung mga paborito kong dessert na mango float at coffee jelly. Hala siya. O bakit? Nakakatakam naman talaga yung mga yun eh. Bigla tuloy ako nagutom. Nando na tayo. Pero papaalala ko lang sa'yo, nakakakain lang natin ng lunch. Ay talaga? Oo, da. 1 oras pa nga lang nakakalipas. Dami ko rin nakain ha. Sarap kasi ng bulalo na niluto mo eh. Thank you. Pero hindi ako makapaniwalang 1 oras pa lang ang lumipas. Akala ko kasi 3 oras na. Grabe namang mga dragon mo na yan sa tiyan. Seryoso nga. Nagugutom na nga ulit ako, kaya eto. Naghahanap na ako ng ma-order online. Totoo? Oo, ito. Tingnan mo. Tingnan mo. Ano kayo masarap kainin? Hala si auntie. Bakit ba? Nagugutom nga yung tao eh. Hindi naman kita pinagbabawalang kumain. Kung gusto mo, go ka lang. Pero ang akin lang eh, maghinay-hinay ka. Hindi mo nga ako pinagbabawalan. Pero pinakikialaman mo naman ako. Kakawalang gana tuloy kumain. Wow ha? Ikaw, mawawala ng gana sa pagkain? Pwede ba hindi mo ako may eme? Tigilan mo ako, Colette. Kilalang kilala mo na talaga ako. Aba syempre, para na tayong magkapatid. Kaya nga bilang nakakatanda mong ate, pinagsasabihan kitang ayus-ayusin mo yung pagkain mo. Lalo na yung mga kinakain mo. Pansinin ko kasi marami ka na namang instant noodles sa cabinet. Tapos puro processed food yung nasa freezer mo. Marami ka rin soft drinks at junk food. Nag-grocery ka ba? Oo, kahapon lang. Lumagpas nga ako sa budget ko kasi marami akong kinuwang hindi naman kasama sa listahan ko. Nakaka-tempt naman kasi. Pero okay lang naman. Wala rin naman pagkain na nasasayang sa akin. Kaya pala nagulat ako. Kasi pang 5 tao yung supply mo kahit mag-isa ka lang dito sa apartment mo. Baka nakakalimutan mo. Pumupunta ka rin dito at pinagluluto kita katulad na lang nung kinain mong bulalo kaninang tanghalian. Oo, pero di ka tulad mo. Para lang akong pusa kumain. Kape-kape lang sa umaga, wala pang asukal. Tapos half rice lang sa tanghali at dasal na lang sa gabi. Ang boring naman ang buhay mo. Hindi kaya boring yun, no? Ikaw lang nagsasabi niyan. Basta, for me, boring yon. Kung ako siguro nasa sitwasyon mo, baka nategi na ako. Ay, ang OA naman? Tegi talaga agad? Oo. Sa bilis ko magutom, hindi ko kaya magdasal na lang sa gabi. Eme lang naman yung dasal. Pero alam mo namang di na ako nagdi-dinner, di ba? Oo. Tamang water na lang ako. Kasi bakit pa ako kakain? Gabi na rin naman. Hindi na ako magugutom noon dahil tulog na ako. Buti ka pa hindi nagugutom. Ako kasi kahit tulog, mas nananaig yung kalam ng sikmura kahit kumain naman ako ng pagkarami-rami bago matulog. So, no choice. Babangon talaga ako para mag-midnight snack. Grabe naman yung kahit kumain ng pagkarami-rami. Buti hindi ka binabangungot. Hindi naman ako naniniwala dun. At saka, mas babangungutin lang ako pag hinayaan ko magutom ako. Ay, iba rin. Kaya mabuti pa, tulungan mo na lang ako mamili ng masarap na merienda. Pas ako dyan. Ako nga lang, di ba? Ako lang ang kakain, wag ka na. Papadudot, bata pa lamang ay tabain ako. Ako yung tipo na mahanginan lamang tumataba na. Malakas din kasi akong kumain at aaminin ko ng pagkain ang naging takbuhan ko kapag stress ako sa personal kong buhay at sa trabaho. Katulad na nga lang noong nasa bingit ng alanganin ng relationship ko sa aking longtime boyfriend. Bukod sa pinsan kong si Percy ay wala akong masyadong ka-close sa mga kaopisina ko. Kaya wala rin akong mapagkwentuhan sa kanila. Para sa akin ay malaki ang tutulong ng pagkain upang gumaan ang nararamdaman ko. Nagsimula ang hilig ko sa pagkain at minsan ko pangang binansagan ang sarili ko na certified foodie. Pangarap kong matikman ang lahat ng pagkain sa mundo. Meron akong obsession sa pagkain na nagsimula noong bata ako kung saan ay pribilehiyo sa akin ang makakain ng masarap lalo na at mahirap lamang kami.
Maaga pang namatay ang nanay ko at nung nagkaroon ulit ng kinakasama ang tatay, nuknukan naman ang kadamutan sa pagkain ng madrasta kong yon. Sa kanya ko naranasang magutuman kaya ang ginagawa ko ay nagtatago ako ng pagkain at palihim na kinakain yon. Sa pagpapatuloy ng hindi maayos na relasyon ko sa aking boyfriend, itinuong ko sa pagkain ng lahat ng sama ng loob at hinanakit ko sa mga pagkukulang niya sa akin. Kaya nga makalipas lamang ng halos 2 linggo, nadagdagan ng 5 kilo ang timbang ko. Pumalo na ako noon sa 115 kilogram. Grabe siya sa akin. Hindi ko akalain na pagsasalitaan niya ako na masasakit. Alam naman niyang mataba ako eh. Lalo niya pang pinamukha yun sa akin. Napakasira ulo talaga niyang ex mo. Mabuti naman natauhan ka na't hiniwalayan mo na. Hindi naman ako yung nakipaghiwalay eh. Siya. Ay, wow ha? Oo, kasi tinapat niya na ako. Hindi na raw niya ako mahal. Hindi na raw niya nakikita ang sarili niya na pagkakasalan ako. Kaya yun, nakipag-iwalay na siya sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit kailangan ka pa niyang pagsalitaan ng masakit? Ano ulit yung sinabi niya? Na mataba ka? Oo, baboy daw ako. Tapos nalilitan pa siya sa baboy. Kinumpara pa niya ako sa balyena. Ala, tala. Hindi naman totoo yun eh. Anong hindi totoo? Ikita mo naman tong katabaan ko, di ba? Sabi niya para raw akong balyena na may paa at paggala-gala sa lupa. Ang kapal naman talaga ng mukha ng lalaking yan, no? Kung makapagsalita, akala mo kung sinong perpektong nilalang ng Diyos. Fit lang siya, ha? Matangkad na rin, sige. Pero mukha naman siyang dugong. Grabe ka naman dun sa tao. Anong grabe doon? Totoo naman. Lapad din ang nguso niya, tapos laki rin ang mata. Kung papangitan lang naman, may ibubuga talaga siya. Isama mo pa yung ugali niya, aba, may kalalagyan talaga siya sa impyerno. Doon, katabi ng trono ni Satanas. Pero ayun nga, hindi pa rin ako makapaniwala na ipagpapalit niya ako sa iba dahil lang sa pagiging mataba ako. Bakit nagulat ka pa? Alam mo namang sira ulo na talaga yung ex mo simula pa lang nung mahuli mo nagloko. Akala ko kasi magbabago pa siya nung humingi ng tawad sa akin eh. May pasabi-sabi pa na ako raw talaga yung mahal niya. At hindi niya kaya mabuhay na wala ako. Natukso lang daw siya, bla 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 bla. Lokohin niya, lelang niya. Hindi raw mabubuhay na wala ka. Oh, bakit hanggang ngayon buhay pa siya? Hayaan mo na. Kung ikaw kaya mong hayaan, pues ako hindi. Ayoko yata na sinasaktan pinsan ko, no? Dami mo na pinagdaanan eh. Tapos nung nakilala mo siya, naramdaman ko talaga na naging masaya ka. Kumbaga, for the first time in your life. Nangako rin sa akin yung ulupong na yon na hindi ka niya sasaktan at paiiyakin. Tapos ginawa niya rin sa'yo. Pag nakita ko talaga yung ex-boyfriend mo, makakatikim siya sa akin na mag-asawang sampal. May kabit pa. Thank you. Pero kung ako sa'yo, hindi ko na hayaang madungisan niya yung mga kamay ko. Hindi niya deserve ng atensyon mo. Kaya siguro iniisip niya na okay lang sa kanya yung ginawa niya sa'yo kasi di mo kayang patulan. Hindi naman ganyan pagkakakilala ko sa'yo ha. Palaban ka eh. Oo, pero napagod na lang ako. Naghabol na ako sa kanya nung nakipaghiwalay siya sa akin. Nagmakaawa ako pero pinamukha niya lang sa akin kung gaano ako kapangit at kung walang kwentang tao dahil sa pagiging mataba ko. So, tama na yun. Once is enough, ika nga. Once is enough din, masampal ko lang siya. Kapal na pagmumukha. Alam mo, ibang klase na rin mga tao ngayon, no? Anong ibig mong sabihin? Yun bang sila na nga yung nagloko, sila pa yung may ganang mga insulto ng tao. Hindi na lang lumisan ng mapayapa, papunta sa kabilang buhay. Dami pa sinasabi. Mema naman. Anong mema? Mema sabi, ganon. Kainis eh. Sa bagay, totoo rin naman. Pero, totoo rin naman na mataba ako. Na-stress nga ako lalo kasi nadagdagan pa ng 5 kilo yung timbang ko. Yun lang, pero di naman totoo na wala ka ng kwenta dahil lang sa timbang mo. Sa bagay.
Kaya nga mema lang yung ex mo. Ay, sipahin ko talaga yan eh. Ay nako, hindi ko talaga mapigilan magalit. Nakakairita. Tama na. Sige ka, baka sa sobrang galit mo dyan atakihin ka na lang bigla sa puso. Grabe ka naman sa atakihin sa puso. Kasi kita ko na yung mga ugat mo sa mata Ako'y natatakot para sa'yo. OA ka rin talaga eh. Mabuti pa, o-order na lang ako ng makakain natin. Ha? Gutom ka na naman? Oo, nakakapagod palang umiyak tapos sa maling tao pa. Kaya ayun, ginutom ako. Dahil dyan, kakain ako. Papa Dudut, sobrang sakit maloko ng taong pinakamamahal mo. At masahol pa doon pinagpalit niya ako sa babaeng hindi hamak na mas payat at sexy sa akin. Laking insulto noon sa pagkatao ko gayong hindi naman ako payat at sexy noong nakilala niya. Pero aminado naman ako na hindi pa ako kasing bigat ng timbang ko ng mga panahong hiniwalayan niya ako. Siguro'y napabayaan ko rin talaga ang aking sarili. Pero kung iisipin, nagsimula lang naman yun noong nanlamig at nagloko siya. Dahil sa nangyari, lalo kong itinuon sa pagkain ang sakit na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Sinabi ko kay Percy na kaya ko ang sarili ko dahil nga kilala niya rin naman akong matapang. Totoo naman na matapang ako at palaban. Marami na akong masasakit na pangyayari sa buhay na nalagpasan ng mag-isa. At malaki ang utang na loob ko sa pagkain dahil napapagaan ito ang buhay ko. Kahit na napapabigat naman ito ang aking timbang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako magmamakaawa sa ex-boyfriend ko. Nabalikan niya ako. Sapat na yung isang beses, sobra na kung susundan ko pa ang pagpapakatanga ko. Napakaraming lalaki sa mundo at hindi lang naman siya ang huling lalaki na makikilala ko. At dahil nga punong-puno ako ng tiwala at kumpiyansa sa sarili, na wala akong dapat baguhin sa pagkatao ko dahil ex ko naman ang nagloko. Hindi ko pinakinggan ang sinabi sa akin ni Percy na magdahan-dahan sa pagkain dahil baka lalong madagdagan ang timbang ko. Alam ko naman na concern lamang siya sa kapakanan ko at hindi yon sa pinagbabawalan niya akong kumain. Besides, pera ko naman ang ginagastos ko, pambili ng cravings ko. Pero ayos na ayos lang naman ako ng panahon na yon. Dahil nga break na kami ng dati kong karelasyon. Nagkaroon na ako ng maraming oras para pagtuunan ng pansin ang ibang aspeto ng buhay ko. Tulad na lamang ng paggala kasama ang aking mga college kabarkada. Eto, pasalubong ko sa'yo. Wow, keychain! Thank you! Matadagdagan na naman ang koleksyon ko. Ref magnet nga sana kaya lang wala naman dun sa hinintuan namin. Tapos hindi na ako nakapamili ng design kasi hindi na ako bumaba sa sasakyan. Nagpabili na lang ako sa isa naming kaibigan. Hayaan mo, sa susunod, ref magnet na ang ibibigay ko sa'yo. Okay na yon. Thank you ulit. Welcome! So, ano pa? Anong ano pa? Pasalubong ko? May dala ko dung pagkain, kainin mo. Ayoko, busog pa ako. Tsaka di naman yun yung tinatanong ko eh. Ano nga uli yun? Nakalimutan ko na kasi. Di ba nagpapakwento ko sa'yo bago mo inabot sa akin tong pasalubong mong keychain? Ay oo, kaya lang, nasa na nga ba tayo sa pinag-uusapan natin? Ay nako, nasa 30 ka pa lang pero ulyanin ka na. Sabihin mo na lang kaya, kaysa inaano mo pa ako. Inaano ka dyan? Wala akong ginagawa sa'yo, no? Ay, bahala ka na nga dyan. Eme lang, ikaw naman, di ka na mabiro. Kilala mo ko, hindi talaga ako mabibiro. Kaya sabihin mo na lang sa akin kung ano yung tinanong mo bago ko ibigay sa iyo yung keychain. Oo na, kamahalan. Pero ayun nga, tinatanong ko kung ano pang ginawa niyo ng mga barkada niyo dun sa resort. Sabi mo lang kasi maganda. Tapos nag-swimming kayo. Yun lang?
Eh di ba beach resort yun? Tas alam ko maraming bar doon. Di kayo lumabas? Ha, oo. Tama ka naman na beach resort yon at maraming bar. Pero sila lang yung lumabas, hindi ako sumama. Ay bakit? Hindi naman ako umiinom eh. Ngek, di mo naman kailangan uminom ng hard drinks. Meron naman mga ladies drinks doon. Kung ayaw mo pa rin, sana nag-juice ka na lang for the sake of party-party. Pagod ako noon, kaya nagpaiwan na lang ako sa tinuluyan namin. At saan ka naman napagod? Saan pa ba? E di sa biyahe. Tsaka after ng dinner na yun, nakapag-swimming na kami nung hapon hanggang gabi nung nagkayayaan sila. Kaya nga dapat mas lalo mong sinulit yung stay nyo doon. Di ka ba nakikinig? Pagod na nga ako. Ayoko na maglakad. Feeling ko hindi ko na kayang humakbang that time. Ay, ang OA talaga? O hindi OA yun na. Sinasabi ko sa'yo pagod ako. Oo na. OA, kaya natulog ka na lang pag alis nila. Actually, pag alis nila, nagpunta ako sa malapit na restaurant para kumain. Grabe, ang sarap pala ng pagkain nila doon. Medyo pricey nga lang pero sulit na sulit. 10 out of 10, babalikan! Wow! Wala nang energy para sumama sa mga kaibigan, pero may energy pumunta sa malapit na restaurant at kumain. Ano namang masama doon? Kumain lang naman ako. Naubos ko rin kaya yung order ko. Wala akong sinayang na pagkain, no? Hindi ka naman talaga marunong magsayang ng pagkain. Ay oo naman. Marami kayang nagugutom ngayon at yung magutuman ang pinaka-iyokong pakiramdam sa mundo. Alam ko naman yon, kaya sige, move on na tayo. Hindi ako makakapag-move on sa sarap ng mga in-order kong pagkain. Parang ang naiwan pa sa dila ko until now. Nalalasahan ko pa. Baka naman di ka lang nag-toothbrush ha? Napakabaliw mo talaga. Eme lang. Oh, ano pa? Anong ano pa? Kinabukasan, ano pang ginawa nyo? Wala naman. Swimming lang ulit pero sa beach na kami nun. Wow, nakakamiss din mag-beach. Sakto lang. Kasi nilamig na ako agad kaya umahon na ako. Tapos nag-sunbathing ako since tirik naman yung araw. Then may dumaan na naglalako ng ice cream na avocado flavor. Ayun, napabili tuloy ako. Wow, ibang klase. Nilamig, tapos nag-ice cream. Oo, alam mo naman paborito ko yung avocado, diba? So, hindi ko matanggihan. Nakaapat na apa nga ako. Uy, buti hindi sumamachan mo. Hindi naman. Bakit? Grabe naman yung apat. Tiba-tiba si Manong sa'yo for sure. Hayaan mo na. Basta ako nag-enjoy sa ice cream ko. Parang wala ka namang ibang ginawa doon kundi kumain. Actually, tama ka. Kumain lang ako ng kumain. Ang susarap kasi ng mga pagkain doon. Tsaka naisip ko, hindi naman kami lagi nandun Kaya dapat sulitin ko na. Papadudot, masaya talaga ako na makasama sa out of town at beach trip namin ng mga college friends ko. Matagal na rin kasi nila akong niyayaya kaya lang ay nasa circle namin yung guy na palaging pinagseselosa ng ex-boyfriend ko noon. Nakwento ko kasi sa kanya na naging crush ako noong kaibigan kong yon pero hindi ko naman ito tipo. Binasted ko pa nga noong nagtapat saktong graduation namin. At matagal na yon, bago pa kami nagkakilala ng ex ko. Pero patuloy pa rin niyang pinagseselosan yon hanggang sa pinag-awayan na namin ang pagsama ko sa mga gala ng barkada ko. Hindi nagtagal ay nagka-jowa rin naman ang kaibigan namin yon at nauna pa ngang kinasal sa amin. Pero patuloy pa rin siyang pinagseselosan ng boyfriend ko kaya ako na mismo ang umiwas sa mga yaya ng barkada ko. Nagtampo pa nga sila sa akin pero pinaliwanag ko naman ang panig ko, papadudot. Sa huli nauunawaan naman nila at narespeto ang kahilingan ko. At dahil nga wala naman akong kaklose sa mga kaopisina ko ay hindi rin ako nakakagala o nakakalabas. Masasabi ko na malaking bagay sa healing journey ko ang mga travel namin. Pangarap ko rin kasing makarating sa iba't ibang panig ng Pilipinas, lalo na't kumikita na ako ng pera at wala pa naman akong sariling pamilya. Kaso aminado ako, na sa tuwing gumagala kami mabilis akong mapagod at hapuin. Kahit nga ilang minutong paglalakad hinihingal na ako. Kaya mas gusto ko na lamang na magstay sa hotel at kumain. Bagay na sa tingin ko ay unti-unting kinainisan sa akin ng mga barkada ko.
Kaya nga kinuwento ko yon kay Percy at ang solusyon niya ay simulan ko na raw ang Oplan Balik Alindog program. Bilang unang hakbang ay nag-enroll ako sa gym kung saan ay matagal na siyang miyembro, Papa Dudut. Nakakainis ka naman, Colette. Bakit ka naman naiinis dyan? Tanong-tanong ka pa talaga? Sinayang mo lang naman membership fee dun sa gym. Hinahanap ka kaya ni coach sa akin. Sabihin mo na lang hindi na ako babalik. Ayoko na. Suko na ako. Suko ka na agad? Nakakailang session ka pa lang? Ano magagawa ko kung ayaw ko na talaga? Baka naman sa isip mo lang yan ha. Sigurado ako sa desisyon ko. Pinag-isipan ko yun nung muntik na akong lagnatin dahil sa sakit ng katawan after nung first session. Grabe kaya pakaramdam ko nun. Kulang na lang magpa-ospital ako eh. Sobra naman yung magpa-ospital. Sa pagkakatanda ko, nag-treadmill ka lang naman nung unang araw mo. Correction, isama mo na yung pag-akyat baba natin dun sa hagdan papunta sa gym. Kung bakit kasi hindi uso elevator dun? Nasa third floor din kaya yung inakyat baba natin. May elevator naman, pero under maintenance. Tsaka ayaw mo nun. Naka-warm up ka na nung umakyat ka sa hagdan. Magandang cardio rin yun para maramdaman mo namang may puso ka. May puso ako, no? Ramdam na ramdam ko sa tuwing kinikilig ko kung tikman yung bagong pagkain sa menu. Yan, dyan ka magaling sa pagkain. Ano namang masama doon? May batas ba na nagbabawal akong kumain? Walang batas at hindi masama. Bakit kasi ganyan ang tono mo? Para mo na rin sinabing wala akong karapatang kumain. Hindi naman ganyan punto ko. Ang akin lang, nagpatulong ka sa akin para makapagbawas ng timbang, di ba? Kesyo dami mo nang nararamdaman sa katawan mo at gusto mo namang makasabay sa trip ng mga kaibigan mo. So ako naman, sige, tinulungan kita. Pero bago yon, tinanong muna kita kung talagang desidido ka na magbawas ng timbang. Sabi mo, oo. Kaya nga nag-enroll tayo sa gym, di ba? Oh, makalipas lang ng ilang session ayaw mo na? Ano na lang gagawin mo sa buhay mo para mabawasan timbang mo? Hindi ko alam. Parang ayoko na nga mabawasan ng timbang kasi okay naman ako. Anong okay? Paano ka naging okay? Medyo hassle nga lang pag nagko-commute, pero wala namang karapatang mang-discriminate yung mga driver porke mataba ako. Irereklamo ko talaga sila, sige. O sige, ando na tayo. Pero paano na lang yung overall health mo? Yung katawan mo, hindi lang sa labas kundi sa loob. Sabi mo, mabilis kang hingalin, di ba? Oo, kaya nga sinabi ko sa sarili ko na iiwasan ko na lang yung mga bagay na hihingalin lang ako. Hindi ganun yun. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi mo iiwasan. Dapat solusyonan mo. Ganun yun. Yang hingal mo, resulta yan ng hindi mo pag-e-exercise at sobrang pagkain. Dinamay mo na naman yung mga pagkain ko. Wala naman sa yung ginagawa yung mga pagkain. Tsaka mas hinihingal nga ako sa pag-e-exercise. Kulang na nga lang lumaylay dila ako nung nagte-treadmill ako. Tapos yung machine na parang umaakit ka sa hagdan. Stair climber? Oo, yun nga. Grabe, tagapawis ko dun ah. Ewan ko ba, umakit na nga ako ng hagdan na hanggang third floor tapos pagkaganunin pa ako ni coach. Ano yun? Naglolokohan na lang ba kami? Hiyang-hiya naman sa'yo si coach. Palitan mo na kaya siya, no? Pag pinalitan ko siya, sigurado magsasara ang gym kasi papalitan ko ng restaurant business. Mas marami kita ko doon for sure. Alam mo, ewan ko sa'yo. Kinain ka na ng sistema. Hindi sistema ang kumain sa akin. Tsaka nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi naman ako masaya sa pagpunta ng gym na yan eh. Sakit ang katawan lang inabot ko. Alam mo kung saan ako masaya? Oo, parang alam ko na kung saan. Sa pagkain? Tama! Ay, pag kumakain ako, parang nakalutang sa alapaapa mga paa ko. Lalo na syempre kapag masarap yung kinakain ko. Tsaka mas nai-enjoy ko yun. Mas nagiging masaya ako. Delusional ka lang. Akala ko ba walang masama sa pagkain? Wala nga. Pero yung pagiging matakaw mo sa pagkain, yun ang masama. Sobra ka naman. Hindi ako magsasorry. Duwag. Mabuti pa, order na lang ako ng merienda. Ay nako. Bagay talaga sa yung pangalan mong Colette. Masyado kang makulit. Sa totoo lang, Papa Dudut, mabibilang sa daliri ko sa kamay kung ilang beses lamang akong pumunta sa gym na pina-enrollan sa akin ni Percy. 1, 2 o 3 lang yata, tapos ay ayoko na.
Totoo naman na sayang yung pera na binayad ko sa membership fee, pero hindi na lamang ako nang hinayang doon dahil ayoko na. Suko na ako. Unang session pa lamang namin ay sobrang sakit na ng katawan ko. Halos hindi na ako makakilos na para bang akala ko ay mamamatay na ako ng mga panahong yon. Pero dahil sinabi ng pinsan ko na normal lang naman daw yon, nagpatuloy pa ako ng ilang session pa. Kaya lang ay hindi ko talaga kaya, Papa Dudut. Ako pa naman yung klase ng tao na hindi nagtitiis kapag nasasaktan na. Well, siguro ay nagawa kong tiisin yung pagiging unfaithful sa akin ng damukol kong ex-boyfriend. Pero pinangako ko sa aking sarili na yun na ang huling bagay na titiisin ko. Kaya kahit naiinis sa akin si Percy dahil sa hindi ko pagiging desidido na magpapayat ay wala na akong pakialam pa. Dahil doon ay natuon ulit ang atensyon ko sa labis na pagkain upang mabawasan ang aking stress. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mabilis na lumipas ang 3 buwan mula sa dati kong timbang na 115 kilo ay pumalo na ako sa 150 kilograms. Sobrang taba ko na at ang bigat-bigat na ng katawan ko. Dagdag pa yung palagiang pagsama ng aking pakiramdam. May mga araw na ayoko nang bumangon sa higaan para pumasok sa trabaho dahil nakakapagod mag-asikaso. Bukod doon ay nahihirapan din ako mag-commute dahil sa timbang ko. Kita ko na rin sa salamin na lumolobo talaga ako ng husto. Lumaki ang mga braso ko at hita at nadagdagan ng 1 layer ang bilbil ko sa tiyan at sa leeg ko. Umumbok din ang aking mukha at hindi ko na makita dahil sa dagdag na taba ng aking leeg. Doon ako nagsimulang ma-frustrate habang binabalikan sa isipan ko kung ano-anong klaseng pagkain ang kinain ko noong nakaraang 3 buwan. Na-realize ko na sobrang daming carbohydrates, maalat at matatamis na pagkain ng walang pasubali kong nilantakan. Malala kapag magkaka-period na ako dahil nandun yung magkikrave talaga ako sa iba't ibang unhealthy food and drinks. Tapos nung isang beses ay hindi ako dinatna ng menstruation ko. Akala ko'y delay lang pero dahil praning ako ay nagpakonsulta na ako sa isang OB gynecologist. Doon ko napag-alaman na may PCOS ako o Polycystic Ovarian Syndrome. Bilateral din. Ibig sabihin po nun ay 2 ovary ko ang merong cyst na nakakaapekto sa aking hormones. Bukod doon ay lumabas sa laboratory exam ko na may type 2 diabetes din ako. Dahil sa mga sakit ko ay lalo akong na-frustrate. At imbes na gawin ng payo sa akin ng mga doktor na magbawas ng timbang ay kabaliktaran noon ang ginawa ko. Mas lalo akong nagpakalango sa pagkain, Papa Dudut. Bakit ang daming balat ng chichirya at bote ng mga soft drinks sa sahig mo? Pati dun sa kusina, meron ka pang iniinit na ewan ko kung ano sa microwave. Ano ba yun, ha? Ah, yun ba? Tirang spaghetti yun. Ilang araw na sa ref ko kaya ininit ko na. Yun lang trip kong kainin ngayon eh. Pwede bang makisuyo? Pakikuha pagtapos ang initin. Hirap na kasi akong tumayo eh. Akala ko ba wala kang ganang kumain dahil may sakit ka? Kaya nga ako pumunta rito sa apartment mo kahit na naiinis pa rin ako sa'yo. Thank you. Pero naisip ko ayoko magpatalo sa sakit ko, kaya kakain pa rin ako. Kinain mo rin ba yung lahat-lahat ng mga chichirya na yan? Tsaka ikaw din uminom ng mga soft drinks na yan? Oo, wala naman akong kasama dito eh. Ako lang. Kulit naman. Ano? Sisermonan mo na naman ako kasi kumain ako ng unhealthy food. O sige, kung hindi ako kakain, baka lalo ako magkasakit niyan. Yang mga pagkain na kinakain mo, yung dahilan kaya ka nagkakasakit. Pero sa mga pagkain na yan lang naman ako nagiging masaya. At least kapag kumakain ako, nabubusog ako. At saka yung mga pagkain na yan hindi nang iiwan. Hindi katulad ng mga barkada ko. Ayaw na nila akong isama sa mga gala nila. Ha?
Bakit daw? Kasi pabigat lang daw ako. Literal ha? Tapos aberya. KJ din daw ako at mareklamo lalo na sa mga gusto nilang gawin at puntahan. Kasalanan ko ba yun? Mabilis ako mapagod. Tapos baka hindi paligtas sa akin yung mga trip nilang gawin. Alam naman nilang mataba ako. Pinipilit ka ba nilang gawin yung mga ayaw mo? Hindi naman. Pero ramdam ko yung disappointment nila sa akin. May isa pa nga na nagsabi na sana hindi na lang ako sumama kung magstay lang din daw ako sa hotel. Sobra naman. Pero totoo rin naman eh. Nakakapanghinayang naman talaga. Lalo bihira lang kayo pumunta dun sa lugar. Kaya dapat sulitin nyo na. Sinusulit ko naman kaya nga kinakain ko lahat ng pwede kong kainin. Kaya lang hindi nila yun maintindihan. Palibhasa, hindi sila ang nasa posisyon ko. Alam mo, gusto kitang kampihan kasi pinsan kita. Pero may point din naman yung mga barkada mo. Siguro nga mas mabuti pa na hindi ka na nila isama kaysa naman ganun palagi yung tingin nila sa'yo. Yun bang pabigat tsaka aberya? Kasi masakit din naman sa part mo yun. Pero yun nga, di ko rin sila masisisi. Hindi mo ba talaga nakikita na dapat may baguhin ka rin sa sarili mo? Di na muna para sa iba, kahit sa sarili mo na lang. Alam ko namang meron pero hindi ko alam kung paano mag-uumpisa. At saka natatakot ako na baka huli na ang lahat lalo na meron na akong nararamdaman sa katawan ko. Nakapagpa-check up ka na ba? Oo, sa OB-gynecologist at saka sa endocrinologist. May PCOS ako at saka type 2 diabetes. Mataas din ang creatinine ko at saka blood pressure. Santisima! Bata-bata mo pa pero napakarami mo ng sakit. Kaya nga eh, Kailan ka pa ba nagpa-check up? last week lang. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Nahihiya ako sa iyo eh. At saka natatakot ako na baka sabihin mo kasalanan ko rin naman kaya nangyari sa akin to. Naaalala ko kasi na sinabi mo masama ang pagiging matakaw. Oo, pero kailangan mo nang makakaramay. Lalo na sa sitwasyon mong yan. Okay lang naman ako. Karamay ko naman yung mga pagkain. Alam mo, hindi tama yan. Baka lalo ka lang mapasama sa ginagawa mong yan eh. Tsaka di ka naman pinagbabawalang kumain. Pero sana piliin mo naman yung mga pagkain na papapasukin mo sa katawan mo. Nahihirapan ako. Hindi ko alam kung paano ko magsisimula. Pakiramdam ko pag hindi ako nakakakain ng mga pagkain kinasanayan ko, mamamatay ako. Alam mo ba yung pakiramdam na yun? Ang hirap! Hirap na ako mag-control. Mas gusto ko nalang mamatay para matapos na itong mga nararamdaman ko. Gaga, alam mo namang hindi yan ang solusyon, di ba? Huwag ka munang mamatay. Marami pa tayong lugar na pupuntahan pag gumaling ka na. Please lang, huwag ganyan ang isipin mo. Ewan ko, nawawala na ako ng pag-asa na magbabago pa ang buhay ko. Papadudot mga bata pa lamang ay close na kami ni Percy. Dahil solong anak lamang ako at wala rin namang kapatid sa tatay at madrasta ko. Ang pinsang kong yon ang tumatayong nakatatandang kapatid sa akin. Hindi naman nagkakalayo ang edad namin, 2 taon lang ang tanda niya. Marami na kaming pinagsamahan at malaki talaga ang naitutulong niya sa buhay ko. Lalo na sa pag-encourage sa akin na magbawas ng timbang. Kaya nga kahit sinesermonan niya ako ng mga panahong yon ay thankful pa rin ako sa kanya dahil mas nauunawaan ko ang mga pagkukulang ko. Hindi lang sa ibang tao kundi lalong-lalo na sa aking sarili. Matapos ang pag-uusap namin yon ni Percy ay nagbalik tanaw ako sa aking nakaraan. Bumalik ako sa mga panahong nagsimula akong magkaroon ng unhealthy relationship sa pagkain. Alam ko kasi na walang kasalanan na mga kinakain ko sa kondisyon ko dahil ako mismo ang nawala ng kontrol. Pero naniniwala din ako na hindi pa naman huli ang lahat lalo na kung desidido akong magbagong buhay. Kaya nga noong 2024 lang ay pinatapos ko muna lahat ng mga handaan bago ko pangatawanan ang New Year's resolution kong magpapayat ng tuluyan. Bilang unang hakbang, nagbawas ako ng kinakain lalo na yung unhealthy katulad ng junk food, soft drinks at sugary treats. Sobrang hirap.
Lalo na at umabot na ako sa puntong naglalaway ako, makakita lamang ako ng mga paborito kong pagkain. Pero sa tulong ni Percy at ng aking dietitian ay kinaya ko naman. Sunod kong binawasan ay ang mga consumption food ng carbohydrates. Ang mga halimbawa noon ay kanin, tinapay at mga pasta. Pero hindi ko naman kagad inalis sa sistema ko, lalo na at meron akong mga sakit. Bukod doon ay nag-invest din ako ng treadmill. Ginagamit ko lang naman yon pag maulan, pero pag hindi naman ay sinasamahan ako ng pinsan kong maglakad-lakad sa gabi. Nagbabadminton at volleyball din kami, pampapawis. Kaya sa loob ng 2 buwan, nabawasan na ang timbang ko ng halos 10 kilo. Ang intense nung double match natin dun sa 2 foreigner. Oo nga, parang professional. Ayun, talo tuloy tayo. Hayaan mo na, at least mga gwapo naman sila. Kota mga mata ko sa silay. Sa bagay, ako rin naman. Gusto ko yung kumukorte talaga yung mga abs sa damit kasi pawis na pawis. Ay, sinabi mo pa. Pero speaking of pawis, grabe pawis ko dun sa laro natin Tagaktak! Ako nga hingal na hingal eh. Kulang na lang lumaylay dila ako sa court para pa akong hahapuin ng wala sa oras. Pero wala naman akong hika Mabuti naman. Kinabahan ako sa'yo eh. Nahalata ako nga sa reaksyon ng mukha mo. Kaya sinabi ko, Santissima, maawa naman sa'yo. Dami mo nang nararamdaman. Huwag na sana dumagdag pa yan. hindi naman siguro. At saka alam mo ba pakiramdam ko, unti-unti nang gumagaling ang katawan ko. Talaga? Oo. Di ba nabawasan na ako ng timbang? 10 kilo rin yon. Kaya nga alam ko na mataba pa rin ako, pero malaking bagay na rin sa akin yung 10 kilong yun, no? Oo naman. Hindi mo yun ma-achieve kung hindi mo piniling tulungan ang sarili mo. Baka nga imbis na makapagbawas ka ng ganun madagdagan pa ng 10 kilo yung timbang mo kung nagpatuloy ka lang sa pagkain. Kaya nga nangihinaya lang ako kasi ngayon ko lang na-realize ang importansya ng pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng tama. Nahihiya ako sa sarili ko dahil hinayaan kong tumaba ako ng ganito. Nawalan ako ng kontrol sa pagkain kasi akala ko yun lang yung kakampi ko sa lahat ng mga problema ko sa buhay. Ay, sa totoo lang, nahihirapan pa rin akong disiplinahin ang sarili ko. May mga araw na okay lang, magaan, na itatawid yung araw, pero meron na mabigat talaga. Paanong mabigat? Yung bang hindi ko mapigilang umiyak kasi nabitin ako sa pagkain na kinain ko. Na gusto ko pang kumain ng marami, pero alam kong hindi naman pwede. Nararamdaman ko yun lalo kapag magkakaroon na ako. Alam mo na, hirap maging babae. Nakaka-relate ako dyan. O bakit? May matres ka rin? Charot lang. Pero gusto ko lang din sabihin na proud ako sa'yo. Talaga? Kahit na mabagal yung progress ko? Hindi naman mabagal progress mo. Alalahanin mong nasa 2 buwan ka pa lang. Tsaka, oo, proud ako sa'yo. Kasi sinubukan mo mag-diet para sa kapakanan mo. Hindi lang para sumeksi ka, kundi para gumaling ka na rin. Naniniwala ako, pagkain din na makakatulong sa'yo para bumuti pakiramdam mo. Pero syempre, yung tamang pagkain ang tinutukoy ko Tapos samahan mo pa ng exercise at inumin yung mga gamot na reseta sa'yo. Palung-palo ka na. Totoo rin naman. Nang pinagpapawisan kasi ako at nakapagbawas ng timbang gumaan talaga ang pakiramdam ko as in. Pakiramdam ko nga ibang tao na ako. Gumanda rin yung skin ko at saka mahimbing na rin yung tulog ko. Umayos din yung tingin ko sa buhay. Kung dati madalas ako mawala ng pag-asa, ngayon alam kong may magandang bukas na naghihintay sa akin pag nagpatuloy at nagtiyaga ako sa ginagawa ko. Ganyan nga. Kaya proud talaga ako sa iyo Alam ko na hindi madali pero kinakaya mo. Grabe, bilib na bilib ako sa iyo. Pinagmamalaki kita. Thank you. Pero kung tutuusin, hindi ko naman to magagawa kundi dahil sa'yo. Ikaw yung nandyan para tumulong sa akin kahit na maraming beses ako naging pasaway. Siyempre, parang kapatid na turing ko sa iyo. Mahal kita kahit na nung una pasaway ka.
Pero mas mahal kita ngayon dahil minamahal mo na ang sarili mo. Salamat ulit. Walang anuman. O basta ha, nandito lang ako para sumuporta sa'yo. Sasamahan kita sa paggaling mo. Kalmahan mo lang din kasi yung pagtaba nga inaabot ng ilang taon, pagpayat pa kaya. Yan din kasi yung pangunahing rason ng karamihan kaya sila nadadapa sa pagbabawas ng timbang. Yun bang minamadali nilang resulta? Wala namang buto na pag tinanim mo ngayon, tutubo na bukas. Sipag, tiyaga, disiplina at consistency ang kailangan para ma-achieve mo yung mabuti at magandang resulta para sa sarili mo. Papadudot malayo pa pero malayo na rin naman ako. Sa kasalukuyan ay nasa 95 kilograms na lamang ako. Patuloy ang mga bagay na ginagawa ko para mabawasan ang timbang ko. Pero hindi lang ako doon nakafocus dahil ang pangunahing dahilan ko talaga ay gumaling ako. Maraming mabubuting bagay ang dulot ng pagbaba ng timbang sa akin. Mas naging aktibo na rin po ako sa iba't ibang bagay at sports. Hindi na rin ako madalas hapuin at higit sa lahat ay natutuhan kong kumain ng tama at masustansya na naaayon sa kailangan ng aking katawan. Hindi ko pa na-achieve ang goal weight ko pero hindi ako susuko lalo na ngayon na mas mahal ko na ang aking sarili. Sabi nga nila kapag maayos ang tingin mo sa iyong sarili ay naapektuhan noon hindi lang ang iyong pananaw, kundi maging ang relasyon mo sa mga bagay at tao na nasa paligid mo. Bilang nasa paglalakbay pa ako ng paggaling at pagbabawas ng timbang, sinama ko na rin po sa bucket list ko ang makapag-counseling upang ipakonsulta ang mga karanasan ko na naging dahilan para maging obsessed ako sa pagkain. Yun din kasi ang sabi ng dietitian ko. Sadyang ako lang yung hindi pa handa ng mga panahong yon. Maraming salamat po Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area ang sulat ko sa programang Barangay Love Stories. Malaking bagay na makapagbigay ako ng inspirasyon sa ating mga kabarangay. Susulat ako ulit para mag-update sa latest kong timbang at kung sakali na makahanap na rin po ako ng panibagong pag-ibig. God bless po sa inyong istasyon and more power pa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Colette. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, ang ating mga pangarap ay tila buwan na napakalayo at wari imposibleng abutin. Ngunit para sa pusong puno ng tiyaga at katapatan, ang buwan ay nagiging abot kamay. Ikaw, kabarangay, naabot mo na ba ang mga pangarap na ninanais ng iyong puso? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang liham na ito. Evelyn na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 54 years old at isa akong businesswoman.
Papadudot magulo pero kapupulutan po ng aral ang naging buhay ko. Kaya ako naisipang ibahagi sa inyo ang kwento ko para sana'y magsilbing inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Maaga ko naulila sa magulang. 6 na taong gulang lamang ako noong madisgrasya kami sa daan. Sabay na namatay ang ama at ina ko pati na rin ang sanggol na nasa sinapupunan nito. At tanging ako lamang ang nakaligtas sa aksidente. Matapos ng pangyayaring yon ay napunta ako sa poder ng lolo kong si Renato na noong mga panahong yon ay mag-isa na lamang sa buhay. Simple lamang ang pamumuhay ni Lolo Renato. Wala na rin naman siyang gaanong pinagkakagastusan maliban sa sarili niya. Kaya sapat na para sa kanyang trabaho niya bilang janitor. Ayon sa kwento sa akin ni Lolo, may kaya daw ang pamilya nila noong dekada 60. Meron daw kasi silang panaderya na sikat sa lugar nila. Kaso nga lang ay natupok ito ng apoy matapos sumiklab ang isang malaking sunog sa dati nilang tinitirhan. Doon na sila nagsimulang maghirap. Papadudot sa loob ng 6 na taong pagsasama namin ng lolo ko ay marami akong natutunan. Siyang naging sandigan ko sa tuwing ako'y mahina at naging gabay ko sa oras ng kalituhan. Tahimik at masaya ang buhay namin noon hanggang sa pagsapit ng taong 1983. Isang masalimuot na pangyayari ang sumubok sa buhay ko. Lolo, nandito na po ako. Oh, bakit naman nakabusangot ang apo ko? Hindi po ako nakapaglaro kanina sa eskwela namin eh. Oh, bakit naman? Gusto ko po sanang sumali sa basketball kanina kaso hindi ako pinayagan ng guro ko. Ano sabi? Bakit hindi ka raw pinayagan? Kasi po, ang sabi sa akin, hindi po pambabaeng laro ang basketball. Para lang daw po yun sa mga kalalakihan. Totoo po ba yun, Lolo? Walang katotohanan yan, apo. Ang basketball, maaari din niyang laruin ng mga babae. Talaga po ba? Oo. Bakit po ang sabi ng guro namin hindi pwede? Minsan, may mga tao pa rin talagang makaluma ang pananaw sa buhay. Hayaan mo na sila. Nasanay lang siguro sila sa kung ano yung nakaugalian ng mga ninuno natin. Ang mga ganyang pag-iisip, panahon pa ng Kastila yan eh. Talaga po ba? Oo naman. Basta lagi mong tatandaan, kung ano man ang gusto mong gawin, gawin mo pa rin. Ha? Huwag mo nga hayaang pigilan kanila dahil lang babae ka. Ang bola, hindi yan namimili ng kasarian. Pwede yung laruin ng kung sino man. Paano po ako matututo niyan kung ayaw naman nila akong paglaruin sa eskwelahan? Madali lang ang solusyon dyan. Ako magtuturo sa'yo. Ha? Tuturuan niyo po ako? Oo naman. Gusto mo ba? Opo. Marunong po ba kayong maglaro ng basketball, Lolo? Ay, syempre naman. Yan ang paborito kong laro nung kabataan ko. Sandali lang. Sa pagkakatanda ko, nandito pa yung bola ng Tio Alfredo mo eh. Sige po, Lolo. Maglaro po tayo. Gusto ko pong matuto ng basketball. Sige, tuturuan kita kung paano maglaro ha. Subukan mong tumira ng 3. Sige po. Oy. Hindi naman pumasok eh. Ang hirap naman pong makapuntos, Lolo. Sus, nagsisimula ka pa lang naman. Konting ensayo pa masasanay ka rin. Panoorin mo kung paano ako tumira. Pasa mo sa akin ang bola. Sige po. Ganito ang gagawin mo ha. Tuwid mo lang yung likod mo tapos tansyahin mo yung ring. Dapat sakto lang yung lakas ng pagbato mo ng bola ha. Apo. Pwede mo ring sabayan ng pagtalon katulad nito.
Grabe, Lolo! Ang husay niyo naman pong maglaro. Kaya niyo pa rin palang tumalon kahit na matanda na kayo. Abay, huwag mo akong minamaliit. Manlalaro ako sa barangay namin nung binata pa ako. Gusto ko rin pong maging kasing husay niyo balang araw. Basta pag-usayan mo lang yung pag-iensayo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan dyan. Tandaan mo sa buhay, matinding determinasyon at tibay ng loob ang sandata mo. O ito, subukan mong agawin sa akin ng bola. Sige po. Ay! Ayan! Nakuha ko na yung bola! Yay! Lolo, may problema po ba? Parang hinihingal na kayo ah. Ayos lang ako. Ganito talaga kapag tumatanda na. Magpahinga na muna tayo saglit. Medyo napagod ako ron eh. Sige po. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng tubig? Sige nga, nauuhaw na ako. Sige po. Evelyn, sandali lang. Po? Umuwi na lang tayo. Parang bumibigat na ang dibdib ko. Ano pong nangyayari, Lolo? Tumawag ka na. Tulog sa kapitbahay. Dalian mo! Lolo! Lolo! Lolo, bumangon po kayo dyan! Tulungan niyo po kami! Tulong! Atake sa puso ang kinamatay ni Lolo Renato. Noong namatay ang lolo ko ay sunod akong napunta sa pangangalaga ng tiyuhing kong si Alfredo. Sobrang bilis ng mga pangyayari noon na ang tanging naaalala ko na lamang ay ang patago kong pagkuha sa mga libro na palaging binabasa ni Lolo, pati na rin ang ilang mga kwaderno nito na lagi niyang sinusunatan noong nabubuhay pa lamang siya para lagi ko siyang maaalala. Papadudod kumpara sa estado ni Lolo Renato ay mas may kaya ng kaunti si Tio Alfredo. OFW kasi ang asawa nito noon na nagtatrabaho sa Middle East bilang domestic helper. May 4 silang anak at puro lalaki ang mga ito. Sa mga unang buwan ng pagtira ko sa kanila ay naging maayos naman ang turing nila sa akin. Parang ako na ang tumayong ate sa mga pinsan ko na noon ay mga bata pa lamang. Pero sa pagtagal ng pananatili ko doon ay unti-unti ring nagbago ang pakikitungo nila sa akin. Pinaramdam nila na hindi ako parte ng pamilya nila. Ako ang pinagtatrabaho nila sa mga gawaing bahay na ayos lang naman sa akin. Pero ang hindi ko lang natanggap ay kung papaanong ang tingin nila sa akin ay hindi bilang isang kamag-anak, kundi isang hamak na taga-silbi lamang. Kahit ganoon ay wala akong nagawa dahil wala naman akong ibang mapupuntahan. Kaya tiniis ko na lamang ang lahat ng ito, Papa Dudut. Lahat ng paghihirap. Evelyn, nasan ka? Bakit po, Tio Alfredo? Natapos mo na ba yung pinagutos ko sa'yo, ha? Opo, nakapagsaing na po ako. Nakapagluto na rin po ako ng pananghalian natin. Siguruhin mo lang na hindi mo na naman nasobrahan ng alat yung niluto mong ulam, ha? Opo, tansyado ko na po lahat. Kung hindi masyadong maalat, sunog naman. Kababae mong tao, di ka marunong magluto. Wala po kasing nagturo sa akin eh. 13 anyos ka na, dapat marunong ka na sa mga ganyang bagay. Paano ka makakahanap ng mapapangasawa niyan kung hindi ka marunong gumawa ng mga gawaing bahay? Masyado pa po akong bata para mag-asawa, Tio. Hindi ko naman sinasabi na mag-asawa ka na ngayon. Ang gusto kong sabihin, darating din ang panahon na magiging may bahay ka. At dapat maaga pa lang, tinuturuan mo na sarili mo sa kung anong magiging trabaho mo bilang asawa. Ayoko pong maging asawa lang ang trabaho ko. Gusto ko po, balang araw, maging doktor para makatulong ako sa mga may sakit. Tayog naman ang pangarap mo, Neng. May kakayahan ka ba para maabot yung pangarap mong yan, Aber? Opo, mag-aaral po ako ng mabuti. Oh, at sino naman magpapaaral sa'yo? Hindi
Hindi po ba kayo? May 4 na akong anak na pinag-aaral. So tingin mo ba kakayanin ko pang magdagdag ng isa pa? Akala ko po ba, hindi po ba nagpunta pa tayo sa eskwelahan nung nakaraang linggo para mag-enroll? Oo, para i-enroll ang mga pinsan mo pero hindi ka kasama doon. Anong inaasahan mo, pag-aaralin din kita? Ang hirap na nga ng buhay, dadagdag ka pa. Ibig niyo po bang sabihin, titigil na ako sa pag-aaral? Pero mag-high school na po ako ah. Hindi mo na kailangan mag-aral pa ng high school. Sapat na yun nakapagtapos ka ng elementarya. Babae ka lang naman eh. Ang kailangan mo lang gawin, makapaghanap ng mayamang mapapangasawa at magiging maayos na buhay mo. Pero Tio, gusto ko pong ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Bakit? May pera ka ba? Wala po. O yun naman pala eh. Mag-aral ka kung may pampaaral ka sa sarili mo. Huwag kang umasa sa akin dahil marami akong binabayaran. Dapat nga magpasalamat ka pa't kinupkup pa kita eh. Ang dapat mong gawin, alagaan mo ang mga pinsan mo para kahit papano makabawi ka naman sa amin. Ano pong gagawin ko kapag nasa eskwela na ang mga pinsan ko? O edi, maglinis ka, maglaba, mamalengke. Lahat ng yan, trabaho ng babae yan. Doon mo na lang ito ng oras mo. Hindi yung nagsasayang ka pa ng oras at pera sa pag-aaral na yan. Di naman ikaw ang bubuhay sa pamilya mo pagdating ng araw eh. Yung asawa mo naman ang gagawa nun. Eh bakit po si Tia? Siya ang kumakayod sa pamilya niyo. Ba't talagang rumarason ka pa? Ano gusto mo palabasin? Nabatugan ako, wala akong trabaho. Totoo naman po na wala kayong trabaho. Sige, ituloy mo yung sasabihin mo. Sasampaling ko yung bunganga mo. Pasensya na po. Bata-bata mo pa, palasagot ka na. Yan ba ang itinuro sa'yo ng magulang mo? Wala kang modo ah. Gusto mo palayasin kita dito eh. Hindi po, wag po. Ayusin mo yung pag-uugali mo, Evelyn. Tandaan mo, wala kang karapatan sa pamamahay na to dahil nakikitira ka lang. Opo, Tio. Kahit anong pagtatampo pa ang gawin ko noon ay hindi na talaga ako nakabalik pa sa pag-aaral. Gustuhin ko man ay hindi ko kayang pag-aralin ang sarili ko dahil 13 anyos pa lamang naman ako noon. Ang naging papel ko na lamang sa buhay ng tiyuhin ko ay taga-silbi sa mga anak niya. Hindi na lamang ako ate sa mga pinsan ko. Ako na rin ang nagsilbi nilang ina. Ako ang taga-linis ng bahay, taga-luto, taga-hatid at kung minsan ako pa ang taga-salon ng galit ni Tio Alfredo kapag sunod-sunod ang problema nito sa bahay. Wala rin po akong natatanggap na pera mula sa tiyuhin ko kahit na pambili man lang sana ng gusto kong pagkain. Ang sabi niya ay sapat na raw na pinapakain nila ako at binibigyan ng maayos na tirahan. Wala akong karapatang magreklamo noon dahil totoo nga naman na nakikitira lamang ako sa bahay nila. May isang pangyayari nga noong nagbabakasyon ang asawa nito galing abroad ay wala man lang ako natanggap na pasalubong. Nasa gilid lamang ako noon habang pinapanood ko ang mga pinsan ko na masayang tinatanggap ang mga bago nilang damit, sapatos at laruan. Tuwing lumalabas sila para kumain ay naiiwan ako sa bahay para magbantay. Ganon ang naging buhay ko noon sa poder ng tiyuhin ko. Pero kahit na hindi maganda ang kinakatayuan ko noon, Papa Dudut, ay hindi ko hinayaan ng sarili ko na maging kawawa. Naghanap po ako ng paraan para maiangat ang sarili ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang araw ay isang ideya ang pumasok sa isipan ko habang inihahatid ko ang pinsan ko noon sa eskwelahan nila. Pabalik na dapat ako ng bahay noong napansin ko ang ilang high school students na papunta sa open gym nila. Bit-bit ang kanya-kanya nilang upuan. Doon ko napag-alaman na pansamantala pala muna nilang gagawing klase ang gym dahil binabakbak ang dating high school building ng paaralan para patayuan ng bagong gusali. Dahil nasa open space sila ay naisipan kong mag-sit in sa mga nagkaklase.
Kapag nakikita ko ng mga mababait na teacher ay hinahayaan lamang nila akong makinig sa klase. Pero kapag nakatsamba naman ako ng masungit ay pinapaalis nila ako. Ganon na po ang naging buhay ko sa sumunod na taon, Papa Dudut. Nakasalalay na lamang sa diskarte para matustusan ko ang mga pangangailangan ko. Bawat oportunidad na dumarating sa harapan ko ay niyayakap ko. Katulad na lamang noong nakita kong nangangailangan ng tagahugas ang tindera sa school canteen. Agad ako nag-volunteer na maging tagahugas, kapalit ng 2 piso para may panggastos ako sa sarili ko. Malaking bagay ng 2 piso noong dekada 80 para sa isang batang tulad ko, Papa Dudut. Sa panandaliang panahon ay nagkaroon ako ng pagkakaabalahan. Pero mabilis din itong natigil dahil mas lumala pa ang kalbaryong pinagdadaanan ko. Nung isang sekreto ang aksidente kong nasaksihan na siyang bumago sa takbo ng buhay ko. Ano ka ba? Tiyo? Ay! Sus Mariosep! Alfredo! Akala ko ba walang tao dito? Ay, nako. Evelyn, ano bang ginagawa mo rito? Akala ko ba binabantayan mo mga pinsan mo doon sa eskwela? Umuwi po ako para magpalit. Narumihan po kasi ang damit ko eh. Walang yaka? Gusto mo bang mabuko tayo? Sa susunod, huwag mo akong iimbitahin dito sa pamamahay mo kung makikita lang pala tayo ng anak mo. Tapos ang gusto mo pa, dito natin gawin sa salas. Ay, Hindi ko naman ay siya... nako, aalis na ako. Sandali lang. Hindi ko anak to. Tsaka wala naman talaga tao eh. Pasensya na po. Hindi ko alam na may bisita po kayo. Huli ka nga ritong bata ka. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Kahit kailan, panira ka talaga. Ano ginagawa mo rito? Di ba't inutos ko sa'yo na bantayan mo mga pinsan mo sa eskwela nila? Pinabantayan ko naman po sila eh. Nasa klase sila ngayon kaya naisip kong umuwi muna saglit para sa... Wala akong pakialaman naman yan dahilan mo. Di ka ba marunong kumatok, ha? Bakit bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa bahay? Anong tingin mo rito? Bahay mo ba to? Hindi po. Sa susunod, kumatok ka! Naintindihan mo? Opo, Tiyo. Ngayon, ano mga nakita mo kanina pagkapasok mo? Wala po. Sabihin mo'ng totoo. Nakita ko po na nakayakap po kayo dun sa babae. Yun lang. Opo. Hoy, Evelyn, makinig ka sa sasabihin ko, ha? Wala kang nakita. Intindihan mo? Wala kang nadat ng babae dito. Mag-isa lang ako dito nanonood ng telebisyon. Intindihan mo ba yan? Sagot! Opo. Wala po akong nakita. Wala po. Kapag ito kumalat, ha? Sinasabi ko sa'yo, malilintigan ka sa akin. Wala po akong pagsasabihan ng mga nakita ko. Pangako po, Tiyo. Evelyn! Evelyn! Po, Tiyo Alfredo, may ipag-uutos po ba kayo? Anong ginawa mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Wala po akong ginagawa. Hindi ba't nag-usap na tayo? Hindi ko po kayo maintindihan. Ikaw ang nagkalat ng balitang yon, no? Ano pong balita? Umangan ka pa? Ikaw ang nagkalat na may babae ako! Hindi po! Wala po akong pinagsabihan sa mga nakita ko. Anong wala? Paano malalaman ng mga tao na may inuwi akong babae dito sa bahay kung hindi manggagaling sa'yo? Hindi po kung... Huwag ka nang sumagot! Magdadahilan ka pa! Alam ko namang gusto mo akong bawian eh. Nang dahil sa bunganga mo, nag-aaway kami ngayon ng asawa ko. Gusto niyang makipaghiwalay sa akin ngayon. Ano, masaya ka na? Masaya ka na ba na mawawala na ng ina ang mga pinsan mo? Hindi po. Naiinggit ka siguro sa kanila dahil wala ng mga magulang mo kaya sinisira mo pamilya namin. Alam mo, ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon eh. Ha? Nasaan na ba yung pamalo ko, ha? Ha? Eto,
Sigurado ako magtatanda ka rito. Tiyo, wag po! Wala kang utang na loob! Tiyo! Tama na po! Ha? Aray! Masakit po! Tama na, Tiyo! Ikaw na nga ang kinupkup namin. Ikaw pa ang malakas na loob na sirain ang pamilya ko. Tama na po! Grabe na po kayo sa akin! Ba't malakas na ang loob mo ngayon? Sumasagot ka na talaga. Ano? Bakit ganyan ka makatingin? Ha? Kaya mo nang lumaban ngayon? Isusumbong ko po kayo sa mga pulis! O edi sumbong mo ako. Gusto mo samahan pa kita eh. Ha? Liga rito. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Masakit po! Lumayas ka sa pamamahay ko. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo rito. Subukan mo pang tumapak sa pamamahay ko. Hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Malis ka sa harapan ko. Alis! Isang backpack lang ang dala ko noong pinalayas ako ni Tio Alfredo sa pamamahay niya. Ang laman noon ay ilang damit pati na mga libro at notebook ni Lolo Renato. Matapos mapalayas ay kung saan ako napadpad para maghanap ng kanlungan. Nasubukan kong matulog sa eskwelahan sa ilalim ng tulay, sa mga abandonadong gusali at pati na rin sa sementeryo. Naging palaboy ako ng ilang buwan. At para makakain ay nanlilimos ako. Paminsan-minsan ay nakakahanap ako ng maliliit na trabaho katulad ng pagbibitbit ng mga gamit ng pasahero sa bus terminal at pangangalakal. Naranasan ko rin kumain ng pagpag at mga tira-tirang pagkain na tinatapon sa mga restaurant at fast food. Pakiramdam ko noon ay para bang wala na akong pag-asa sa buhay. Dumating ako sa puntong gusto ko nang sumuko dahil hindi ko makuha kung bakit sa murang edad ay dinaranas ko ang ganong klase ng buhay. Marami akong pangarap na gustong maabot pero hindi ko alam kung papaano ko sisimulang kamtin ang mga ito kung wala akong magamit na tungtungan para abutin ang mga ito. Ni wala man lang akong kakilala na pwedeng malapitan. Araw-araw ay nakikipaglaban ako para mabuhay dahil kung hindi ko ito gagawin ay walang mangyayari sa akin. Hanggang sa isang araw ay biglang ngumiti ang langit sa akin. Habang natutulog ako sa gilid ng simbahan na kumakalamang tiyan at nanghihina ay isang ginang ang lumapit sa akin. Ineng, kumising ka na dyan. Ano po yun? Hindi ka ba naiinitan dyan sa kinahihigaan mo? Abay, tirik na tirik ang araw, oh. Pasensya na po. Bawal po bang matulog dito? Hindi naman, pero pwede kang lumipat ng pwesto kung gusto mo para hindi ka na mainitan dyan. Ako, kawawang balat mo niyan. Hindi ko na po napansin na mataas na pala ang araw. Hindi po ako nakatulog ng maayos kagabi. Umulan po kasi. Naku, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro kumakain. Ay, sandali lang. May dala akong tinapay dito sa bag ko. Oh, heto, tinapay. Para naman magkalaman ng sikmura mo. Maraming salamat po. Oh, tapos ito, piso, pambili mo ng panulak. Maraming salamat po, Ale. Heneng, ano palang pangalan mo? Evelyn po. Ako naman si Nenita. Palagi kitang nakikita dito sa tabi ng simbahan kada linggo eh. Pero hindi ko pa nakikita ang mga magulang mo. Nasaan ba sila? Wala na po akong magulang. Namatay po sila sa aksidente. Ay, mahabaging Diyos. Mukhang ang bata mo pa para mawala ng magulang ah. Ilang taon ka na ba? 14 po. Wala ka bang ibang kamag-anak na pwedeng kumupkup sa'yo? May tsuhin po ako pero pinalayas niya po ako. Ay, bakit naman? Akala po kasi niya
ako yung nagkalat na may iba siyang babae. Nagalit siya tapos pinaalis na niya ako sa bahay nila. Kaawaan ka ng Panginoon. Paano ka nila natitiis na palaboy-laboy na lang sa lansangan? Nasanay na po ako. Simula nung nawala ang mga magulang ko, pati na rin si Lolo Renato. Wala na akong naging kakampi sa buhay. Sanay na po akong mag-isa. Alam mo, Evelyn, hindi ka naman talaga nag-iisa eh. Kapag kailangan mo ng kasama, ng makakausap, ayan, bukas ang simbahan para sa lahat ng tao. Manalangin ka, kausapin mo ang Panginoon. Nakapasok ka na ba dyan? Opo, minsan kapag nanlilimos po ako, kaso ipinagtatabuyan lang ako ng mga tao eh. Nandidiri yata sila sa akin. Gusto mo bang sumama na lang sa akin? Saan po? Sa bahay ko. Maliit lang yung bahay na yon pero sa tingin ko, kakasya naman tayong dalawa doon. May isang kutsyon ako na hindi na nagagamit. Maaari mo yung gamitin kesa nagtitiis ka dito sa mga karton. Saan po yung bahay niyo? Malayo po ba? Ay, malapit lang dito. Nilalakad ko nga lang eh. Pauwi na ako. Gusto mo bang sumama? Baka po mamaya may kapalit ito. Wala po akong pambayad ng upa. Hindi ako nagpapaupa, iha. Isa pa, libre itong pagkukup ko sa'yo. Bukal ito sa kalooban ko. Pero bakit niyo po ako tinutulungan? Hindi naman po tayo magkaano-ano ah. Hindi kailangang magkadugo para magtulungan. Kung kaya ko namang tumulong, bakit hindi? Isa pa, naaawa ako sa sitwasyon mo. Bata ka pa at kapag nagabayan ka ng maayos, nako, baka maaayos pa natin ang kinabukasan mo. Papa Dudut, hindi po ako mapagtiwalang tao dahil na rin sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero nung mga panahong yon ay sobrang desperada na akong makatanggap ng tulong. Kaya naman kahit na hindi ko pa gaanong kilala si Nanay Ninita, ay sumama na ako sa kanya. Isa pa taong simbahan po siya, Papa Dudut. Kaya naisipan ko na hindi naman siguro niya ako sasaktan. Maliit lang na matanda si Nanay Ninita. Maikli at namumuti na ang buhok nito at medyo iika-ika na kumaglakad. Maamo ang kanyang mukha kaya hindi mo talaga siya pag-iisipan na makagagawa ng masama. Maliit lang ang pamamahay nito at ang tanging kasama na lamang niya sa buhay ay ang 5 nitong pusa at isang aso. Naalala ko sa kanya si Lolo Renato na mag-isa na lamang din noon hanggang sa dumating ako sa buhay niya. Ang kwento niya sa akin ay maagang nabiyuda si Nanay Ninita matapos pagnakawan ng asawa nito habang naglalakad pauwi galing trabaho. Sinaksak siya ng 5 beses sa dibdib kapalit lamang ng 300 pisong laman ng wallet nito. Ang kaisa-isa nilang anak naman ay namatay sa murang edad dahil sa dengue. Dahil nga sa masalimuot na buhay na pinagdaanan ni Nanay Ninita ay hindi na siya nakapag-asawa pa. Nilaan na lamang niya ang oras niya sa pagiging alagad ng Diyos. At simula noon ay mag-isa na lamang siyang namumuhay. Papa Dudu, totoo nga na bilog ang mundo. Dahil kung noon ay nasa ilalim ako, nung inampon ako ni Nanay Ninita, ay yun na rin po ang simula ng pag-angat ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Nanay Ninita ang nagturo sa akin ng mga bagay na noon ay hindi ko pa alam. Sa kanya ko natutunan kung paano dumiskarte at tumayo sa sarili kong mga paa. At sa unang pagkakataon ay muli kong naranasan ang pagkalinga mula sa isang nakatatanda.
Bilang isang dalagang walang sapat na karanasan kung paanong haharapin ang mga pagsubok ng buhay ay labis ang aking pagpapasalamat kay Nanay Ninita sapagkat siya ang naging gabay at sandigan ko sa aking paglaki. Pinag-aral po ako ni Nanay Ninita at kahit mas matanda na ako kesa sa mga kaklase ko, ay hindi ko yon inalintana. Ang mahalaga ay makapagtapos ako at ipagpatuloy ko ang pag-abot ko sa aking mga pangarap. Siya rin ang naging tulay upang mas makilala at mapalapit ako sa Diyos. Madalas niya akong isama noon sa mga aktibidades ng simbahan katulad ng mga Bible study, charity work, youth activities at kung ano-ano pa. Sa bawat akbang na aking tinatahak ay dama ko ang paggabay niya. Hindi lamang bilang isang nakatatanda kundi bilang isang tunay na magulang. Si Nanay Ninita ang tumayong haligi at ilaw ng aking buhay. Dahil sa kanya ay natutunan kong pahalagahan ang bawat sakripisyo nito at natuto akong manampalataya at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Bilang tugon sa lahat ng mga kabutihan at pagkalinga niya, buong puso ko siyang tinuring na aking sariling ina. Sa ganong paraan, Papa Dudut, ay nabigyan ko siya ng anak na matagal na niyang ninanais. Isang bagay na hindi niya naranasan, Papa Dudut. Nay Ninita, Ano yon, Evelyn? Nandito ako sa kusina. nakita niyo po ba yung bag ko? Anong bag? Yun bang kulay asul na sira-sira ang zipper? Opo, yun nga po. Ay, itinapon ko na. Bakit? May paggagamitan ka pa ba noon? Nandun po yung mga gamit ng lolo ko eh. Bakit niyo po itinapon? Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman itinapon yung laman. Mga libro at kwadernong laman nun, hindi ba? Opo, magdadala sana ako ng libro sa eskwela dahil may gagawin kaming proyekto. Iniligpit ko yon doon sa may aparador. Hanapin mo na lang. Sige po. Nga pala. Hindi ko pala na ipapaalam sa'yo. Habang naglilinis ako, binuklat kong ilan sa mga pahina ng kwadernong itinago mo. Mga recipe pala ng tinapay ang nakasulat doon. Opo. Dati po kasing panadero ang lolo ko. May panaderya sila noon kaso nasunog kaya hindi na niya yun na ipagpatuloy. Nakakatuwa naman. Alam mo ba, nagtrabaho din ako sa panaderya noong araw. Totoo po ba? Oo, kaya may alam din ako kahit papaano sa paggawa ng tinapay. Ay, gusto mo bang subukan nating gumawa? Sige po. Gusto ko pong matutong gumawa ng tinapay. Sige. Pag uwi mo mamaya galing sa eskwela, gumawa tayo ng tinapay. Sige po. Nay Ninita, nandito na po ako. Oh, Evelyn, nakauwi ka na? Ay, sakto. Katatapos ko lang ihanda itong mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. Ano pong klaseng tinapay ang gagawin natin? Monay! Mas mura ang mga sangkap nito kaya ito muna ang unahin nating gawin. Mahirap po bang gawin yan? Naku, madali lang. Kailangan lang nating magmasa ng harina na may mantika, tubig, pampaalsa at kaunting asin. Gusto mo ba ikaw ang magmasa? Opo. O sige, ang una mong gagawin, paghalu-haluin mo muna ang mga tuyong sangkap. Pagkatapos, maglaan ka ng butas sa gitna ng harina, saka mo ilagay ang mantika at tubig. Ganito po ba? Oo, ganyan nga. Tapos tansyahin mo na lang muna yung tubig para hindi maparami ang lagay mo. Nailagay ko na po. Ano pong kasunod? Masahin mo na lang ng mabuti hanggang sa lumambot. At kapag hindi na dumidikit sa kamay mo, pwede na yang itabi. Hindi po ba natin tululutuin agad? Hindi muna, kasi aantayin muna natin siyang umalsa. Bakit po? Para mas malaki at malambot kapag naluto na. Gaano po katagal?
Kailangan nating maghintay ng 1 hanggang 2.5 oras. Ay, ang tagal naman po nating maghihintay. Sabik na akong magluto eh. Hindi po ba pwedeng iluto na natin agad pagkatapos paghalu-haluin? Ay, hindi pwede. Kailangan nating sumunod sa tamang proseso. Alam mo, Evelyn, sa paggawa ng tinapay, kakailanganin mo ng mahabang pasensya. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso kasi kapag minadali mo, ay masasayang lang ang pinaghirapan mo. Katulad lang din yan sa buhay. Hindi natin agad-agad nakakamit ang tagumpay. Alam mo kung bakit? Bakit po, Nay Ninita? Dahil may wastong oras ang lahat ng bagay. Minsan, kailangan lang talaga nating maghintay. Papadudot nung nagkaroon ng isang charity event sa simbahan ay naisipan namin ni Nanay Ninita na gumawa ng tinapay para ipakain sa mga nag-volunteer na sumali sa naturang kaganapan. Hindi namin inaasahan na marami ang magkakagusto sa tinapay na ginawa namin. Doon namin naisipan ni Nanay Ninita na gawin na po itong negosyo. Kada madaling araw ay bumabangon na kami ni Nanay Ninita para gumawa ng tinapay. Ang mga tinapay na yon ay nilalako ko noon sa eskwelahan namin. Ang perang nakukuha namin mula doon ay siya namang pinangtutustos ko sa pag-aaral ko hanggang sa tumungtong ako sa kolehiyo. At sa tulong nga po ng scholarship na natanggap ko mula sa simbahan, ay nakapagtapos ako at agad na nakapasok bilang sekretarya sa isang LGU. Doon ay unti-unti akong nag-ipon para maipatayo ang plano naming pwesto ni Nanay Ninita. Gusto ko kasing ibalik noon ang panaderya na naging negosyo ni Lolo Renato. Total ay recipe naman niya. Ang ginamit namin ay mabuting bigyan ko rin siya ng pagkilala. Dahil kahit na wala na siya sa mundong ito, ay malaki pa rin ang naging tulong niya upang mabago ang buhay ko. Naging matagumpay ang bakery business namin ni Nanay Ninita pagsapit ng bagong dekada. Taong 2001 ay unti-unti namin itong napalago hanggang sa hindi na namin namamalayan na maginhawa na pala ang buhay namin. Malayo na po ito sa paghihirap na pinagdaanan ko noong bata pa lamang ako, Papa Dudut. Evelyn, natapos mo na ba yung... Op. Wait a minute, kaping mainit. Diyan lang po muna kayo sa kinatatayuan nyo. Oh, bakit? May sorpresa po ako sa inyo. Ipikit nyo muna yung mga mata nyo. Ano na namang sorpresa yan? Oh, eto na, nakapikit na ako. Sandali lang po. Inaayos ko lang yung ibang detalye, ha? Ayan. Ready na po ba kayo? Ready na ako. Buksan nyo na po yung mga mata nyo. Charan! Ay, totoo ba yan, Evelyn? Opo. Nung lumabas kayo kanina papuntang palengke, naisip kong mag-bake ng cake para sorpresahin kayo. Katagal ko na pong plano to eh. Nako! Ay, ang ganda. Saan mo naman natutunang gumawa niyan? May binili po akong cookbook. Sinundan ko lang kung anong nakasulat doon. Sige na, Nay. Tikman niyo po. Oh, sige na nga. Matikman nga yung gawa mo. Masarap naman ba yan? Hindi po ako sigurado. First time ko palang gumawa eh. Ay, sandali lang po. Ikukuha ko kayo ng platito. Sana hindi matigas yung tinapay. Gaano po kalaki yung gusto nyo? Nako, bigyan mo ako ng malaking slice dahil gutom ako. Ay, napagod akong mamalengke. Sige po. Yan. Isang malaking slice para sa inyo. Ayan na, Nay. Tikman nyo na po.
Masarap ah. Totoo po ba? Baka naman sinasabi nyo lang yan para hindi ako masaktan. Gusto ko po yung totoong opinion nyo para matuto ako. Yung totoo ba ang gusto mo? Apo. O sige. Medyo sumobra lang sa tamis yung icing. Maliban doon, wala nang problema. Presentable din siyang tingnan. Katulad siya nung mga nakikita kong cake sa mga binyag at kasal. Sige po, konting practice pa. Kapag naperpekto ko to, idadagdag ko to sa panaderya natin. Nakakatuwa naman na hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumitigil sa pangangarap. Hindi po talaga ako titigil hanggat hindi ko natutupad lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Ay, ang layo na talaga ng narating mo, Evelyn. Sinong mag-aakala na yung batang natutulog lang sa tabi ng simbahan noon, ngayon, nagmamay-ari na ng sariling bakery. Tuwing nakikita ko itong tagumpay na tinatamasa mo ngayon, lubos na nagagalak ang puso ko. Hindi ko po maaabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya nga po ginagawa ko ang lahat para mabigyan ko kayo ng komportabling buhay bilang kabayaran na rin sa pag-aalaga at pagtitiwala nyo sa akin. Ay, sobra-sobra na nga itong grasya na meron tayo ngayon Doon pa lang, nakabawi ka na. Kulang pa po to, Nay. Marami pa po akong plano para sa inyo. Gusto ko dumating yung araw na magbuhay donya kayo. Yun na po ang pinakamagandang regalo na maibibigay ko sa inyo. Nako, hindi mo na kailangang gawin yan. Matanda na ako. Masaya na ako sa kung anong meron tayo ngayon. Dahil nagawa ko ng layunin ko sa buhay. Kontento na ako ngayon. Ang mabuti pang gawin mo, ibahagi mo mga biyayang meron ka sa mga taong nangangailangan. Yun ang gusto kong gawin mo. Tulungan mo ang mga katulad mong puno ng pangarap pero pinagkaitan ng maayos na kapalaran. Papadudot, naging matagumpay ang plano kong cake business at yun na ang nagsilbing pangalawa kong negosyo. Dahil sa lumalawak naming business ay kumuha na ako noon ng sarili kong empleyado. Mga working student, single mother at mga kabataang hindi nakapag-aral. Gusto ko rin kasing maging instrumento ng Panginoon para makatulong sa mga nangangailangan katulad ng pagtulong na ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa mga sumunod na taon ay nakapagpundar ako ng maayos na tirahan para sa aming dalawa ni Nanay Ninita. Nakabili na rin ako noon ng sarili kong sasakyan. Dahil sa tagumpay na tinatamasa ko noon, ay nag-resign ako sa trabaho ko at tinuong ko na lamang ang buong atensyon ko sa business ko. Pagsapit ko ng 40 ay nakapagtayo ako ng panibagong branch ng bakery at cake shop. 5 taon pagkatapos noon ay binawian na ng buhay si Nanay Ninita dahil sa katandaan. Namatay siya sa pagkakatulog, katulad ng matagal niyang panalangin na magkaroon ng kamatayang tahimik at walang sakit. Siguro'y binigay na lamang sa kanya ng langit ang hiling niyang yon dahil sa pagiging mabuti niyang tao. Papadudot, hindi na ako nakapag-asawa pa dahil naging busy ako masyado sa mga business ko. Ganon pa man ay hindi ko kailangan ng asawa para magkaroon ng masayang pamilya. Ang ginawa ko ay nag-ampon ako ng batang iniwan ng kanilang magulang para kahit papaano ay maipasa ko ang kabutihang ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa ngayon po ay may 3 akong anak, hindi ko man sila kadugo, ay higit pa sa magkadugo ang pagmamahala namin sa isa't isa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Evelyn. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Masarap ang makipaglaro, lalo na kung pareho kayong magaling ng taong kalaro mo. Pero kapag puso na ang pinag-uusapan ay mahirap itong paglaruan dahil tiyak na iiyak ang taong talo sa dulo. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang maging talunan sa laro ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Dwight na lamang ang itawag nyo sa akin, 33 years old, at isang single na computer engineer. May rason kung bakit ako single hanggang ngayon, Papa Dudut. Ito'y dahil takot ako sa commitment. Hirap na hirap ako makipag-commit sa isang tao dahil naniniwala ako na mauubos lang ang panahon ko rito. Para kasi sa akin, nanakawin lang ng pakikipagrelasyon ang oras ko. Kaya naman mas pinili ko na lamang na huwag maghanap ng kapareha sa buhay ko. Late bloomer po kasi ako, Papa Dudut. Kung kailan ako tumanda na ay saka ko na lang na-enjoy ang pagkabinata ko. Ang mga bagay na dapat ay ginawa ko noong nasa 20s pa lamang ako ay saka ko na lamang nagagawa noong nag-30 na ako. Noon kasing bata-bata pa ako ay wala akong ibang ginawa kundi ang magtrabaho para sa pamilya ko. Ako po kasi ang tumayong breadwinner ng pamilya namin matapos mamatay ang tatay ko sa aksidente sa motor. Ako ang tumulong kay nanay na pag-aralin ang 2 nakababatang kapatid ko. At noong makapagtapos sila ay saka na lamang ako nakapag-focus sa sarili ko. Isa pa ay hindi ko magawang makipagrelasyon noon dahil masyado pa akong maraming pinoproblema sa buhay ko. Toxic ang kinalakhan kong pamilya, Papa Dudut. At ayaw ko nang palalain pa ang problema ko sa pamamagitan ng pagkakaroon ng girlfriend, lalo na't isa sa pangunahing nagbibigay ng stress sa akin ay ang bunso kong kapatid na si Elise, Papa Dudut. O Elise, anong ginagawa mo dyan? Bakit hindi ka pa nakabihis? Wala ka bang trabaho ngayon? Wala, nag-resign na ako. Ano? Wala ka pang 1 buwan doon sa pinapasukan mo ah. Ayoko na doon. Ang swapang ng boss ko, lagi akong pinipilit mag-overtime, hindi naman dinadagdagan ng sweldo ko. Elise naman, ang daming tao dyan. Hirap na hirap makahanap ng trabaho tapos ikaw, sasayangin mo lang ibinigay sa'yo? Ano magagawa ko kung ayaw ko sa trabahong yun? Ikaw naman nagpumilit sa akin na pumasok doon, di ba? Oo, nakiusap ako sa kaibigan ko na i-recommend ka niya sa pinapasukan niya. Kasi ilang buwan ka nang walang trabaho. Mabuti nga kinuha ka nila eh, tapos sasayangin mo lang? Bawal ba magreklamo? Sa bulok yung sistema nila eh. Porket desperada na ako makahanap ng trabaho, aabusuhin na nila ako. Hindi naman pwede yun. Kaysa naman nakatambay ka rito sa bahay. Ano, buhay prinsesa ka na lang. Tagahintay ng grasya. Ang galing mo naman. Maghahanap ako ng sarili kong trabaho. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ha? Kailan pa? Wala ka pa nga napapatunayan eh. Simula pagkabata, sa akin ka na nakaasa. Paano ako maghahanap ng trabaho sa ganyang ugali mo? Bakit? Ginusto ko ba yung tulong mo? Hiningi ko ba yun sa'yo? Tinulungan kita kasi kapatid kita. Kung kapatid mo pala ako, huwag mong isumbat sa akin yung mga naitulong mo. Yan ang mahirap sa'yo eh. Tutulong-tulong ka tapos kapag naghalo na ang balat sa tinalupan, uungkatin mo na yung mga naitulong mo para ano? Para ipamukha sa akin na ikaw yung mas mataas, na ikaw yung mas dominante. Totoo naman eh. Oo, totoo. Pero wala kang karapatang bastusin ang pagkatao ko dahil may kakarampot kang naitulong sa buhay ko. Kakarampot? Pinag-aral kita. Hinanapan kita ng trabaho. Galing sa bulsa ko nagpapakain sa'yo. Saan yung kakarampot doon? Masama bang magsalita? Masama bang punahin ka lalo na kung nakikita ko yung mga pinagpaguran ko na pupunta lang sa wala? Ayan, dyan ka magaling. Ang magbilang. Isama mo na rin sa listahan pati yung pagpalit mo ng diaper ko nung baby pa ako. Yan naman yung gusto mo, di ba? Yung araw-araw, ipinapaalala mo sa akin na wala akong narating, na ikaw lang yung magaling. Bakit kasalanan ko? Bakit ako yung mali? Ako yung bubuhay sa atin pero ako pa yung masama. Sa pamilyang to, ako yung naghahanap buhay. Ako yung nagpapakahirap, nagpapakapagod para mabuhay kayo. Tapos ano? Ako yung kontrabida?
Hindi ko sinusumbat yung mga bagay na nagawa ko sa'yo. Ang gusto ko lang naman, pahalagahan mo yung mga paghihirap ko. Pinag-aral ko kayong dalawa ng ate mo, tapos ganito yung sukling makukuha ko. Yung isa buntis, tapos ikaw walang trabaho. Magalit na kayo o magalit, pero nagagalit ako sa inyo dahil pagod na ako sa totoo lang. Alam mo kung ano yung nakakalungkot? Ni isa sa inyo, wala man lang nagpapasalamat. Ni isa sa inyo, wala man lang nagpahalaga sa effort ko. Wala eh. Sinanay nyo na kasi yung mga sarili nyo na nandito lang ako, nasasagot sa mga problema nyo. Tapos ka na ba? Gusto mo makarinig ng salamat? Eh di salamat. Salamat, huwaran kang kapatid. Ikaw na ang pinakamagaling. Ikaw na ang uliran sa lahat. Ikaw na. Pakaalis na nga. Hoy! Napakawala mong kwentang kausap! Nasanay na ako sa ganong klase ng buhay, Papa Dudut. Lagi na lamang kasi sa akin nakaasa ang lahat. Mula umaga hanggang gabi ako lahat ang humaharap sa mga problema ng pamilya namin. Matanda na ang mga kapatid ko kung tutuusin pero parang wala man lang silang pinagkatandaan. Dahil sa akin pa rin sila umaasa. Kapag naman naglalabas ako ng hinanakit sa kanila ay ako pa rin ang lalabas na masama. Ang malala, sa halip na maintindihan ako ng nanay namin ay mas kinakampihan pa niya ang mga kapatid ko. Ako raw ang panganay at kailangan ako ang umintindi sa mga nakababata kong kapatid. Ako na nga yung tumutulong sa kanila pero ako pa yung pinagkakaisahan. Tuwing nasisira ang araw ko dahil sa pamilya ko ay umaalis ako ng bahay. Nagpupunta ako sa mga bar at doon ay naghahanap ng babae. May isa akong lugar na paulit-ulit na pinupuntahan kung saan ako nakakakilala ng mga kababaihang willing makipag one night stand. Pagkatapos ng isang gabing puno ng sayawan at alak, ay inaaya ko silang maghotel para doon namin sabay tapusin ang magdamag. Pagsapit ng umaga ay maghihiwalay kami at hindi na magkikita pang muli, Papa Dudut. Ganun na nga po ang naging buhay ko. Alak at babae na lamang ang tanging nagpapasaya sa akin lalo na tuwing stress ako sa trabaho at stress sa bahay. Sa ganoong paraan ko nakilala si Sienna na noong unay nakasama ko lamang ng isang beses hanggang sa naulit muli ang pagkikita namin, Papa Dudut. Kalaunan ay siya na ang naging fubo ko. Ang babaeng pinupuntahan ko kapag kailangan kong maglabas ng stress at init ng katawan, Papa Dudut. Wednesday ngayon ah. Bakit bigla ka nag-aya? Walang pinipiling araw ang pagiging bad mood ko. Bad trip ka na naman? Parang nagiging synonymous na ang pangalan ko sa pagiging bad mood mo ah. Yun naman talagang rason ba tayo nakikita, di ba? Ikaw ang gamot ko tuwing nasisira ang araw ko. Eh di dapat pala may bayad ako. Kailangan pa ba nun? Nagagawa ko naman yung parte ko, di ba? Uwi ka masaya dahil sa akin. Ang taas ang tingin mo sa sarili mo ah. Sigurado ka ba na napapasaya mo ako? Hindi ba? Imposible namang hindi. Ikaw yung pinakamayingay sa ating dalawa. Matakaw ka kasi. Lagi akong gutom eh. Kaya pala sobrang aggressive mo sa kama. Lagi ka palang bad trip. Sa akin mo ba nilalabas galit mo sa mundo? Hindi lang galit nilalabas ko, pati init at sarap ng katawan. Oo, ako pala yung punching bag mo ha. Binubugbog mo ko sa ibang paraan. Eh dahil dyan, sagutin mo tong isang bucket ngayong gabi. Bakit ako? Dapat hati tayo. Ikaw nagyaya eh. Dapat ikaw magbayad. Ganun na ba ngayon? Ganun naman talaga dapat no. Lumabas ako para sa'yo kaya ilibre mo ako. O sige na nga. Pero sa'yo yung hotel mamaya ha. Para fair. Kailangan pa ba nun? May sasakyan naman ako eh. Doon na lang tayo. Ibang klase ka rin ah. Ang kuripot mo talaga. Pero maganda yon. Hindi ko pa nasusubukan sa sasakyan. Wag na pala. Bagong linis lang yung sasakyan ko. Baka madumihan ka agad. Oy, wala nang bawian. Wala. Binabawi ko na. Cheers tayo. Cheers para sa pamilyang toxic. Oh, cheers para sa pusong sawi. Teka, mali pala. Dapat ang hinihiling natin, yung positive. Hindi yung mga nega sa buhay. Ano ba dapat? Ganito. Cheers para sa pagkakaroon ng kasama tuwing bad trip ako. Okay.
Cheers para sa manlilibre sa akin ngayon! Tuloy na lang kaya natin to sa hotel. Ayaw mo na ba rito? Masyadong maingay eh. Bili na lang tayo ng maiinom sa labas tapos sa hotel na tayo uminom. Sige ba? Para diretso na rin tayo. Magkaaya ka pa kasi sa bar eh. Pwede namang rekta na. Sorry naman po. Alam ko na sa susunod. O ano, saan tayo? Sa dati ba? Try naman natin sa iba. Kabisado na nila mukha natin sa dati. Sige. May alam ako. Tara, lika na. Isang buwan na ang lumipas simula nang nakilala ko si Sienna. 2:00 noon ng madaling araw noong napansin ko si Sienna na mag-isang nakatayo sa may gilid ng stage sa bar na pinupuntahan ko. Nakahawak siya ng isang baso ng beer at tahimik na nakikinig sa kumakantang banda. Tandang-tanda ko pa ang suot niya na black dress na abot hanggang taas ng tuhod. Papunta na sa kulay na brown ang mahaba nitong buhok na hanggang balikat. Ganong klase ng babae ang mga tipo ko, Papa Dudut. Kaya nung nakita ko siya ay agad ko siyang nilapitan at nakipagkilala ako sa kanya. Ang unang pagkikita namin yon ay nauwi sa kama. Akala ko noon ay hindi na masusundan pa ang pagkikita namin. Ganon kasi karaniwan ang mga nai-encounter kong babae. Pagkatapos naming pagsaluhan ng isang mainit na gabi ay hindi na ulit kami nagkikita kahit kailan. Pero sa pagkakataong yon ay nagkita ulit kami ni Sienna sa parehong bar pagkalipas ng ilang araw. Pinagsaluhan ulit naming dalawa ang ilang bote ng beer saka namin ito tinapos sa loob ng isang hotel malapit sa amin. Nang gabing yon ay naisipan naming dalawa na maging magpartner na lamang sa kalokohan. Nagpalitan kami ng contact number at tuwing kailangan niya ng kasama ay ako ang tinatawagan niya. Ganon din ako na kapag buwisit na buwisit ako sa buhay ay tinatawagan ko siya. Simula noon ay naging fubo na kami ni Sienna, Papa Dudut. Kaming dalawa ang madalas na magkasama sa mga kalokohan para mawala ang problema naming dalawa ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Magandang babae si Sienna, Papa Dudut, pero napaka-misteryosa niyang tao. Tuwing magkasama kami ay ayaw niyang pinag-uusapan namin ang tungkol sa buhay namin. Pure business lang daw dapat ang hangad namin sa isa't isa at walang halong personalan. Gusto kasi ni Sienna na maging estranghero pa rin kami kahit na lagi namang kaming nagkikita. Katawan lang daw namin ang habol namin sa bawat isa, kaya hindi na namin kailangang mag-invest ng emosyon. No feelings involved. Yan ang rule ni Sienna sa akin, Papa Dudut. Bawal magtanong tungkol sa buhay-buhay, bawal mag-share ng personal stories, at higit sa lahat ay bawal kaming ma-in love sa isa't isa. Kaya naman kahit mahigit 1 buwan na kaming nagkikita noon ay hanggang pangalan lamang ang alam ko kay Sienna. Hindi ko nga po sigurado kung totoo bang Sienna ang pangalan niya. Hindi ko alam kung saan siya nakatira, kung ano ang trabaho niya at ang mga hilig niya. Pati na rin ang birthday o maging edad niya. Sa totoo lang ay wala din naman po akong pakialam kahit na hindi ko makilala si Sienna ng lubusan. Hindi rin naman po ako interesado sa kanya noon dahil wala din naman akong planong pumasok sa isang relasyon na kasama siya. Kaya agree din po ako sa kanya na kailangan naming gawin ang mga bagay na yon. Tuwing nagkikita kami wala itong halong feelings. Pero noon yon, Papa Dudut, dahil kalaunan ay nagbago ang lahat. Nung bigla na lamang nag-open sa akin si Sienna tungkol sa problema niya sa buhay niya, Papa... Sandali lang. Bakit? Wala talaga ako sa mood ngayon eh. May problema ba? Pwede bang pass muna tayo ngayon? Bakit naman? Tagal nating di nagkita eh. Excited pa naman ako makita ka. Ay, ang dami ko kasing iniisip ngayon eh. Eh di sana hindi ka na lang nagpunta kung ayaw mo pala. Anong gagawin natin ngayon dito? Umuwi na lang tayo. Pasensya na talaga ha. Dali lang. Uwi agad? May problema ba?
Sabihin mo na, baka makatulong ako. Wala. Akin lang yun. Hindi mo na kailangan malaman kung ano yung pinagdadaanan ko ngayon. Alam kong eto lang ang meron tayo ngayon. Pero pwede naman magkwento eh. Marami na tayong pinagsamahan, kaya wala nang kaso sa akin yun. Di ba nga, ang rule natin, bawal magkwento tungkol sa personal na buhay? Lahat ng rule may exception. Kung problemado ka talaga, gawin natin exception tong araw na to. Sige na, nandito ako bilang kaibigan mo. Tungkol saan ba yung iniisip mo? Tungkol sa ex ko. Oh, ano meron sa kanya? Gusto na niya makipagbalikan sa akin. Ganun ba? Eh anong problema dun? Ayaw mo na sa kanya? Gusto. Gusto ko ring makipagbalikan sa kanya. Pero mawawala yung point ko kung binalikan ko siya, lalo na kung wala naman siyang ipinagbago. Ano bang rason ng hiwalayan nyo? Marami siyang issues eh. Sa sarili niya, sa pamilya, sa lahat ng bagay. Kaya kami naghiwalay kasi nadadamay ako sa kanigahan niya. Tuwing may problema siya, pati ako nahihirapan. Eh ganun naman talaga dapat, di ba? Nagtutulungan kayo sa mga problema nyo? Pero masyado nang malala yung issues niya eh. Alam mo yun, yung imbis na ma-enjoy namin yung moment naming dalawa, lagi na lang niyang nasisira dahil sa ugali niya. Napakaliit niyang tao pero ang daming bitbit na problema ng babaeng yun. Teka, babae? Oo, Dwight. May girlfriend ako. Ex-girlfriend. You mean? Bisexual ako. Pareho akong nagkakagusto sa babae at sa lalaki. Romantically attracted ako sa mga babae pero sexually mas gusto ko sa lalaki. Teka. Oh, ngayon ko lang nalaman yan ah. Oo, ngayon alam mo na. Ngayon, alam ko na nga. Kung ako tatanungin mo, isa lang ang sagot niya sa problema mo. Ano? Mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Oo. Pero gusto ko kasi ayusin niya muna yung buhay niya. Hindi ko trabaho bilang girlfriend ang umayos ng buhay ng isang taong madaming pasang problema. Kung gusto niya makipagbalikan sa akin, ayusin na muna niya yung sarili niya. Eh di sabihin mo sa kanya yan. Malay natin, yan ang maging rason para magbago na yung tao. Sana nga. Ganun lang naman kasimple yun eh. Pag-usapan yung lahat. Kung wala magbabago, eh di wala magkakabalikan. Oo, alam ko na yan. Yun naman pala eh. O ikaw naman. Anong ako naman? Di ba problemado ka rin sa pamilya mo? Ikaw naman magkwento para fair. Usual na toxic family lang naman yung pinagdadaanan ko. Isang pamilya na sa akin lahat nakaasa. Lalo na yung kapatid kong bunso. Puro problema na lang ang dala sa akin. Baka naman maging siya, marami ding problema, kaya ganun. Parang pareho lang din naman pala tayo ng pinagdadaanan eh. Ibabalik ko sa iyo yung sinabi mo. Kausapin mo yung kapatid mo. Alamin mo kung saan nanggagaling yung mga problema niya. Baka yun ang solusyon sa pinagdadaanan mo ngayon. Malabo na mangyari yun. Try mo lang. Okay, sige. Subukan ko siyang kausapin. Ikaw din. Kausapin mo rin yung ex mo. Sabihin mo sa kanya lahat ng ayaw at gusto mo para alam niya ang ginagawa niya. Okay, try ko. Ano? Pwede na ba natin ituloy yung ginagawa natin? Pass pa rin. Inom na lang tayo. Libre ko. Daya naman. Sa unang pagkakataon ay nasilip ko ang mundo ng babaeng gabi-gabi kong nakakasama. Ang dating black and white na pagtingin ko kay Sienna ay biglang nabigyan ng kulay. Hindi na lamang siya si Sienna na nakakasama ko sa inuman. Hindi na lamang siya ang Sienna na nakakasama ko sa ilalim ng kumot sa isang kwartong walang bintana. Siya na ngayon si Sienna na matapang man tignan pero malambot naman pagdating sa ex-girlfriend niya. Para siyang walang pakialam sa mundo pero marupok naman pagdating sa pag-ibig. Pagkatapos ng pag-uusap namin yon ni Sienna ay sinunod ko ang mga payo niya sa akin, Papa Dudut. Kailangan ko raw kilalanin pa ang kapatid kong si Elise para mapakinggan at malaman kung saan ang gagaling ang ginagawa nitong pagre-rebelde. Kung iisipin ay hindi talaga kami close ng kapatid kong yon. Noong kasing nag-aaral pa lamang siya ay wala siyang ibang ginawa kundi ang gumala kasama ang mga kaibigan niya. Hindi nito sineseryoso ang pag-aaral niya kaya ilang beses siyang bumagsak sa mga subjects niya. 7 taon siyang nag-aral, Papa Dudut, bago siya nakapagtapos sa kolehiyo. Doon nagsimula ang hindi namin pagkakaintindihang magkapatid. Ang awayan namin yon ay nabuo hanggang sa nasanay na lamang kaming dalawa na hindi magkasundo. Kaya naman, noong naabutan ko si Elise sa bahay isang gabi ay kinausap ko siya ng masinsinan.
Elise, may ginagawa ka ba? Wala. Bakit? Tatalakan mo na naman ako kasi hanggang ngayon wala pa akong trabaho? Hindi. Gusto lang kitang kausapin. Kuya, alam ko pabigat ako. Oo na, wala na akong kwenta. Kahit hindi mo na sabihin, alam ko na yan. Kahit kailan, hindi ko sinabi na wala kang kwenta. Hindi mo nga sinabi, pinaparamdam mo naman. Yun bang nararamdaman mo tuwing nagagalit ako sa'yo? Ano sa tingin mo? Akala mo ba gumagaan pakiramdam ko tuwing pinagsasabihan mo kung walang ambag dito sa bahay? Siyempre hindi. Imbis na ma-inspire ako, mas lalong bumababa ang moral ko. Sorry kung yan ang nararamdaman mo sa mga ginagawa ko. Hindi ko naman gusto mangyari yun eh. Ang gusto ko lang, magkaroon ka ng maayos na buhay. Sinong tao naman ang may ayaw magkaroon ng maayos na buhay, ha, kuya? Siyempre ako rin. Gusto ko mangyari yun sa buhay ko. Kung ganun, bakit hindi mo gawin? Bakit hindi mo simulan? Ginagawa ko naman lahat ng makakaya ko eh. Ginagawa mo nga, pero... Pero, baka tama ka nga siguro. Baka wala talaga akong kwenta, kaya hanggang ngayon ganito pa rin ang buhay ko. Sa tingin mo, ano yung problema? Ano yung mga rason bakit hindi ka makausad? Sabihin mo sa akin, Elise, para matulungan kita. Hindi ko alam. Sa totoo lang, hirap na hirap akong harapin kung ano ba ang purpose ko sa mundong to eh. Hindi ko alam kung anong gusto ko, kung ano ba dapat ang maging future ko, kung ano ba yung mga bagay na gusto ko makuha sa buhay. Hindi ko pa alam, kuya. Naiintindihan kita. Ganyan din ako noon. Talaga ba? Parang hindi naman. Ako kasi, laging nadadala sa pressure. Parang palagi na lang na may kailangan akong tapusin. Kailangan kong graduate, kailangan kong magkatrabaho, kailangan kong makatulong. Dapat makasabay ako sa takbo ng buhay kahit na sobrang hirap humabol. Kasi gano'n naman talaga ang katotohanan. Kailangan nating sumabay. Kasi kung hindi natin gagawin yun, wala mangyayari sa buhay natin. Kaya nga ako sobrang pressured. Sobrang hirap huminga kasi feeling ko wala akong oras para gawin yun. Pilit akong hinihila ng mga responsibilidad ko sa buhay sa puntong hindi ko na kayang tumayo sa sarili ko. Kaya nagpapahila na lang ako. Bahala na kung saan ako dalhin. Lahat naman tayo nagpapahila lang eh. Pero dapat, ipakita mo sa sarili mo na kahit sobrang huli ka na, kaya mo pa rin humabol. Ako rin naman, bata pa lang. Na-pressure na ako sa mga responsibilidad na yan. Hindi naman sa nagre-reklamo ko. Gusto ko rin naman makatulong. Pero yun nga, tao lang din ako. Napapagod din. Mahirap kasi tayo at dahil mahirap tayo, wala tayong oras para tumigil at pag-isipan kung ano yung plano natin sa buhay. Yun yung hindi ko magawa, kuya. Hindi ko magawa mag-isip kung ano ba dapat ang kailangan kong gawin kasi araw-araw binabagabag ako ng utak ko. Matanda na ako na dapat may ginagawa na ako hindi lang para sa sarili ko kundi para sa pamilya natin. Nahihiya ako sa iyo kasi wala pa akong naibabalik. Nahihiya ako dahil hanggang ngayon, ganito pa rin ako. Isang babaeng walang direksyon ng buhay. Hindi mo naman kailangan magbalik eh. Ang kailangan mo lang gawin, huwag sayangin yung mga oportunidad na dumating sa'yo. Yung mga tulong na naibigay sa'yo, gamitin mo para sa sarili mo. Mahirap, oo. Pero kakayanin naman natin yan eh. Lalo na kapag desidido talaga tayo sa mga hangarin natin. Pero di bale, hindi kita mamadaliin. Sorry kung paminsan-minsan nagagalit ako sa'yo. Sorry din, kuya, kung nasasagot-sagot kita. Pasensya na sa mga nasabi ko sa'yo. Okay lang yun. At least ngayon, alam ko na ang rason. Ngayon, pwede na tayo magsimula ulit. Salamat, kuya. Pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay naliwanagan din ako sa wakas tungkol sa pinagdadaanan ni Elise Papadudut. Dahil dito ay nagsimula kaming magkaroon ng kompormiso sa isa't isa. Nangako si Elise na babawi siya at hindi niya hahayaang masayang ang mga pinaghirapan ko para sa kanya. Nang mga oras na yon ay maghahanap daw siya ng trabaho para makatulong sa mga gastusin sa bahay. Samantala, binigyan ko naman si Elise ng sapat na oras para pag-isipan at pagplanuhan ang future niya. Sinabi ko sa kanya na hindi ko na siya ipe-pressure sa mga desisyon niya sa buhay. Nangako rin ako na magiging kuya ko sa kanya na pwede niyang takbuhan kapag nangangailangan siya ng tulong. Tuwang-tuwa noon ang nanay namin dahil noon lamang niya ulit kami nakita ni Elise na nagkasundo. Sa totoo lang ay gumaan din ang loob ko noon, Papadudut, para akong nabunutan ng tinik.
Masarap pala sa pakiramdam ang magkaroon ng tahimik na pamilya kung saan ay walang away, inggitan at sisihan. Sobrang laki ng pasasalamat ko noon kay Sienna dahil siya ang dahilan ng lahat ng yon, Papa Dudut. Hindi naglaon ang dating pagtingin ko sa babaeng yon ay unti-unting nagbago. Kung babaeng parausan lamang ang turing ko sa kanya noon, noong mas nakilala ko pa siya ay ayoko mang aminin. Ay dahan-dahang nahulog na ang loob ko para kay Sienna. Mahal ko na siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, iba pala ang pakiramdam kapag wala kang taong kaaway. Malaking bagay para sa akin na nagkabati na kami ng kapatid ko at sa sobrang saya ko ay in-invite ko si Sienna na kumain sa labas. Alam kong bawal yon sa aming dalawa dahil sakalang kami nagkikita kapag gusto naming magpalabas ng init ng katawan. Pero sa pagkakataong yon ay sobrang thankful lamang talaga ako sa kanya, kaya gusto ko siyang i-treat sa labas. Nung una ay ayaw pa sana ni Sienna na makipagkita sa akin. Karaniwang sa bar lang kasi kami nagkikita tuwing gabi dahil walang masyadong tao. Pero dahil may gusto rin daw na ipagpasalamat sa akin si Sienna, kung kaya naisip niyang makipagkita na rin. Ganon pa man ay nilinaw niyang friendly date lang ang nangyari. Kaya hindi dapat namin yon bigyan ng mali siya. Noong time na yon ay naisip ko na gusto ko pang kilalanin si Sienna ng mas mabuti. Hindi ko kasi na-imagine na may soft side din pala siya na tinatago. Simula nung nag-usap kami ng gabing yon ay naiba na ang pananaw ko sa kanya. Para bang natouch ako sa mga nangyari. Naisip ko na baka nakabuo na siya ng tiwala sa akin kaya niya nagawang mag-open ang kanyang saloobin at gusto kong palawakin pa ang relasyon naming yon. Sa loob-loob ko ay parang gusto ko na siyang i-pursue noon, Papa Dudut. Kahit na alam kong ayaw niyang makipagrelasyon sa lalaki, ay sinubukan ko pa rin ang swerte ko at nagtapat ako ng nararamdaman ko para sa kanya. Ang weird. Bakit naman weird? First time lang kasi nating magkita ng may araw pa. Tuwing nagkikita tayo, gabi na, di ba? Ngayon lang tayo lumabas ng ganitong oras, ha? Oo nga, no? Ngayon lang din tayo nagkita na walang ibang plano kundi kumain lang at hindi alak ang iniinom natin. Kakaiba kasi itong setup natin eh. Pero ang mahalaga, nag-grow na yung pagsasama natin. Na dapat hindi mangyari. Bakit naman? Di ba nga, kaya nga may rule tayo na bawal tayo mag-open para hindi na ma-develop tong samahan natin. Pang-aliw lang tayo sa isa't isa. Pampatanggal ng init ng katawan. Iniiwasan ko talaga na magkaroon tayo ng attachment kasi nga hindi maganda kapag nangyari yun. Bakit kasi ayaw mo mangyari yun? Eh kasi ayoko. Magiging problema yan kapag nagkataon. Paano mo naman nasabi? Kasi ayoko ma-fall sa'yo. Bakit naman ayaw mo? Good catch naman ako ah. Hindi pwede kasi nagkabalikan na kami ng ex ko. Talaga? Nagkabalikan na kayo? Oo. Yun din naman ang rason kung bakit ako pumayag na makipagkita sa'yo ngayon. Kasi ito na yung magiging huli nating pagkikita. Bakit naman? Siyempre, hindi na ako single, no? Noong nagkikita tayo, broken ako, single, walang kasama sa buhay. O ngayon nagkabalikan na kami ng girlfriend ko, hindi na ako makikipagkita pa sa'yo. Hindi ako cheater, yun din ang rason kung bakit ayoko magkaroon tayo ng attachment sa isa't isa para madali tayong maghiwalay. Nakakalungkot naman. Mamimiss kita. Bakit naman? Marami pa namang ibang babae dyan eh. Babalik ka lang naman sa dati mong gawi. Ikaw na yung gusto ko eh. Huwag mo sabihin. Sabihin ano? Na nahulog na ako sa'yo? Paano kung oo? Dwight! Alam ko hindi dapat ito mangyari, pero huli na. May nararamdaman na ako eh. Mas lalo na nung gabing ibinahagi mo sa akin yung buhay mo. Tsaka sobrang laki din ang naitulong mo sa problema namin ng kapatid ko. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Paulit-ulit kong pinapaalala sa'yo na dapat walang feelings involved sa kung ano man ang meron tayo. Huwag akong sisihin mo. Sisihin mo puso ko. Ikaw yung pinili eh. Sorry, pero hindi talaga magiging tayo. Mas makakabuti nga talaga na wag na lang tayo magkita.
Bigyan mo naman ako ng chance. Chance? Dwight, kakasabi ko lang na nagkabalikan na kami ng ex ko. Siya yung mahal ko. Never ako nagkagusto sa'yo. Katawan lang ang habol ko. Ganon ka rin dapat na katawan lang ang habol mo sa akin. So paano yan? Hindi na tayo magkikita kahit kailan. Hindi na. Delete mo na lahat ng contact ko sa'yo. Simula ngayon, kalimutan na natin lahat na nangyari sa atin. Kasi gano'n naman dapat nung una pa lang, di ba? O paano? Pasensya ka na ha. Hindi na kita masasamahan. Mauna na ako sa'yo. Nalungkot ako, Papa Dudut, sa pagkakahiwalay namin ni Sienna. Kung kailan kasi unti-unti nang nade-develop ang feelings ko sa kanya ay saka naman niya winakasan ang pagsasama naming dalawa. Masaya ako na masaya na siya, kaso nga lang nakakalungkot din dahil masaya siya sa piling ng iba. Wala naman po akong ibang choice kundi ang sumunod sa gusto nito. Kung ayaw na niyang ituloy ang ginagawa namin ay wala na akong magagawa pa doon. Pagkatapos ng date namin yon ay nagpaalam na kami sa isa't isa at hindi na nagkita pang muli. Never na niya akong kinontak noon at kahit na gustong gusto ko siyang tawagan at i-text ay hindi ko ito ginawa dahil alam ko namang may karelasyon na siya at ayaw kong makasira ng maayos na relasyon. Masaya pa rin naman ako, Papa Dudut, dahil nakatulong ako sa love life ni Sienna. Masaya din ako dahil bago kami nagkahiwalay ay malaki rin ang naitulong niya sa akin sa problema namin ni Elise. Dahil naayos na ang family problem namin sa bahay ay tumigil na rin ako noon sa dati kong mga gawain. Umiinom pa rin naman ako paminsan-minsan para mag-unwind pero hindi na po ako ng bababae. Unti-unting inayos ni Elise ang buhay niya. Nakahanap siya ng matinong trabaho na na-enjoy niya at masaya ako para sa kanya. For the first time ay nagkaroon kami ng Pasko na tahimik, masaya at punong-puno ng pasasalamat. Nandito na ako. Uy, sakto kuya. Nabili mo ba yung pinapabili ko? Oo, kumuha ako ng 2 manggang hinog. Para saan ba to? Gagawa ko ng mango graham. Sarap naman. Parang ngayon lang kita makikita magluto ah. Hindi naman yung lulutuin eh. Yun lang ang kaya kong gawin, kaya yun ang ambag ko ngayong Noche Buena. Ito naman yung akin. Cake. Lapag ko na dito sa mesa. Mukhang marami tayong kakainin ngayong gabi ah. Oo nga eh. Nakakatuwa kasi ngayon lang ako nakaramdam ng ganito sa Pasko. Anong ibig mo sabihin? Ngayon lang ako naging masaya. Naalala mo ba last year? Kumakain tayo ng walang kibuan kasi nagkasagutan tayo noon. Talaga ba? Hindi ko na maalala eh. O kaya, galing kasi ako sa labas. Pinagalitan mo ko kasi mas importante pa sa akin ang mga kaibigan kaysa sa pamilya noon. Pero ngayon nagbago na ako. Priority ko na ang pamilya natin. Nakakatuwa naman kung ganun. Masaya ako na matatapos ang taon na nagkapatawaran na ang lahat. Tsaka isa pa kuya, may bisita pala ako ngayon. Talaga? Nasaan? Papunta pa lang siya rito. Baka darating na rin yon maya-maya. Sino ba yun? Basta, papakilala ko siya sa inyo nila mama pagdating niya. Boyfriend mo ba? Basta, surprise ko siya sa inyo. Oh, siya na yata yan. Ako na magbubukas. Oh, Sienna? Dwight? Anong... Kanina pa kita hinihintay. Halika, pumasok ka. Salamat. Ito pala yung kuya ko, si Kuya Dwight. Dito siya sa atin magno-Noche Buena. Pinaalam ko na kay nanay. Talaga? Hi, Sienna. Merry Christmas. Merry Christmas din. Kuya, may aaminin ako sa'yo. Ha? Ano? Ano yung sinabi mo? Ang sabi ko may aaminin ako. Gusto ko na sa'yo ko muna unang sabihin ng lahat bago ko to i-announce mamaya. Baka kasi hindi matanggap ni nanay yung surprise ko. Mas maganda na may backup ako. Sige,
Ano ba yung aaminin mo? Gusto kong ipaalam sa iyo ang totoo, kuya. Nagkakagusto ako sa babae. Siya ang girlfriend ko. Ha? Si Sienna? Girlfriend mo ang kapatid ko? Oo, siya nga. Siya yung girlfriend ko. Sorry kuya kung nagulat ka ha. Matagal ko na sanang gustong sabihin kaso hindi ko alam kung ano magiging reaction nyo eh. Tsaka isa pa, hindi naman tayo ganong close pa nun. Pero ngayong magaan na ang loob natin sa isa't isa, tumapang na ako para tanggapin ang totoo. Okay lang, huwag ka mag-sorry. Ano ka ba? Nabigla lang ako sa mga nalaman ko pero congrats. Natutuwa ako na may tiwala ka na sa akin. Sa tingin mo, tatanggapin kami ni nanay? Oo naman. Akong bahala sa kanya. Salamat kuya. Tulungan mo ako. Gagawa ako ng Graham. Paborito mo yon, di ba? Oo. Excuse lang ha. Maiwan ka muna namin. Sige. Enjoy kayo sa paggawa ng Mango Graham. Sobrang laki ng gulat ko sa mga nalaman kong revelasyon ng kapatid ko, Papa Dudut. Nagulat ako na lesbian pala siya pero mas nagulat ako na ang girlfriend niya ay walang iba kundi si Sienna. Hindi ko alam na ang dating ex pala na tinutukoy noon ni Sienna ay walang iba kundi ang kapatid ko. Proud ako sa kapatid ko, Papa Dudut, dahil sa wakas ay nakahanap siya ng tapang para aminin sa akin at sa buong pamilya namin ang totoo niyang kasarian. Tinanggap namin siya pati na rin si Sienna. Noong nagkaroon kami ng oras ni Sienna na mag-usap na dalawa ay pinakiusapan niya ako na kung maaari ay huwag ko na raw sabihin sa kapatid ko ang namagitan sa amin, Papa Dudut. Nangyayari na lamang yon dahil na heartbroken siya kay Elise, Papa Dudut. Pero agad din naman niyang tinapos kung anong meron kami noong nagkabalikan silang dalawa. Ayaw ko rin naman pong sirain ang Noche Buena namin kaya hindi na ako nagsalita pa at ayaw ko ring masira ang pagsasama nilang dalawa. At dahil baka bumalik kami sa dati ni Elise kapag nangyari yon. Ang sekreto namin ni Sienna ay nanatiling sekreto hanggang sa ngayon, Papa Dudut. Suportado ko ang naging relasyon nila ni Sienna at Elise. Minsan ay may mga awkward moments nga lang tuwing nagkikita kaming dalawa ni Sienna dahil mahirap itago na magkakilala na kaming dalawa. Isa pa ay nagkaroon ako ng kaunting feelings sa kanya noon. Pero nadisiplina ko naman po ang sarili ko. Gusto kong maging mabuting kapatid kay Elise kaya naman kung ano man ang nangyari sa pagitan namin ni Sienna noon ay kinalimutan ko na lamang, Papa Dudut. Hanggang sa ngayon ay going stronger pa rin silang dalawa. Sa kabilang banda naman ay naghahanap na rin po ako ng babae na willing na tanggapin ang commitment na ino-offer ko sa ngayon. Tapos na po kasi ako sa stage ng pagiging binata at sa tingin ko ay oras na rin po siguro na bumuo ako ng sarili kong pamilya. Ito po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat sa pagpili ng aking sulat. Mabuhay po kayo ang Barangay Love Stories, lalong-lalo na ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dwight. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala raw pinipiling lugar, panahon o kalagayan ang pag-ibig. Basta na lamang itong dumarating at handa nitong suungin ang lahat. Mapatunayan at masunod lamang ang tapat na hangarin. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang magmahal ng laban sa lahat ng hadlang? Dear Papa Dudut, ako po si Anding, lumaking mahirap sa probinsya ng La Union. Nagtapos ako ng elementarya at high school pero hindi ko naipagpatuloy ang kolehiyo dahil sa sobrang hirap ng buhay. Malinaw pa sa alaala ko ang mga panahong nag-aaral ako sa elementarya. Kahit may uniforme, halatang halata pa rin ang kahirapan namin. Luma ang suot ko, bigay lang ng naging amo ng mga magulang ko. Hindi rin ito na ipaayos sa mananahi kaya sobrang luwang. Kaya't nahihiya ko sa mga kaklase ko. Madalas pa nila akong pagtawanan dahil mukha raw akong naka-duster imbes na naka-uniforme. Sa mga panahong yon ay kinikimkim ko ang sakit ng loob. Kung bakit kailangan ganito ang buhay namin. Kahit simpleng lapis at papel ay hirap na hirap pa ring ibigay ng mga magulang ko. Ganon po kami kahirap, Papa Dudut. Siguro dahil na rin marami kaming magkakapatid. Ako ang panganay, wala ring kaalaman sa family planning sina nanay at tatay. Pero believe pa rin ako sa kanila. Kasi kahit salat kami ay pinilit nilang mapagtapos kami sa elementarya at high school. Ang sabi nila ay bahala na raw kami sa kolehiyo kasi alam nilang hindi na talaga kakayanin. Noong nakapagtapos ako ng high school ay agad akong namasukan bilang taga-bantay sa isang tindahan. Maliit lang ang sahod, halos walang naiipon. Pero nagpapasalamat na rin ako dahil may trabaho ako. Hindi ko maiwasang mainggit sa mga dating kaklase kong may kaya kasi nasa Maynila na sila para mag-aral ng kolehiyo. Ang iba naman ay nasa San Fernando City. Madalas kong isipin kung may sapat lang akong pera at talino. Sana'y nakapag-aral din po ako. Pero sinampal ako ng realidad. Isa lang akong hampas lupa at nananatiling malaking panaginip para sa akin ang makatungtong sa kolehiyo. Isang araw may nag-alok sa akin na maging kasambahay. Pinsan siya ng amo ko kaya pumayag ang amo ko na iwan ko ang pagtitinda kung tatanggapin ko ang trabaho at saktong 18 years old na ako. Lumawas ako ng Maynila, Papa Dudut. Dala-dala ang pangarap ko na ito na ang panahon ay tutulong sa akin upang mag-iba ang buhay ko. Pagsusumikapan kong maging maayos na kasambahay para hindi ako mapagalitan ng amo ko. Doon ko nakilala ang anak ng bago kong amo na si Kevin, Papa Dudut. Sir Kevin? Sir Kevin, kumain na po kayo. Kanina pa po nakahanda yung pagkain nyo. Sir Kevin? Sir, gumising po muna kayo para makakain. Bilin po ng mami nyo na on time daw po kayo pakainin kahit walang pasok. Sir? Sir? Sorry. Medyo masama ang pakiramdam ko eh. Pwede bang dito na lang ako kakain sa room ko?
Sige po sir, dadalhin ko na lang po. Ay, sir! Sir, okay lang po ba kayo? Masakit ang ulo ko. Ano nga ulit ang pangalan mo? Andeng po, Sir Kevin. Andeng, pasensya ka na ha. Pwede mo ba akong alalayan pabalik sa kama ko? Medyo nahihilo rin kasi ako eh. Sige po, sir. Ali po kayo. Ay, naku sir, sobrang init niyo po. Baka nasobrahan lang ako sa pag-gym. Akala ko kaya ng katawan ko eh. Naku sir, kailangan niyo pong uminom ng gamot. Tama, para humupa tong init ng katawan ko. Sir, saan po ang mga gamot niyo para sa lagnat? Meron ako sa drawer. Sige po, kukunin ko na. Naku, alin kaya rito? Nakita mo ba? Ito pong para sa lagnat. Oo. Sandali sir ha, baka kailangan niyo munang kumain. Pwede naman yung gamot na yan kahit walang laman ng tiyan ko. Sige po. Heto po. Salamat, Andeng. Naku sir, sobrang init niyo po talaga. Tawagan ko na ba ang mami niyo? Kasi binilin ka niya sa akin eh. Ito talagang si Mami. Ginawa na naman akong baby. Huwag mo nang tawagan. Nakainom naman na ako ng gamot. Pero hindi po biro yung init niyo sir. Meron akong thermometer sa drawer din. Kukunan ko na lang ng temperature ang sarili ko. Sige po. Sandali kukunin ko. Ito po, nahanap ko na sir. Ito po. Salamat, Andeng. Welcome po. Trabaho ko po na alagaan ko kayo. Inaalagaan mo ang 20 years old na lalaking gustong maging baby forever ni Mami. Ikaw lang din kasi ang anak niya sir. Kaya ganun siguro. Kami sir, ang dami namin 7 kami. Talaga? Ang sipag naman. Sinabihan ko na naman sila na awat ni. Pang-ilan ka? At ilang taon ka na nga? Panganay po ako sir. Bale, 18 na po ako. Dapat nasa school ka. Tapos na naman po ako ng high school pero walang pera pang college Sir, baka Mataas nga ang temperature ko. Ilan po ba sir? 38.5 Kaya pala ang init ng katawan ko. Nako, baka kailangan ko kayong punasan ng maligamgam na tubig para mas guminhawa ang pakiramdam nyo. Naku, nakakaya naman. Naku, wag na po kayong mahiya. Tsaka, kasambahay nyo naman ako Bukas sa loob ko na alagaan ko kayo. Ang bait mo naman. Kukuha lang ako ng bimpo tsaka mag-iinit ng tubig. Meron ako sa mga gamit ko. Saka, huwag ka na mag-init. Doon ka na lang sa shower kumuha ng tubig. May heater naman yun. Sige po. Pagkatapos po, kumain na po kayo. Sige. Andeng, salamat talaga. Salamat sa pag-aalaga. Pagaling po kayo, sir Para po pagdating ni Ma'am Connie, magaling na kayo. Tsaka para po makapasok kayo sa Lunes. Oo nga. Buti Sabado ngayon. Sana gumaling agad ako. Di ba naman ako gagaling sa lagay na to may mabait akong kaibigan. Papadudot, nakakaawa talaga kapag may sakit ang isang tao. Sa kaso ni Kevin ay lagnat lang naman. Pero labis ang pasasalamat niya dahil inalagaan ko raw siya. Medyo nahihiya pa nga ako habang pinupunasan ko ang katawan niya. Pero kailangan kong gawin para kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam niya. Naisip ko na lamang na parang ganun din ang ginagawa ko kapag may lagnat ang mga kapatid ko. Gwapo po si Sir Kevin. Matangkad at matipuno ang katawan dahil nagji-gym. 3rd year college na siya noon sa isang kilalang university sa Maynila. Kaya alam kong maliwanag ang magiging kinabukasan niya. Siguradong makakahanap siya ng maayos na trabaho. Hindi tulad ko na hindi man lang nakatungtong ng kolehiyo. Pero papadudot, kung gaano kabait si Sir Kevin sa akin, gano'n naman kaiba ang ugali ng nanay niya. Sobrang madam talaga. Parang mga karakter na napapanood ko sa TV o naririnig sa inyong programa sa radyo. Mataray at nakakatakot kapag nagsalita siya. Hindi ka pwedeng magkamali sa harapan niya dahil siguradong tatalakan ka. Kaya naman sobra ako naging maingat sa trabaho ko, papadudot,
Pero kahit na anong ingat ay may mga pagkakataong sumasablay din ako. O hindi niya gusto ang ginagawa ko, Papa Dudut. Ano tong nangyari sa kortina? Hindi ganito yon. Ma'am, sinunod ko lang po ang sabi niyo. Mali ang paglagay mo ng drapes. Hindi maayos. Tatanga-tanga. Nasaan na ba si Christina? Nasa palengke po, ma'am. Kapag hindi mo alam kung paano gawin, magtanong ka kay Christina. Opo, ma'am. Sorry po talaga. Aayusin ko na lang po. Hindi ka kasi nakikinig. Tapos sasabihin mong sinunod mo lang ang sinabi ko. Ako pa ngayon ang may kasalanan? Hindi po, ma'am. Wala po kayong kasalanan. Bakit ba kasi isang katulad mong pinadala sa akin? Para ako nagtitrain ng isang aso. Pasensya na po. Nakakairita yung pasensya mo, ha? Gawin mo na lang kaya ng tama ang mga pinagagawa ko sa'yo. Pati ang pag-vacuum, hindi mo pa rin kabisado. Ano ako? Teacher ng mga chimay? Ide-demonstrate ko isa-isa? Gamitin mo naman ang utak mo. Hindi ba sabi mo nakapagtapos ka ng high school? Opo, ma'am. Daig mo pang elementary. Ang tanga mo. At wag mong sabihin pati itong kape ko hindi mo pa rin maayos. Sinunod ko po yung sabi niyo. Nako, mukhang sablay na naman to. Ano to? Ma'am! Tanga! Tanga-tanga! Hindi ganito ang pagtitimpla ng kape. Wala ka nang ginawang matino, Andeng. Alam mo ba yon? Pasensya na po, ma'am. Pasensya na po. Gusto mo ba akong lasunin? Ma'am, hindi po. Ma, anong ginagawa mo kay Andeng? Itong babaeng to, tatanga-tanga. Hindi niya alam kung anong ginagawa niya. Nakadalawang buwan na siya sa atin. Ma, ano ka ba? Hindi naman pwedeng ganito. Dahil ba hindi niya nagawa ng maayos, tatapunan mo na ng kape? Okay ka lang ba, Andeng? Sige na, pumunta ka na muna sa kwarto mo. Diyos ko, paawa effect. Siya naman ang may kasalanan. Hindi maayos ang trabaho niya. Ma, please. Maging tao ka naman. Hindi tama to. Kevin? Tingnan mo naman ang ginawa mo. Oh. Hindi mo siya tinatrato ng tama. Hindi porket pinapasweldohan natin si Andeng, pwede na natin gawin ang kahit ano sa kanya. Pwede kanyang mapakulong. Huwag niya akong subukan. Please, ma. Magpakatao ka naman. Kevin, ginagawa ko lang naman kung anong nararapat sa kanya. Ay, hindi niya deserve to, ma. Sige na, Andeng. Punta ka na sa kwarto mo. Linisin mo sarili mo. Magpahinga ka na. Andeng, okay ka lang ba? Sir, opo. Okay lang po ako. Mukhang hindi. Medyo mapula yung mukha mo. Oh. Sumusobra na talaga si Mama. Paano kung nalapnos yung mukha mo? Hindi na po ganun kainit nang tinapo niya sa mukha ko. Kahit na, pinagmalupitan ka pa rin niya. Kakausapin ko siya mamaya. Baka mas lalo lang siyang magalit sa akin kasi kinakampihan mo ko. Naku, mali naman talaga ang ginawa niya eh. Kahit may hindi ka nagawang tama sa trabaho mo, hindi pa rin makatarungan ang ginawa niya sa'yo. Kailangan niya humingi ng dispensa sa'yo. Sobra na yung ginawa niya. Salamat po, sir. Sana naging mas maaga ako kanina para hindi na nangyari yung pagbuhos niya ng kape sa'yo. Tana, nandito lang ako para sa'yo, Andeng. Sobrang bait ni Sir Kevin sa akin, Papa Dudut. Sabi nila ay nagmana raw siya sa ama niya na nasa ibang bansa. Kaya siguro ay hindi ko maiwasang hangaan siya. Si Ma'am Connie naman ay parang tigre kung makapagsalita. Lagi niya akong tinatalakan at mabuti na lamang at may kasama akong kasambahay din, si Christina. Siya ang karamay ko sa bawat sermon ng amo naming mukhang mangkukulam. Si Christina ang nakapansin na may nararamdaman daw ako kay Sir Kevin. Pinagbintangan pa nga niya ako na si Sir Kevin daw ang dahilan kaya nagagawa kong
pagtiisan si Ma'am Connie. Pero syempre, tumanggi talaga ako sa una. Pero sa totoo lang ay tama si Christine. Crush ko po si Sir Kevin. Ang gwapo niya kasi at mabait pa. Parang lahat ng hinahanap mo sa isang lalaki ay nasa kanya na. Pero hanggang pangarap lamang po ako kasi naman lupa lamang ako at siya naman ay langit. Hindi kami bagay, Papa Dudut. Ang kaya ko lang gawin ay mangarap at mag-imagine na baka sa ibang mundo ay pwede kaming dalawa. Pero sa realidad, hanggang tanaw lamang ako. Kasi alam kong hindi kailanman magiging kami ni Sir Kevin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, naging simple lang naman ang pangarap ko noong magtrabaho ako bilang kasambahay. Ang makapagsilbi ng maayos kina Sir Kevin at Ma'am Connie. Mabait talaga si Sir Kevin. Gumagaan ang pakiramdam ko kapag nandyan siya. Ang hindi ko alam, Papadudot, ay may nararamdaman na rin pala siya para sa akin na mga panahon na yon. Madalas niya akong kausapin at para bang gusto niya akong mas makilala pa. Kapag naririnig niyang pinapagalitan ako ni Ma'am Connie ay lagi siyang nandyan para ipagtanggol ako at siya mismo ang sumasalo ng galit ng mami niya. Basta lang wag maulit yung pagtapon ng kape ni Ma'am Connie sa mukha ko. Bukod pa roon ay tinuturuan niya rin po ako para akong nagkaroon ng libreng tutor. Pinapaliwanag niya sa akin ang mga mahihirap na lesson sa math at English. Hindi lang basta turuan, Papadudot ha, kundi parang gusto niya talagang matuto ako para raw hindi ako habang buhay nakatali sa pagiging kasambahay. Sabi niya may mas malawak pang mundo para sa akin kung pagbubutihin ko ang aking pag-aaral. Ang mga pagre-review namin ay parang paghahanda na rin kung kukuha ako ng entrance exam sa kolehiyo. At habang tinuturuan niya ako, hindi ko maiwasang kiligin. Nakatingin siya diretsyo sa akin. Nakangiti at pakiramdam ko ay importante ako. Kahit alam kong hindi kami bagay, ngunit sa mga pagkakataong yon, parang wala kaming iniisip na agwat. Ako si Andeng na natututo at siya naman si Kevin na buong tiyagang nagtuturo. Oh, ayan. Tingnan mong mabuti ang spelling ha. Alam mo, tinuro to sa amin nung high school sa 3rd year. Pero sobrang nakalimutan ko na. Grabe. 19 years old ka pa lang, makakalimutin ka na. Hindi ko maintindihan nun Pero ngayon, naintindihan mo naman. Medyo. Anong medyo? Pag-aralan mong mabuti, lalabas to sa exam. Mag-e-exam ba ako? Kapag kaya mo nang pumasok ng college, di ba? Nag-iipon ka naman. Saka kapag kulang talaga, lapitan mo lang ako. Tutulong ako, promise. Naku, ayokong mangutang. Wala akong pambayad. Yung kabaitan mo at kagandahan mo ang pambayad. Sir, maya na lang po ulit tayo Baka pauwi na rin yung mami mo sa trabaho. Baka pagalitan pa ako kasi ginawa kitang tutor. Ano ka ba? Nagtuturo lang naman ako kapag wala ka ng trabaho at free naman ako. Naku, baka mas lalong magalit yun kasi parati nyo na lang akong pinagtatanggol. Kasi gusto kita. Ano po? Gusto kita, Andeng. Sir naman, nagbibiro kayo Alam mo namang hindi ako nagbibiro. At alam kong nararamdaman mo na may gusto ako sa'yo. Naalala mo nung unang araw mo pa lang, yung nilagnat ako? Nakita ko ang kabaitan mo. Sir, hindi po pwede. Hindi po tayo bagay. Dahil ba anak ako ng amo mo? At kasambahay ka lang? Hindi po talaga tayo bagay. Andeng, sa totoo lang, ilang araw at gabi ko na rin tong iniisip Pero totoo ang nararamdaman ko sa'yo. Gusto kita. Mahal kita. Sir,
Marami namang ibang babae dyan. Mga kaklase nyo, schoolmates nyo. Hindi ako pwede. Hindi pwede. Makinig ka. Hindi ko sila gusto. Ikaw ang gusto ko. Pero katulong lang ako. Mahirap lang po ako. Mayaman kayo. May pinag-aralan. 1 taon na lang gagraduate na kayo. Samantalang ako. Basta, hindi tayo bagay. Anding, wag mo namang maliitin ang sarili mo. Dahil lang ba sa kalagayan ng buhay natin kaya tayo hindi pwede? Kung lahat ng to, kung wala akong pera, kung hindi ako mayaman, pwede na? Ganun ba? Sir naman, sobrang layo po ng agwat natin. Tsaka ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Baka mas lalo akong hamakin ni Ma'am Connie. Poprotektahan kita. Naririnig niyo ba yung sarili niyo? Kaisa-isa kayong anak ni na Ma'am Connie. Tapos, sa isang chimay, sa isang maid, muchacha lang kayo mauuwi. Hindi kita nakikita bilang isang chimay, maid o muchacha. Ang nakikita ko isang totoong tao. Isang dalagang may magandang puso na alam kong mamahalin din ako. Gusto kong mahalin ka. Sir, hindi. Huwag na nating ipilit. Huwag na po. Anding. Natatakot akong tanggapin ang pag-ibig mo. Kasi, sino ba ako? Wala akong karapatang umibig sa isang katulad mo. Kahit pilitin mo man na mahal mo ko, wala kang pakialam sa sasabihin ng iba, ng magulang mo. Pero ang totoo mahirap. Magiging mahirap lang ang sitwasyon kung ipipilit natin. Babalik na ako sa trabaho, sir. Teka, Anding! Anding! Papadudot akala ko'y hihinto na sa panliligaw si Kevin matapos ang araw na yon. Pero nagkakamali ako. Patuloy pa rin siya sa panliligaw sa akin at umabot na ng 1 buwan na araw-araw niya akong sinasabihan kung gaano niya ako kamahal. Paano mo nga ba mapipigilan ang tibok ng puso? Kahit anong pigil ko sa sarili ko'y bumigay na rin ako. Sinagot ko si Kevin, Papadudot. Hindi na hanggang tanaw ang relasyon namin. Tinanggap ko ang pagmamahal niya. Pero walang araw na hindi ako natatakot. Paano kung malalaman ni Ma'am Connie ang katotohanan? Sa tuwing kinakausap ako ni Kevin at sa bawat pagngiti niya ay parang may naaninag akong anino ni Ma'am Connie. Pinapakaba ang bawat araw ng paglilihim naming dalawa sa aming relasyon. Sa bawat oras na magkasama kami, ramdam ko ang saya at kapayapaan. Pero sa likod ng lahat ng yon ay may kaba, Papadudot, at takot din po akong nararamdaman. Si Kevin mismo ang nagsabi na hindi naman kami gumagawa ng masama. Ang gusto niyang ipaalam na namin sa mami niya ang katotohanan. Buo talaga ang loob niya pero ako ang umaayaw. Dalawang buwan na nating nililihim sa kanila. Baka kailangan na talaga nating sabihin. Da naman akong ipaglaban ka, Anding. Kevin naman, baka ganito na muna tayo. Magtatago? Hindi naman tayo gumagawa ng masama ah. Nagmamahalan tayo. Sige na, lumabas ka na ng kwarto ko. Baka hinahanap ka na ng mama mo. Anding, gusto kong hindi na tayo maglihim sa kanila. Kevin, ang hirap nun. Kasi naman, kung ipagtatapat natin sa kanila, sa mama mo, ano na lang ang sasabihin niya sa akin? Malanding chimay na inaakit ang anak niya? Alam ko. Alam kong mahirap to. Pero nandito ako para ipagtanggol ka. Hindi mo ako inakit. Kusa kitang minahal. Mahal kita. Mahal din kita, pero... Anong naririnig kong mahal-mahal? Bakit magkahawak ang kamay ninyong dalawa? Malandi kang babae ka? Anong ginawa mo sa anak ko? Teka, ma! Huwag niyong saktan si Anding. Mahal ko siya, ma. Ano? Girlfriend ko siya. Nahihibang ka na ba, Kevin? Itong hampas lupang to? Hoy, babae. Anong ginawa mo sa anak ko?
Siguro binigay mo ng sarili mo para maakit mo ang anak ko, no? Ma, hindi siya ganon. No. Ang mga tulad niya, isang ambisyosa. Umalis ka na rito. Lumayas ka rito, babae ka! Ma, pwede ba? Ang tinaas ng pangarap mo? Pumili ka naman ng lugar ng pangarap mo? Hindi ganito! Umalis ka! Umalis ka! Lumayas ka! Ma! Maawa po kayo, ma'am. Huwag niyo po akong palayasin. Hindi ko na po uulitin. Hindi ko po mahal si Sir Kevin. Wala po to. Ano? Anong pinagsasasabi mo? Hindi kita mahal. Anding. Ma'am Connie, huwag niyo po akong palayasin. Wala po akong malilipatan. Kailangan ko po ng pera. Promise po, hindi ko na po papapasukin si Sir Kevin sa kwarto ko. Anding. Mahal kita. Hindi mo mahal ang babaeng yan, Kevin. Naawa ka lang o alam mo na, lalaki ka, babae siya. Ganon lang. Tama ang mama mo, Kevin. Hindi mo ako mahal. Hindi totoo ang nararamdaman mo. Hindi. Makinig ka, Kevin. Hindi siyang para sa'yo. At ikaw, babae, kung gusto mong manatili dito, anong makukuha ko, ha? Gusto kong lumayas ka para mapigilan ang balak mo sa anak ko. Mas mababantayan niyo po ang kilos ng anak niyo kung nandito ako. Kasi kung wala ako rito, at dahil sa ambisyon ko na yumaman, pwede pong makipagkita ako sa anak niyo nang hindi niyo alam. Kaya dito lang po ako. Magtatrabaho po ako. Tama bang sinasabi mo? Opo. Kaya maawa po kayo. Huwag niyo akong palayasin. Anding, bakit mo ba ginagawa to? Hindi kita mahal. Okay, nakapagdesisyon na ako. Mananatili ka rito. Sa sobrang takot ko ay halos gumuho ang mundo ko sa mga pinagsasabi ko. Nagmakaawa ako, Papa Dudut, at humingi ng tawad. Lumuhod ako sa harapan ni Ma'am Connie dahil ang totoo ay ayaw kong malayo kay Kevin at ayaw ko ring masira ang buhay niya. Mabuti na lamang at pumayag si Ma'am Connie. Hindi niya po ako pinalayas agad. Pero nagtakda siya ng mabigat na kondisyon. Pinayagan niya akong manatili hanggang sa katapusan ng taon pero may malinaw na utos. Hindi ko dapat nilalapitan o kinakausap si Kevin. At pagkatapos ng taon ay kailangan ko nang umalis at hindi na muling bumalik sa bahay nila. Siyempre hindi naman pumayag si Kevin, Papa Dudut. Sa harap mismo ng mami niya ay pinaglaban niya ang pagmamahala namin. Pero matigas si Ma'am Connie. Sino ba naman ako para maging girlfriend ng anak niya? Ang sakit, Papa Dudut. Nandun na ang taong mahal ko handang ipaglaban ako. Pero kailangan kong tanggapin ang realidad na pinagtagpo man kami pero hindi kami tinadhana. Langit siya, lupa ako, ang isang katulad ko. Hindi kami pwedeng magsama, Papa Dudut. Ang sakit sa puso at alam kong sobrang nasaktan si Kevin sa mga sinabi ko. Pero lahat ng iyon ay hindi totoo. Hindi ko inambisyon na maging mayaman sa paraan na ganito. Hindi ko niloloko si Kevin. Mahal ko siya at nasasaktan ako sa lahat ng ito, Papa Dudut. Para bang sinasaksak ang puso ko sa sobrang sakit. Parang hindi ako makahinga sa sobrang sakit. Ganito pala kapag ang isang mahirap ay umiibig sa isang mayaman. Kailangang ilugar ang sarili sa tamang kalagyan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naging madali ang mga sumunod na araw sa pamamalagi ko sa bahay. Halos wala pong lumilipas na araw na hindi ako pinapagalitan ni Ma'am Connie. Maliit na pagkakamali ay pinapalaki. Kahit simpleng bagay ay nagiging dahilan para pagalitan niya ako.
Tinitiis ko na lamang habang ramdam kong gusto akong kausapin ni Kevin. Lagi siyang naghahanap ng pagkakataon pero iniiwasan ko siya. Hindi dahil sa ayaw ko, kundi dahil natatakot akong lalong magalit ang mami niya. Ang sakit sa pakiramdam na naroon lamang siya, pero kailangan kong umiwas. At para bang tinutusok ang puso ko tuwing nagtatama ang mga mata namin, Papa Dudut. Mahirap magpigil. Mahal ko po si Kevin at alam kong mahal niya rin ako. Pero araw-araw ay pinapaalala ng sitwasyon na hindi sapat ang pagmamahal kapag hadlang ang pagkakaiba ng estado sa buhay. Para po sa akin, ito lang ang paraan ko para kahit papaano nakikita ko si Kevin kasi mahal ko siya. Kaya kong tiisin ang pangahamak ni Ma'am Connie sa akin. Andeng, kinakalaban mo ba ako ng palihim? Po? Hindi po, ma'am. Huwag kang magkunwari. Alam mo naman na maselan ako sa mga kurtina ko, di ba? Bakit may mancha yung sa kwarto namin? Bakit hindi maayos ang pagkakalaba? Ma'am, maayos po ang pagkakalaba ko noon. Hinandwash ko pa nga po kasi alam kong gusto nyo ng ganun eh. Pero hindi mo inayos. Yan ang totoo. Kunwari ka pa. Ma'am, inayos ko po talaga. Tigilan mo nga yung kaiiyak mo. Wala dito ang anak ko. Walang maaawa sa'yo. Walang magtatanggol sa'yo na para bang akong pinapalabas mong kontrabida sa buhay mo. Ma'am, ang gusto ko lang po, maging maayos ang trabaho ko rito. Kaya po, inayos ko po talaga. Kung gusto niyo po, lalaban ko na lang po ulit. Hoy, ikaw, kung ano man ang binabalak mo sa anak ko, tigilan mo. Wala po. Wala po akong binabalak sa kanya. Kaya nga po nandito ako para pakita niyong wala akong balak sa anak niyo eh. Hindi ko po siya kinakausap. Umiiwas po ako. Sinungaling. Teka, naisip ko lang. Siguro ikaw rin yung nagnakaw ng pera ko na naiwan ko sa bulsa nung nakarang araw, no? Matapos mong labhan, wala kang sinoli. Po? Ma'am, wala po akong perang nakita. Hindi po ako magnanakaw. Talaga lang? Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Siguro pinadala mo na sa mga magulang mo yung ninakaw mo. Hindi ka na nahiya? Ma'am, hindi ko po gawain ang magnakaw. Sinungaling? Ha? Tama na po, ma'am! Ang iya ka talagang babae ka! Masama kang tao! Wala po akong ninakaw. Wala po. Ikaw, wag na wag mong sasabihin sa anak ko na sinaktan kita ha. Kung hindi malilintikan ka sa akin. Tigilan mo yung paawa effect mo na yan. Kung hindi ako makakatiis, papaalisin na kita. Opo, hindi po ako magsusumbong. Kasi kung magsusumbong ka, isusuplong din kita sa pulis dahil ninakawan mo kami. Naiintindihan mo ba? Opo. Paano mo kaya inakit ang anak ko? Ibang klase ka talaga, no? Akala mo dahil ang sipag-sipag mo kunwari ay matutuwa kung ikaw ang mapapangasawa ng anak ko. Nagpapatawa ka ba? O iniinis mo ko? Sinabi ko naman po sa inyo na wala na po akong balak sa anak niyo. Ah, so may balak ka dati. Tapos noong nalaman kong totoo at muntik kitang kalad ka rin sa labas, ay nag-ibang ihip ng hangin. Wala ka ng balak. Ganon ba? Magsalita ka! Umayos ka. Dumating ng anak ko. Umayos ka! Pahiran mo yung mga luha mo. Hindi niya pwedeng mahalatang umiyak ka. Opo. Huwag mo akong subukan, Andeng. Masisira ang buhay mo. Opo, Ma'am Connie. Umayos ka. Papadudod sa tuwing wala si Kevin sa bahay ay doon ako pinapahirapan ni Ma'am Connie. Para bang sinisigurado niyang mararamdaman ko ang galit niya. Pinapagawa niya ang mga trabaho sa akin ng doble-doble.
Maglinis ng buong bahay kahit kakatapos ko lang. At may pagkakataon na pinapaulit sa akin ang labahan kahit kakatuyo pa lamang ng sinampay. At madalas din akong pinapahiya ni Ma'am Connie sa harapan ng ibang mga tao, Papa Dudut. Binabaliktad ang mga pangyayari para palabasing ako ang may kasalanan. Pero tiniis ko ang lahat ng yon. Hindi ko sinasabi kay Kevin kasi ayaw kong magkaroon ng lamat ang relasyon nila ng mami niya. Ayokong maging dahilan ng pagtatalo nilang mag-ina. Mahal ko po si Kevin, Papa Dudut, at yon ang dahilan kung bakit ako nananatili kahit na hirap na ako. Sa bawat araw na nagdadaan, ang parusa na ibinibigay sa akin ay lalong tumitindi. Pinipikit ko na lamang ang mga mata ko at iniisip na kaunting tiis na lamang at lilipas din ang lahat. Kasi kapag nawala ako sa bahay na yon ay tuluyan na ring mawawala ang pagkakataon kong makita at makasama si Kevin. Pero sa totoo lang, Papa Dudut, unti-unti nang bumibigat ang dibdib ko. Hirap na ako. At sa mga araw na yon ay hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin ang lahat ng ito. Anding, anong ginagawa mo? Aalis na ako. Ibig sabihin, iiwan mo na ako? Sana noon ko pa ginawa to eh. Anding, alam kong nagsinungaling ka lang kay mama na hindi mo ako mahal. Dahil ramdam kong gusto mong manatili sa bahay kasi ayaw mong malayo ako sa'yo. Ayaw mong masira din ang buhay ko. Gusto mong makatapos ako ng college. Alam ko yun. Hindi kita mahal. Kaya aalis na ako para matahimik ang lahat. Ang gusto ko lang, magkaroon ng trabaho. May maipadala akong pera sa pamilya ko. Mahal kita, Anding. Huwag mo naman ako saktan ng ganito. Kevin, kailangan ko nang umalis. May nahanap na akong ibang trabaho. Sasama ako sa'yo. Ano? Nahihibang ka ba? Hindi kita mahal. At wala kang mapapala sa akin. Kasi mahirap ka lang. Hindi ka nakapag-aral, ganun ba? Buo na ang loob ko. Buo na ang loob kong umalis na akong mag-isa. Dito ka lang. Ayokong sirain ang buhay mo. Mag-aaral ka. Tapusin mo ang pag-aaral mo. Kaya ba ayaw mong aminin na mahal mo ako dahil natatakot kang masira ang buhay ko? Andeng, kaya ko ang sarili ko. At wag mong iisipin na masisira ang buhay ko dahil sa'yo. Kasi ikaw nga ang inspirasyon ko sa lahat ng ginagawa ko. Huwag mo na akong pahirapan pa. Huwag mo rin akong pahirapan. Huwag mong pahirapan ang puso ko. Hindi ko kayang iwan mo ko. Hindi ko kayang mawala ka. Mahal kita. Hindi ko ikakahiya na ikaw ang minahal ko, na ikaw ang makakasama ko habang buhay. Kevin naman. Sasama ako sa'yo. Sasama ako, Andeng. Dahil mahal kita. Mahal na mahal kita. Buo na ang loob ni Kevin na iniwan niya ang lahat para samahan ako. Umalis kami ng magkasama, dala ang takot at kaba. Pero higit sa lahat, Papa Dudut, dala ang pag-ibig na matagal na naming pinaglalaban. Hinahanap kami ng mga magulang niya pero nanindigan si Kevin at pinili niya ako sa hirap man o sa ginhawa. Pinili niyang magsimula ng mahirap kasama ako, kesa ang mabuhay ng marangya pero wala sa tabi niya. Doon ko lalong napatunayan, Papa Dudut, na totoo ang pagmamahal niya. Nagsimula kami sa wala except doon sa naitabi niyang pera. Pareho kaming nagbanat ng buto, si Kevin nagtatrabaho habang pinagpapatuloy ang pag-aaral niya. Kahit na anong hirap ay hindi siya sumuko hanggang sa makapagtapos siya sa isang state university. At nang siya naman ang nagsimula ng magtagumpay, ako naman ang kanyang pinagtapos. Papa Dudut, hindi madali, maraming luha, maraming gabi ng gutom at pagod. Pero lahat ng yon ay nalampasan namin dahil sabay naming hinarap. Unti-unti ay gumanda ang buhay namin.
Hindi man marangya pero puno ng kasiyahan at pagmamahalan. Ngayon, Papa Dudut, ay masasabi kong tama ang naging desisyon ko. Ang lumaban para sa puso ko. Kasi lahat ng sakit, lahat ng parusa at hirap na tiniis ko noon ay napalitan ng magandang bagay. At higit sa lahat ay natupad ang pangarap kong dati hanggang panaginip lamang. Na makasama at mahalin si Kevin hanggang sa dulo ng lahat. Parang Cinderella story pero pareho kaming nagsumika para umangat. Ang prinsipe ay buwaba sa kanyang palasyo para sa akin at mamuhay na normal para lamang ipaglaban ang puso niya. Sobrang mahal ko po si Kevin, Papa Dudut. Hindi man ako tanggap ni Ma'am Connie ay wala na siyang magawa kasi ako na ang pinakasalan ni Kevin. Ang mahalaga, I am made to be with my Prince Charming. Ang mahal ko, si Kevin. Kasama ang aming 3 anak. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sana'y forever po itong programa ninyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andeng. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na kapag naglaro ka ng apoy, humanda kang mapasok. Kaya kung ayaw mong masaktan ay huwag mo nang susubukan ng kapalaran. Ikaw, kabarangay, naglaro ka na ba ng apoy? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng anak ay isang pribilehiyong maituturing, lalo na kung gustong maging ina ng isang babae. Yun ang eksaktong naramdaman ko nang pinanganak ko ang panganay namin ni Joji taong 2023. Kahit na nung una ay napaisip ako kung paano ba maging mabuti at epektibong nanay. Lalo na at wala naman akong kinalakhang mother figure. Sa kabila ng lahat ay kinaya ko pa rin at patuloy na kinakaya ang pagiging ina hanggang sa ngayon. Pero hindi tungkol sa pagiging nanay ko ang pangunahing dahilan kung bakit ako napasulat sa inyong programang Barangay Love Stories. Meron pang mas importante na nais ko sanang ihingi ng payo sa ating mga kabarangay. Bago po ako magpatuloy ay itago niyo na lamang ako sa pangalang Amila. 32 years old, taga Taguig City at isang sales representative na nagtatrabaho sa isang sikat na brand ng sasakyan. Dati kong katrabaho si Georgie at nagkaroon kami ng isang anak. Nagsama kami sa isang bubong pero nitong taong 2024 ay may nangyari sa aming relasyon. Sigurado na ako sa desisyon ko. Iwanan ka na namin ng anak mo, Georgie. Ay, Amila naman. Huwag mong gawin sa akin to. At bakit hindi ko gagawin? Sige nga. May anak tayo. Hayaan mo na lang ba na lumaking wala kinikilalang ama yung bata? Mas mabuti pa na wala na siyang kilalaning ama kesa naman sa meron nga pero pulpul at batugan na kagaya mo. Sobra ka naman makapagsalita. Totoo naman sinabi ko, di ba? Na pulpul ka at batugan kasi kung hindi, sige sabihin mo, bakit nalugi yung negosyo niyo nung kaibigan mo? Di ba kasalanan mo? Di ka marunong mag-costing at mag-handle. Puro ka lang gastos. Hindi na bumabalik kapital nyo tapos ang lakas pa ng lomo magmalaki sa akin na marami kang nalalaman sa pagpapatakbo ng negosyo? Hanggang ngayon ba naman issue pa rin sa iyo yan? Aba oo. At
At bakit hindi? Sige nga. Kainis naman eh. Ikaw pa talaga may ganang mainis? Dapat nga ako yung mainis dito. Imbes kasi na maghanap ka ng mapagkakakitaan mo, pagkatapos malugi ng negosyo nyo, naging batugan ka na. Palibasa may trabaho ako kaya sa akin mo na inaasa lahat-lahat. Maghanap naman ako pero nagpapalipas lang ako ng sama ng loob dun sa nangyari sa negosyo namin. Ilang buwan ka na nagpapalipas ng sama ng loob? Hindi pa rin ba tapos yan? Kasi... Alam mo, para sa akin, nagdadahilan ka na lang. Hindi ako nagdadahilan ha. Hindi raw. Pero bakit hanggang ngayon wala ka pa rin matinong trabaho? Naghahanap pa nga lang. Naghahanap daw kahit puro mobile games lang yung inaatupag mo? Akala mo siguro di ko nakikita, no? Ano ba kasi nirereklamo mo dyan? Inaalagaan ko naman yung anak natin pag nasa trabaho ka. Saka, wala naman tayo binabayarang upa. Kung sa pagkain naman, nakikihati tayo kina mama at papa. At proud ka pa talaga na hanggang ngayon nakikipisan pa rin tayo rito sa mga magulang mo? Hindi naman sa ganun. Pagiging practical yung tawag doon. Ibang klase. Pagiging practical daw. Sabihin mo, masyado ka nalang naging kampante na umasa sa kanila kahit na matanda ka na. Matanong nga kita, di ka man lang ba nakakaramdam ng kahihiyan dyan sa katawan mo dahil hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa mga magulang mo? Bakit naman ako mahihiya? Sabi mo nga, mga magulang ko naman sila. So ibig sabihin wala nga? Meron pala. Nahihiya rin ako sa kanila. Kung nahihiya ka, sana nagsisikap ka. Kaya lang sa nakikita ko walang hiya ka talaga, Joji. Grabe naman. Totoo naman eh. Oo, grabe ako. Wala ka bang pangarap sa amin ng anak mo? Ni minsan ba di pumasok dyan sa utak mo na ibukod kami para makapagsimula tayo ng buhay natin bilang pamilya? Nangarap naman ako pero... Puro ka pero? Wala ka talagang pangarap hanggang salita ka lang. Kaya diyan ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Please, Amila. Huwag mo kong iwanan. Parang awa mo na. Wala na akong awa. Ubos na. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Kayo ang buhay ko. Wow ha? Ngayon may pasabi-sabi ka pa ng ganyan? Akala mo ba mauuto mo pa ako? Kung noon, oo. Kasi naniwala at nagtiwala ako na magbabago ka. Na marirealize mo mga pagkukulang mo sa amin ng anak mo bilang padre de pamilya. Pero ngayon, nek-nek mo. Hindi mo na mabibilog-ulo ko, Joji. Ano gusto mong gawin ko? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Di ba gusto mo ako maghanap ng trabaho? Sige, maghanap ako ngayon din. Wag na. Baka manghingi ka pa sa akin ng pamasahe at pangkain mo pag nagutom ka sa labas. Mapagastos pa ako sa'yo. Oy, Amila, sumusobra ka na talaga ha? Ikaw nga sobra-sobra na yung katamaran at kapulpulan mo. Nagreklamo ba ako? Ngayon lang, dahil punong-puno na ako. Isipin mo na lang kung anong magiging future namin ng anak mo sa'yo. Wala. Kaya mabuti pa ako na lang mag-isa magpalaki sa kanya. Magkanya-kanya na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Papadudot naging magkatrabaho kami ni Joji at doon kami nagkakilala taong 2021. Naging magkaibigan kami lalo at iisa lang ang grupo namin. Kami lang yung single ng mga panahong yon kaya sinimulan kaming tuksuhin ng mga kasamahan namin sa isa't isa. Noong una ay sinakyan ko lamang ang pang-aasar nila dahil baka tumigil din sila kinatagalan. Lalo na at nagpahayag na rin ako na wala pa akong interes na pumasok sa relasyon matapos ang breakup namin ng ex-boyfriend ko noong pandemic. Matagal din kasi kaming naging mag-on at umabot din ng 7 taon kaya sinabi ko sa sarili ko na gusto ko munang enjoyin ang pagiging single ko. Kaya lang ay hindi pa rin tumigil ang mga kasamahan namin sa trabaho sa panunukso sa amin ni Joji. Hanggang sa napansin ko na lamang na kinagiliwan na niya yon. At kapag naiinis ako sa mga pang-aasar nila, papadudot ay sinasabihan nila akong KJ o Killjoy. Sa huli inamin sa akin ni Joji na nahulog na siya sa akin. Sa totoo lang ay hindi ko naman naramdaman na masamang tao siya. Mabait siya at may itsura naman. At kahit na noong sinabi kong hindi pa ako ready makipagrelasyon, ay nirespeto niya yon. Kinatagalan, tinanong niya kung pwede akong ligawan. Sa isip ko ay ligaw pa lang naman. Hindi pa sigurado kung sasagutin ko na siya. In short ay pumayag ako
Kaya lang dala ng kalasingan at bugso ng damdamin nung isang beses na nagkayaan kaming uminom ng mga katrabaho namin ay doon na may nangyari sa amin ni Georgie. Bali nag-check-in kami noon sa isang motel sa Pasig para magpalipas ng gabi. Alam ko naman na kasalanan ko rin dahil naging mapusok ako ng gabing yon. At laking takot at pagsisisi ko nang mabuntis ako ni Georgie. Pinanagutan naman niya ako at binahay. Tumira kami sa kanila kasama ang parents niya at 2 nakatatandang kapatid na lalaki. Pero sa loob lang ng ilang buwan hanggang sa makapanganak ako ay hindi na talaga kami naging okay ng dati kong kinakasama. Lalo na at 2 buwan bago ko manganak ay nag-resign siya sa trabaho namin para makipag-business partner sa kaibigan niya. Pero makalipas lamang ng 2 buwan ay nalugi ang negosyo nila. Hindi na bumalik ang drive ni Georgie sa pagtatrabaho hanggang sa makapanganak ako. At nung matapos ang maternity leave ko ay ako na ang naghanap buhay sa amin. Makalipas ang 6 na buwan simula na maghiwalay kami ni Georgie ay hindi sinasadyang nag-cruise naman ang landas namin ng panganay niyang kapatid na si Bernie Papadudut. Uy, ang mahal dito sa kinainan natin. Huwag kang mag-alala. Treat ko naman since ako yung nagyaya sa'yong kumain dito. Alam ko, pero nakakahiya pa rin. May trabaho naman ako, pero nagtitipid kasi ako ngayon lalo na nagagatas at diaper pa yung anak ko. Oo, ayan o. Kakabili ko pa nga lang. Galing ako sa grocery bago mo ako nakita dun sa sakayan ng mga UV. Oo nga eh. Sakto, kaka-out ko pa lang sa shift ko. Sipag mo talaga. Kahit linggo nagtatrabaho. Wala ba kayong off? Meron naman pero depende kung kailanganin sa ospital. Magjo-duty talaga kahit nakasarapan pa ng tulog mo. Ganon talaga. Ito yung pinili kong propesyon. Hindi ba mahirap maging nurse dito sa Pinas? Mahirap. Parang lahat naman ng trabaho mahirap. Pero masaya ako na pinaglilingkuran ng bansa natin. Sa bagay. Pero di ba uso na yung ibang kababayan natin na nurse nag-a-abroad? Oo, matagal na namang ganun ang sistema. Ikaw ba, hindi mo ba naisip na mag-abroad? Curious lang kasi di hamak na mas malaki kikitain mo doon kaysa dito. Oo nga. Kaya lang, kailangan ako ng mga kababayan natin. Siguro sa iba, di nila maiintindihan tong prinsipyo ko. Pero masaya naman ako sa ginagawa ko. At hindi ko naiisip na mag-abroad para lang kumita ng malaki. Tama ka naman, pero sigurado akong maiisip mo rin yun pag nagkaanak ka na. Iba rin talaga pag may anak na. Uunahin mo talaga ang kapakanan niya. Oo naman, anak muna bago ang sariling prinsipyo. Pero don't get me wrong ha, bilib ako sa'yo at sa lahat ng mga nurse na piniling magtrabaho rito sa Pilipinas. Kayo kaya at iba pang nasa medical field ang modern hero dito, lalo na nung nag-pandemic. Thank you. Huwag ka mag-thank you, totoo lang sinasabi ko. Kumusta na pala kayo ng pamangkin ko? Okay naman kami. Bibong bata yung pamangkin mo, magana rin kumain. Natutuwa nga ako dun kasi di mahirap alagaan eh. Speaking of, sino pala nagbabantay sa kanya pag nasa trabaho ka? Yung mama ko, pero tsahin ko talaga yun ah. Ah, ibig sabihin, doon kayo nakikituloy ngayon? Oo, malayo ko siyang kamag-anak sa mother side. Third kasi ng nanay ko. Mag-isa lang siya sa bahay nila ngayon matapos mamatay sa stroke ng asawa niya last year. May mga anak naman, 2 babae. Pero nasa ibang bansa na pareho. Okay naman kayo doon? Oo, mabait yung tsahin ko, para ko na siyang nanay. Ako lang talaga yung medyo pasaway nung kabataan ko kasi di ako nakinig sa kanya. Talaga? Ibig sabihin, tumira ka na rin sa kanila noon? Oo, inampon niya ako at pinag-aral nila ng asawa niya sa kolehiyo. Kaya lang pasaway talaga ako. Di ko tinapos hanggang 2nd year lang tapos nagtrabaho na ako. Umalis na rin ako sa kanila noon gawa ng hiya. Pero di naman talaga ako lumaki sa kanila ha. 18 anyos na ako nung napadpad ako sa poder nila. Galing ako nun sa Aklan, lumuwas lang dito nung namatay tatay ko.
Wala rin naman akong nanay, sumakabilang bahay na raw sabi ng kamag-anak namin. Grabe, ang dami mo palang pinagdaanan, bata ka pa lang. Medyo. Marami rin akong mga maling desisyon sa buhay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Katulad na lang nung sana nagtapos ako ng pag-aaral para kahit paano maganda naman yung trabaho ko. Sapat lang kasi para sa amin ng anak ko yung sinusweldo ko. Minsan kulang pa. Bakit? Hindi ba nagpapadala ng pera sa inyo si Georgie? Naku, hindi. Pero di ko na rin naman siya hinihingan kasi saan naman siya kukuha ng pera na ipapadala sa amin, di ba? Kung sa mga magulang niyo pa siya manghihingi, ako na ang nahihiya. Kaya nga nag-decide na ako makipaghiwalay sa kapatid mo. Ay, nalungkot talaga kami ng husto nung umalis ka sa bahay. Lalo na sina mama at papa. Lagi nilang hinahanap yung apo nila. Tungkol sa bagay na yan, wala naman akong intensyon na ilayo sa inyo yung anak ko. Di pa lang talaga ako handang ipakita siya kay Georgie. Pero sa nakikita ko naman, nagbago na si Georgie. Sa ngayon, nagsisikap siya na makapaghanap ng trabaho para raw may mukha na siyang ihaharap sa inyo. Ilang buwan na kaming hiwalay, hindi pa rin ba siya nakakahanap ng bagong trabaho? May nahanap at napasukan naman pero di nagtatagal. Ewan, sabi niya depressed daw siya. Hindi makapag-focus, gawa ng lagi kayong iniisip. Amila, wala na ba talagang chance na magkabalikan kayo ng kapatid ko? Gusto mo bang malaman ng totoo? Oo. Hindi ko alam. Okay naman kami ng anak ko. Masaya kami kahit kaming dalawa lang. Nakakapagod maging nanay at tatay sa anak namin pero kinakaya ko. Ay, hindi rin naman kita masisisi kung masyado ka nang napuno at napagod kay Georgie. Kasalanan din naman kasi talaga niya. Papadudod simula nang maghiwalay kami ni Georgie ay in-unfriend ko na rin sa social media ang lahat ng miyembro ng pamilya niya. Desidido na kasi akong kalimutan sila at magsimula ng bagong buhay kasama ang anak ko. Kaya nga hindi ko napigilang makonsensya nang banggitin ni Bernie ang pang-unfriend ko sa kanya sa kwentuhan namin ng araw na yon. Lalo't wala naman siyang ginagawang mali sa akin noon. Sa dalawang kuya ni Georgie, si Bernie ang pinakamabait, maginoo, gentleman at guwapo. Nung unang beses na dinala ko ng dati kong kinakasama sa bahay nila para makilala ang pamilya niya, ay napansin ko na talaga si Bernie. Nagtatrabaho siya bilang isang nurse, maasikaso siya sa akin ng mga panahong yon. Palibhasa ay masaya raw siya dahil magkakapamangkin na raw sila. Sa buong panahon ng pamamalagi ko kina Georgie ay nakuha ni Bernie ang buong atensyon ko. At kahit hanggang sa pag-uwi ay si Bernie ang tumatakbo sa aking isipan imbes na ang dati kong kinakasama at tatay ng magiging anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago kami naghiwalay ng landas ni Bernie, noong nagkita kami ay nagkapalitan kami ng social media. Gusto niya raw kasing makumusta ang pamangkin niya kaya hindi na ako tumutol pa. Hindi ko naman sila tinanggalan ng karapatan sa ano ko pero ayoko na talagang makisama kay Georgie. Para sa akin ay masyadong pabuhat ang taong yon. At nakampante na lamang sa buhay na sinusuportahan ng mga magulang nila. Batugan pa at kung kailan ako nag-decide na tapusin na ang lahat sa amin ay saka pa lamang sasaniba ng kusa na maghanap ng trabaho. Kaya nga wala talaga akong ka-interes kay Georgie noong nagkikwento tungkol sa kanya ang Kuya Bernie niya. Kunwari ay may pakialam ako pero wala na talaga. Ganon pala kapag napagod ka na at naging manhid. Sa pagpapatuloy ng kwento ko ay nagkaroon kami ng constant communication ni Bernie sa Messenger. Pero tungkol lang naman sa anak ko na pamangkin niya ang aming pinag-uusapan. Isang araw, in-invite niya ako na pumunta sa kanila dahil birthday ng papa nila. Ayoko sanang umaten pero noong parang naglambing na siya sa akin na gusto raw makita ng parents nila ang anak ko, ay hindi ko na siya natiis pa. Ayos lang naman talaga sa akin na pumunta sa kanila. May isang tao lang na ayokong makita ang pagmumukha, Papa Dudut.
Amila, anong ginagawa mo rito? Ano bang klaseng tanong yan? Eh di inimbitahan ako rito. Sino nag-imbita sa'yo eh? Halos wala na kaming kontak sa inyo ng anak ko. Ako ang nag-imbita sa kanila rito sa bahay. Ikaw kuya? Oo, may masama ba doon? Wala, pero paano kayo nagkaroon ng kontak ng ex ko? Wala ka na sigurong pakialam doon. Anong wala eh? Nanay ka pa rin ng anak ko. Tapos wala akong kontak sa'yo pero si kuya meron? Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Sige nga. Hindi mo sinabi sa akin na nagkakausap pala kayo ni Amila. Baka naman sinusulot mo na siya sa akin ha? Hinay-hinay ka sa pagsasalita mo, Joji. Baka nakakalimutan mong kuya mo pa rin ako. Walang kuya pag pag-ibig na pinag-uusapan. Sira ulong to. Ano ba yung pinagsasabi mo? Eh wala naman kaming relasyon ni Bernie. Saka nung nakaraang araw lang naman kami nagkaroon ng kontak dahil aksidente kaming nagkita matapos kong mamili sa grocery. Masyado ka malisyoso. Naninigurado lang naman ako. At bakit kailangan mong manigurado eh hindi rin naman tayo? Eh kasi, syempre, bakit pa rin tignan yun no? Naging tayo. May anak pa nga tapos papatol ka sa kuya ko? Alam mo, kung hindi lang birthday ni Papa, baka kanina ko pa pinadugo sa suntok yung bunganga mo. Napakabastos mo. Pati ako na kapatid mo, pinag-iisipan mo ng ganyan? Mahirap na. Hirap sa'yo, masyado kang sigurista na wala sa lugar. Di na ako magtataka bakit iniwan ka ni Amila eh. Ano sinabi mo? Ulitin mo para masapa kita. Mahiya ka nga. Gagawa ka pa talaga ng eksena sa birthday ni Papa. Ikaw nga walang iya eh. Inibita mo si Amila. Hindi mo malang sinabi sa akin. Alam ba nila mama at papa na pupunta sa larito ng anak namin? Oo, alam nila. Kaya expected nila pagdating ng mag-ina mo. Ewan ko ba naman kung nasa ang lupalop ng daigdig yung utak mo nung sinabi ko yun sa dinner natin last time. Di ka nakikinig. Tapos ako pa sisisihin mo na wala kang alam sa pagpunta nila rito sa bahay? Ha? Hindi ko nga talaga alam. Hey, kahit kailan talaga, Joji. Mag-sorry ka sa kuya mo. Nakakahiya ka. Ayoko nga. Hindi ka lang sigurista na wala sa lugar. Ma-pride ka rin. Bahala ka kung anong gusto mo sabihin. Maiwan ko na kayo. Maglalaro na lang kami ng anak ko. Tingnan mo yung taong yun. Hindi pa rin pala nagbabago. Pasensya ka na kung ganun pa rin ugali ni Joji. Ako nga dapat humingi ng pasensya sa iyo eh. Napagkamalan pa niya tayong may relasyon kahit wala naman. Naiintindihan ko naman yung galit niya pero kapatid niya ako. Hindi ko magagawa yung iniisip niya. Hindi ko siya maintindihan kasi hiwalay na rin naman kami. Wala na siyang dapat pakialam kung gustuhin kong pumasok sa panibagong relasyon. Bakit? May bago ka na bang nagugustuhan? Ha? Wala pa pero in the future ba? Okay. Pero tingin ko, kaya nagkakaganon si Joji dahil mahal ka pa rin niya. Talaga? Oo. Sabi mo nga, ma-pride siya. Kaya di niya talaga kayang aminin yung nararamdaman niya. Pero halatang halata siya masyado. Anong masasabi mo? Ewan ko, di ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Mabuti pa, kalimutan mo na lang yung tinanong ko. Ayoko namang masira yung mood mo. Pumunta kayo rito para sa birthday ni Papa at hindi sa kung anong family drama. Tama ka. Ayoko magpaka-stress kaya sana lubayan ako ng kapatid mo. Para kasi siyang stress na nagkatawang tao. Sa tono mo, parang wala ka na talagang natitirang pagmamahal sa kapatid ko ah. Para sa akin, tatay pa rin naman siya ng anak namin. Pero hindi ko na alam kung may lugar pa siya sa puso ko, kung sakaling plano niyang makipagbalikan. Hindi naman sa pinangungunahan kita pero baka nasasabi mo lang yan sa ngayon. Hindi ako sigurado. Depende kung mag-iba ang ihip ng hangin. Sabi mo nga, di ka na magtataka bakit kami naghiwalay ni Joji. Oo, kitang-kita ko na napaka-immature ng kapatid kong yan. Nakakahiya. Ewan ko ba dyan? Walang minana sa inyo ng isa nyo pang kapatid. Ang layo sa ugali nyo. Papadudot na sira na ang buong panahon na nandun ako sa bahay nila Bernie nang dahil kay Joji. Walang minuto na hindi niya ako pineste ng mga tanong kung bakit nag-uusap kami ng kuya niya. At kahit na sinabi ko naman na noon lang ulit kami nagkaroon ng komunikasyon at pawang tungkol lang sa bata, ang pinag-uusapan namin ay hindi talaga naniwala si Joji. Bukod doon ay lagi pa niya akong tinatabihan. Bagay na kinairita ko pero hindi ko na lamang pinapahalata. Natapos ang dinner na yon nang masama ang loob ko kay Joji. At hanggang sa makauwi kami ng anak ko sa bahay ay naiinis pa rin ako dahil sinira niya ang mood ko.
Buti na lang at nandun si Bernie para pambalanse. Pero ewan ko ba kay Georgie dahil halatang halata na pinagsesenosan ang sariling kapatid. Makalipas ang 3 araw ay nagulat ako nang chinata ko ni Georgie sa messenger. Sinabi niya na gusto niyang makipagkita sa akin. Nung una ay hindi ako pumayag dahil busy ako sa trabaho pero ang totoo ay ayoko lang. Kaso'y makulit siya at nagmamakaawa na huwag ko siyang i-block. Sakto't gagawin ko sana yon, yung pambablock sa kanya sa messenger. Sa huli ay pumayag din ako makipagkita sa dati kong kinakasama, Papa Dudut. Natatandaan ko, paborito mo rito sa cafe na to kaya dito kita dinala. Ah, oo. Paborito ko nga rito. Natatandaan ko pa rin yung kape na gustong-gusto mong in-order dito. Pati yung cake na kaparis nun. Ano ba kasing kailangan mo? Ha? Sabi ko, ano bang kailangan mo? Bakit mo ako kinukulit na makipagkita sa'yo? Pwede bang mamaya ko na sabihin? Umorder muna tayo para makakain tayo. Hindi ako pumayag makipagkita sa'yo para kumain kasama ka. Kaya sabihin mo na kung anong kailangan mo sa akin. Camila naman. Bakit? Ano bang ginawa ko? Medyo tumataas yung boses mo. Nakakahiya pinagtitinginan na tayo ng tao. Ay, nakakainis ka kasi. Ayaw mo pa akong diretsuhin, dami mo pang cheche-bureche. Sige, para lang malaman mo. Nakipagkita ako sa'yo para makausap ka. Tungkol saan ba? Tungkol sa atin. Anong tungkol sa atin pinagsasasabi mo? Sa pamilya natin. Napag-isip-isip ko kasi na gusto ko nang ayusin ang pamilya natin. Hindi ako naniniwala na bigla mo lang yan naisip. Kilala kita, Georgie. Wag ako. Napag-isip-isip ko nga. Pero mas lalo ko lang na-realize nung kinausap ako ni Kuya Bernie. Ha? Anong pinag-usapan niyo ni Bernie? Marami pero nagsimula yun nung tanongin niya ako kung mahal pa ba kita. Sabi ko, oo, mahal pa kita. Ang totoo, hindi naman nawala yung feelings ko sa'yo kahit na naghiwalay na tayo. Tapos sinundan niya ako ng tanong na kung bibigyan ako ng isa pang pagkakataon para ayusin ang pamilya natin, susunggaban ko raw ba? Sabi ko, oo naman. Kaya hiningi ko sa kanya yung pangalan mo sa messenger at naglakas loob akong i-chat ka. Ah, o tapos? Anong gusto mong gawin ko ngayon? Ayaw mo ba na maayos pa ang pamilya natin? Ayaw mo bang lumaki na may kinikilalang tatay yung anak natin? Sino ba namang ayaw nun? Siyempre gusto ko pero... Pero ano? Nag-aalangan ako. Alam mo naman kung bakit, di ba? Nakakatakot sumugal sa'yo tapos sa dulo matatalo lang uli ako. Pangako, hindi ka na matatalo dahil gagawin kong lahat para may panalo tong pamilya natin. Magiging matino akong padre de pamilya, tatay sa anak natin at kinakasama sa'yo. Bigyan mo lang ulit ako ng isa pang pagkakataon para mapatunayan kong sarili ko sa inyo ng anak natin. Hindi ko alam, Georgie. Hindi naman din kasi biro yung mga pinagdaanan ko noon kasama ka. Ngayon na nakaalis na ako sa sitwasyon na yon, gugustuhin ko pa bang bumalik? May parte sa akin na gustong tanggapin yung inaalok mo kasi sino ba namang magulang na naghahangad na magkaroon ng wasak na pamilya ang anak niya, di ba? Wala. Napagdaanan ko na yan eh. Alam ko yung pakiramdam pero may isa pang parte sa akin na nagsasabi na baka mag-aksaya lang ako ng panahon pag pinayagan pa kitang makabalik uli sa buhay namin ng anak ko. Pero hindi naman ako masamang tao. Nagkulang lang ako sa inyo ng anak natin. Lang? Kailan naging lang ang pagkukulang? Ewan, pero isang beses lang naman yun. Anong isang beses? Maraming beses na yun, hindi ko lang sinabi sa'yo. Sana, sinabi mo para alam ko kung saan ako nagkulang sa inyo. Ay, wow ha? Kailangan ba talagang sabihin sa'yo ang lahat? Hindi ba pwedeng makiramdam ka? Sobrang manhid mo naman yata. Di sorry. Akala mo siguro maaayos ng sorry mo ang lahat, no? Alam ko na hindi maaayos yung mga bagay na nagawa ko na. Nagawa ko na nga, hindi ba? Nasa nakaraan na. Pero meron pa namang ngayon at hinaharap. Yung ngayon at hinaharap na sinasabi mo, kaya ko nang ayusin ng mag-isa. Kailangan mo pa rin ng katuwang lalo na sa pagpapalaki ng anak natin. Kung ngayon nakakaya mo pa dahil hindi pa siya nag-aaral, paano na pag lumaki na siya? Sige nga. Nandiyan ka naman, di ba? Di tulungan mo ako.
Magpakatatay ka sa anak natin, pero hanggang dun na lang yon. Hindi pamilya matatawag yung ganong setup. Ang alam kong pamilya yung merong nanay at tatay sa isang tahanan. Hindi nanay lang, hindi rin tatay lang. Ha? Saan mo naman napulot yan 2024 na? Yung nalalaman mo, panahon pa yata ng mga Hapon. Please, Amila. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi na sasakit ang ulo mo sa akin. Hindi na ako magiging batugan. Magsisikap na ako para sa'yo at sa anak natin. Papadudot, ramdam ko na sincero si Georgie sa mga sinabi niya sa akin ng araw na yon. At kahit na noong una ay naiinis ako sa desisyon niyang ayusin namin ang pamilya namin, deep inside ay nakaramdam naman ako ng kaligayahan. Dahil alam kong posibleng maayos pa ang pamilya namin at hindi lalaking walang kinikilalang ama ang aming anak. Pero pag uwi ko sa bahay namin ay narealize kong hindi ko pala talaga gustong makasama si Georgie. Ni ayokong maayos ang pamilya namin. Masyado lang akong nadala sa paiyak-iyak at paawa effect niya noong magkausap kami. Hindi pa naman ako pumapayag na ayusin namin ang aming relasyon dahil wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Kung bakit kasi hindi ko pa siya nagawang diretsuhin noong panahong yon, edi sana'y wala na akong problema, papadudot. Ayokong lumabas na pinapaasa ko siya. Gayong alam ko sa sarili ko na hindi ko na siya gusto. Dahil ang totoo ay meron na akong ibang gusto. At yun ay walang iba, kundi ang Kuya Bernie niya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, napansin ko noong simulang ayusin ni Georgie ang relasyon namin ay dumalang naman ang pangungumusta sa amin ni Bernie. Aaminin kong nakaramdam ako ng tampo sa kanya kahit na hindi naman niya kami responsibilidad ng anak ko. Masyado lang siguro akong nasanay na mabilis siya na mag-reply kapag nagchat-chat ako. Pero kahit marami na akong sinend na picture at video ng anak ko, ay hindi man lang niya magawang isin. Doon ako tuluyang nainis kay Bernie, pero alam ko naman sa sarili ko na wala siyang ginawang mali sa akin. Meanwhile, kapag si Georgie naman ang nagchat-chat sa akin ay hindi ko naman siya kaagad nire-replyan. Nagdadahilan na lamang ako pero minsan ay nagtatampo siya. Kaya nga kahit napipilitan ay chinachat ko na lamang siya, pero puro anak lang namin ang pinag-uusapan namin. One time, in-invite ako ni Georgie na pumunta sa kanila dahil wedding anniversary ng parents nila at may pa-dinner sa bahay. Walang pag-atubili akong umuo dahil naisip ko ay makikita ko doon si Bernie. Excited akong maghanap ng sexy na maisusuot at agad akong nagpaganda, papadudot. Ano ba, Georgie? Hanggang CR ba naman? Plano mo akong sundan? Naisip ko lang naman na baka gusto mo. Gusto kong gumamit ng CR. Ano bang kababuyan yung nasa isip mo? Grabe ka naman. Kababuyan agad? Oo. Bakit? Hindi ba? Kitang-kita dyan sa mukha mo yung kamanyakan. Hoy, below the belt na yun ha. Kung ayaw mo nasasabihan nun, lubay-lubayan mo ko. Hindi ko lang mapigilan na lubayan ka. Kasi ang sexy mo dyan sa suot mo. Tapos, ang ganda-ganda mo pa ngayon. For your information, matagal na akong sexy at maganda. Ay, totoo rin naman yan. Pwede ba? Huwag mo nga akong utuin. Hindi naman kita inuuto. Sinasabi ko lang yung totoo. Basta, naalibadbaran ako sa pinagsasasabi mo. Sige na, doon ka na. Naihihina nga yung tao, dinadaldal mo pa ako. O sige, pero bilisan mo lang ha. Sino ka para sundin ko? Di mo hawak oras ko, no? Sungit naman. Sige na, alis na sabi. Ito na nga aalis na. Lalakad na paalis Tagal namang umalis ang kapatid kong yun. Kanina pa ako sa CR eh. Sino pa kasi may sabing dyan ka sa CR magtago? Sino pa ba? Di ikaw. Sorry na, pero ewan ko ba dyan kay Georgie masyadong
Tagal umalis. Ano ba kasing pag-uusapan natin? Saka bakit dito sa... Sandali, isara na natin tong pinto para meron tayong konting privacy. Amila, ano bang ginagawa mo? Hinahan mo lang yung boses mo kung ayaw mo may makarinig sa atin dito. Sige, pero sabihin mo na sa akin dahilan bakit gusto mo akong kausapin. Hindi ka na kasi nagre-reply sa mga chat ko. Anong nangyari? Wala naman. Busy lang ako sa trabaho. Di ako naniniwala sa'yo. Dati naman nakaka-reply ka kahit gaano ka pa ka-busy eh. Ano naman ba sa'yo kung di ako nakakapag-reply? Nakuha mo pang magtanong? Malaking bagay kaya sa akin yung nakakausap ka. Bakit naman? Hindi pa ba halata? Siyempre gusto kita. Nababaliw ka na ba? Baliw na kung baliw pero yun naman ang totoo. Saka matagal na itong nararamdaman ko sa'yo. Pinigilan ko lang dahil may relasyon kami ng kapatid mo. Pero ngayon hiwalay na kami. Baka naman... Hindi pwede. At bakit hindi? Dahil pilit inaayos ni Joji ang pamilya niyo. Tapos gusto mo sirain ko lang yun? Hindi mo naman sisirain ng matagal ng sira. Saka wala naman akong feelings kay Joji. Hindi ko na siya mahal. Ewan, di ko naman yata talaga siya minahal. Napakasama mo, Amila. Masama na kung masama, pero ikaw ba? Wala ka bang nararamdaman sa akin? Wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Problema mo na yun. Akin na kamay mo. Anong gagawin mo? Akin na. Hawakan mo ako, Bernie. Please, hawakan mo ako. Amila, ano ba? Ngayon, sabihin mo na wala kang nararamdaman sa akin. Kung alam mo lang na sinuot ko tong sexy na damit na to para sa'yo. Nag-ayos ako, nagpaganda para lang sa'yo. Hahayaan mo na lang ba na masolo ako ng kapatid mo? Hindi na kita maintindihan. Eh di wag mo akong intindihin. Pero ikaw, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Nag-aalinlangan ka. Kitang-kita naman sa mga mata mo na gusto mo ko kaya wag ka nang mahiya. Iyong-iyo ako, Bernie. Hawakan mo pa ako. Akin na yung kamay mo. Ay, nasisiraan ka na. Sirang-sira na ako sa'yo. Sige pa. Hawakan mo ako. Ganyan nga. Sayong-sayo ang katawan ko, Bernie. Napaka-sexy mo nga. Halika mo naman ako. Ha? Sabi ko, halikan mo ko. Lubos-lubusin na natin, paligayahin mo ko. Papadudot abot langit ang kaba namin ni Bernie nang magmilagro kami sa loob ng CR ng gabing yon. Saglit lamang yon pero merong nangyari sa amin. Bago kami lumabas ay sinigurado muna niyang walang makakakita sa amin. Tapos ay nagkasundo kami. Nakalimutan ang nangyari dahil mali yun. Dapat kami raw ni Joji ang magkasama at magkatuluyan. Sa isip ko ay tutol ako pero ano na lamang ang sasabihin sa akin ng mga magulang nila sakaling malaman nila ang katotohanan. Natapos ang dinner na yon na punong-puno kami ng pagkailang ni Bernie sa isa't isa. Nalungkot ako ng husto dahil hindi man lang niya ako magawang tignan ng diretsyo at kausapin. Maaga rin siyang nagkulong sa kwarto niya after dinner pero feeling ko ay iniiwasan niya lamang ako. Nasasaktan ang puso ko dahil pakiramdam ko ay para bang kung anong nakakadiring bagay o may malubhang sakit ang turing niya sa akin. Hindi ako sanay dahil ang kilala kong Bernie ay mabait at maalaga sa amin ang anak ko. Lumipas ang 3 araw, wala pa ring reply si Bernie sa mga messages ko. Halatang iniiwasan niya ako kaya labis akong nasasaktan, papadudot. Ayos ka lang ba, Amila? Ha? Oo. Bakit mo naman natanong? Napansin ko lang na kanina ka pa nakatulala dyan. Actually, may kinukwento ko pero tinigil ko na. Kasi mukhang hindi ka naman nakikinig. Sorry, medyo pagod lang. Sa trabaho ba yan o sa anak natin? Pareho. Kulang ako sa tulog lalo na nagkasakit din yung anak natin. Ilang gabi akong puyat. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Sana natulungan kita sa pag-aalaga sa kanya.
Ayos na. Magaling na yung anak natin kaya huwag ka nang mag-alala. Pero sa'yo naman ako mag-aalala. Bakit? Mukha ka kasi magkakasakit eh. Kulang nga lang ako sa tulog. Bigla tuloy ako na konsensya dahil niyaya pa kita lumabas. Buti alam mo. Ay, sorry na. In my defense, may importante rin kasi akong gustong sabihin sa'yo. Gaano ba yan ka-importante at di mo na lang chinat? Importante nga. Kung sa chat ko sasabihin hindi ko na magagawa to. Asa na ba yun? Ano yan? Teka, ito. Nahanap ko na. Amila, alam kong marami akong pagkukulang sa'yo at sa anak natin. Pero nangako ako sa sarili ko na babawi ako. Magiging mabuting padre de pamilya ako sa inyo at gagawin ko lahat para ibigay sa inyo ng anak natin ang masaganang buhay. Sandali nga lang. Nagpo-propose ka ba? Oo. Tingnan mo yung laman ng box. Napakagandang singsing, hindi ba? Para sa'yo yan. Ha? Sa akin? Oo. Sinabi kasi ng Kuya Bernie ko na kung mahal kita, yayain raw kita magpakasal. Sa totoo lang, matagal ko na yung gustong gawin. Hindi pa lang ako nagkakalakas ng loob na mag-propose sa'yo. Kumbaga, naghihintay pa ako ng tamang panahon. Pero naisip ko na hindi naman darating yung tamang panahon pag hinintay mo yon. Naguguluhan ako, Joji. Saan? Sa mga sinasabi mo, sa lahat-lahat. Diyan sa pagpapropose mo. Anong magulo, desidido na nga ako. Aayusin ko na nga yung relasyon at pamilya natin, hindi ba? Sa palagay mo, maaayos yun sa pagyaya mo sa aking magpakasal? Bakit naman hindi? Nagtatanong ka pa? Hindi nga ako pumayag na magkaayos tayo. Ikaw lang yung pilit ng pilit na magkabalikan tayo alang-alang sa anak natin. Pero kung ako yung tatanungin mo, ayoko na talaga. May iba ka na bang mahal? Oo, meron na. At hindi ikaw yon. Sino? Si Kuya Bernie ba? Ha? Siyempre hindi. Sa bagay, hindi ka papatulan nun kasi may girlfriend na yon. Anong sinabi mo? Sabi ko may girlfriend na si Kuya. Nagulat nga kami dahil wala naman sa bokabularyo nun yung pagsusyota. Tapos nung nakaraan lang may bigla siyang pinakilala sa amin. May girlfriend na siya? Oo. Matagal na raw pala niyang gusto yung babae. Dito lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ligawan. Natawa nga ako kasi may pagkatorpe rin pala yung kuya ko. Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit parang naluluha ka dyan? Wala. Napuwing lang yung mata ko. Sigurado ka? Oo nga. Sabihin mo kay Bernie, congratulations ka mo. Makakarating. Paano naman yung tungkol sa atin? Anong tungkol sa atin? Ito, yung singsing. Anong gusto mong gawin ko dyan? Uulitin ko ha. Nagpo-propose ako sa'yo ngayon, Amila. Gusto ko na maging asawa ka. Tinatanggap mo ba? Hindi! Ano nangyayari sa'yo? Ayos ka lang ba? Iabot mo na lang yung tubig kesa magtanong ka na kung ano-ano dyan. Sige. Oo, yan. Ayun na yung tubig. Kamusta na pakiramdam mo? Medyo nahihilo lang. Saka nasusuka. Baka may nakain kang panis o ano? Bakit naman ako kakain ng panis? Sige nga. Naisip ko lang naman dahil nasusuka ka. Ganun ako pag nakakakain ng panis eh. Ewan ko sa'yo. Ginaya mo pa ako sa'yo. Hindi ako makain ng panis katulad mo, no? Grabe ka naman. Aksidente lang naman yun. Hindi ko kasi napasingaw yung pinabao na kanin ni Mama. Mainit pa. Dapat pinalipas ko muna ng ilang minuto bago tinakpan. Ayun, napaanis tuloy. Hindi ko naman tinatanong. Hindi rin ako interesado sa kwentong panis mo. Mabuti pa uwi na lang ako. Ang sama-sama na ng pakiramdam ko, binubwisit mo pa ako. Papadudot, hinatid ako ni Georgie sa bahay namin noong gabing yon na masamang-masama ang pakiramdam. Ewan ko pero kakaiba talaga ang nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang hindi simpleng puyat dahil kung ganun lang yon, bakit ako masusuka? Parang may kumakayod na kung ano sa sikmura ko dahilan para maduwan ako. Nagpahinga ako buong gabi at nag-leave sa trabaho kinabukasan. Pagkagising ko noong umaga ay nakita ko ang padalang bulaklak at mga prutas ni Georgie. Natouch naman ako sa ginawa niyang yon at aaminin kong napagaan ng mga magagandang bulaklak ang masama kong pakiramdam.
Lumipas ang 2 araw at hindi pa rin nawala ang sintomas ng pagsusuka ko. Doon ako kinabahan dahil huling beses na naranasan ko yon ay noong nagpositibo ako sa pagbubuntis sa anak namin ni Georgie. Bukod doon ay doon ko lang din napagtanto na delay ang menstruation ko. Kaya nga kahit kabado ay ginawa ko ang alam kong dapat kong gawin para malaman kung tama ang hinala ko. Nag-PT ako at lumabas doon na positibo. Buntis ako sa anak namin ni Bernie. Imbis na magtatalon sa tuwa ay napahagulhol ako ng iyak. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto kong sabihin kay Bernie ang katotohanan pero alam kong wala na siyang pakialam sa akin, Papa Dudut. May girlfriend na nga siya, hindi ba, at ayoko namang makagulo sa relasyon nila. Pero paano ko kakayaning dalhin na mag-isa ang baby na nasa tiyan ko? Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Alanganin din naman akong sabihin kay Georgie dahil sigurado magagalit siya ng husto sa akin. Sa ngayon ay siya lang ang inaasahan kong dadamay sa akin. Sana po ay mapayuhan ako ng ating mga kabarangay. Hanggang sa mga pagkakataong ito ay nalilito pa rin po ako. Alam kong hindi ko habang buhay maitatago ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Gusto kong gawin ng tama pero natatakot ako sa pwedeng kahinatnan. Kung bakit kasi sa dinami-rami pa ng taway si Bernie pa na kuya ng dati kong kinakasamang si Georgie. Napakagulo at komplikado ng pinasok kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, and God bless and more power sa Barangay Love Stories. Maraming salamat na rin po sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Amila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga nanay natin, ang mga taong inaasahan nating magpoprotekta at mag-aalaga sa atin. Sila ang unang tinatakbuhan natin sa oras ng pangangailangan. Pero may mga pagkakataon na sila din ang magdudulot ng pinakamatinding sugat sa ating puso dahil sa mga pinili nila sa buhay. Ikaw, kabarangay, may lakas ka bang patawarin at yakapin ang sakit na kanilang iniwan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko kabarangay. Matagal na po akong taga-suporta ng Barangay Love Stories. Dahil may katrabaho po ako dati na palaging nakikinig sa inyong mga kwento sa YouTube. Dahil sa kanya, nagsimula na rin po akong makinig sa Barangay Love Stories. Ang kwentong ito ay isang bahagi ng aking buhay na tanging ang aking mommy at kapatid lamang ang nakakaalam. Nakasulat po ito sa aking journal at sa pagkakataong ito, napagdesisyonan ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga karanasan at aral na natutunan ko sa buhay. Alam niyo po yung feeling na mas lalong gumagaan ang lahat tuwing may nakakausap ka tungkol sa problema mo.
Kaya po ako sumulat sa inyo kasi gusto ko pong maramdaman ulit yung feeling na yon. Ako po si Jasper. Lumaki po ako sa isang pamilya na malayo sa karaniwang buhay ng marami. Noong pinanganak po ako ay tila hindi pa ganap na handa ang mami ko na maging isang magulang. Maaga po naghiwalay ang aking mga magulang at hindi ko na po nakilala ang aking tunay na ama. Kaya po habang ako'y lumalaki, ang yaya ko po ang madalas kong kasama at kausap sa bahay. Nagbago po ang aming sitwasyon noong pinanganak ang kapatid ko. Si Dylan na ang tatay ay isang Amerikano. Ngunit hindi rin po nagtagal at naghiwalay din si mami at ang tatay ni Dylan. Habang lumalaki po ako ay unti-unti kong napapansin na parang mas paborito ni mami si Dylan. Aaminin ko po na sobrang nasasaktan ako tuwing napapansin ko po ito. Pero ni minsan, hindi ko po pinagbuhatan ng sama ng loob ang aking half-brother. Sa katunayan po ay hindi ko na rin po naramdaman na magkaiba pala kami ng ama. Para sa akin ay si Dylan ang kapatid ko at wala po akong ibang nararamdaman kundi ang pagmamahal at pagkalinga sa kanya, Papa Dudut. Ang tangos talaga ng ilong mo. Sana kahit kalahati man lang bigyan mo ako. Tapos ang puti-puti mo pa. Iba talaga pag may lahing kano. Mukhang naliligo kahit hindi naman talaga naliligo. Huwag mo nga akong simulan, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa ilong. Okay din naman yung ilong mo ah. Parang isda. Boneless. Ah, ganun ha? Dylan, ayaw ko sanang sabihin to sa'yo pero sa tingin ko ito na yung tamang oras para malaman mo ang buong katotohanan. Sana maintindihan mo na hindi madali sa akin na sabihin to sa'yo. 2 years old ka lang noon nung napulot ka ng kasambahay natin sa basurahan. Hindi alam ng kasambahay natin kung ano ang gagawin niya noong mga panahon na yun. Kaya si mami na ang nagpaubaya at nagpalaki sa'yo. Anong akala mo sa akin 5 years old? Hoy, lumang tugtugi na yan. Balikan mo na lang ako pag nakapag-isip ka na ng bago. Eto naman, di na mabiro. Nga pala, asan si mami? Namamalengke ata. Kanina pa wala dito yun. Ang sabihin mo, baka nagbubulakbol. Ang di ko rin kasi maintindihan dito kay mami. Para siyang teenager kung umasta. Kung yung ibang nanay dyan, sobra-sobra yung pag-aalaga at pag-aaruga sa mga anak nila. Tayo naman parating naiiwan sa bahay kasama yung maid. Di ko tuloy maiwasan mainggit dun sa mga kaibigan kong pinaghihigpitan ng mga nanay nila. Naku, bahala ka dyan. Huwag mo kang idamay. Ayokong paghigpitan ako, no? Tsaka isa pa, ayaw mo nun? Pwede tayong kumain at maglaro ng video games buong maghapon. Kung sa bagay, pero mas maganda sana kung may tatay tayong kasama dito, no? Ay, yang si mami talaga. Sana naman makahanap na siya ng matinong lalaki. Oo nga, di ko pa talaga nararanasan yung pakiramdam na magkaroon ng isang ama. Pareho lang naman tayo. Yung tatay ko di ko na rin naabutan. Tapos yung tatay mo naman, sobrang bata mo pa nun. Di nga nagtagal ng 1 month yun dito sa bahay. Mabait pa yung tatay ko, kuya. Ewan, di ko rin masabi. Pero ang natatandaan ko, parati silang nag-aaway ni mami. Tas kadalasan, nasa terrace yung tatay mo umiinom at nagyoyosi. Ah! Ikaw Pilipino, ako naman Amerikano. Ano kaya magiging lahi ng susunod nating kapatid, kuya? German? Japanese? O Canadian? Ano sa tingin mo? Huy, sana naman di na magkaanak yan si mami. Hirap na nga siya sa ating dalawa eh. Sa akin nga lang pala siya nahihirapan. Ikaw ang paborito eh. Kumbaga sa internet, ikaw yung nakabookmark na website. Tas ako yung parang advertisement sa video na pilit sinasara. Grabe ka naman, kuya. Hindi naman siguro. Di mo ba talaga napapansin? O sige ha, nung isang araw, anong kinain mo for breakfast? Ha? Bacon. Teka lang, bakit mo naman naitanong yan? Mismo. Nung isang araw, pinagalitan at pinigilan niya ako nung kinuha ko yung bacon sa ref. Sabi niya pa nga sa akin, nagtitipid daw tayo. Pero mukhang ako lang naman tong tinitipid niya. Ikaw naman,
kuya? Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa bacon? May longganisa naman sa ref eh. Yun na lang ang kainin mo. Ano ka ba? Hindi lang yun. Napapansin ko rin na siya yung palaging kumukuha ng report card mo. Pero yung report card ko, sa maid niya parati pinapaubaya. Hala, baka ampun ka nga. Joke lang. Pero seryoso na to. Pakiramdam ko din na favorite ka ni Mami kasi ikaw tong mukhang foreigner sa ating dalawa. Uy, paano mo naman nasabi yan? Napapansin ko lang kasi na ikaw tong laging binibida niya tuwing kausap niya yung mga kaibigan niya. Tapos kapag pumupunta yung mga kaibigan niya dito sa bahay, ikaw lang yung pinapakilala niya sa kanila. Pakiramdam ko tuloy kung hindi ako ampon. Siguro nakababatang kapatid niya ako. Sa totoo lang, sobrang bigat sa pakiramdam. Kuya talaga? Ba't kung makapagsalita ka parang kasalanan kong lahat? Uy, sorry na. Di ganun ang ibig kong sabihin ha. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga emosyon ko. At isa pa, yung pagtrato sa akin ni Mami, palagi mong tatandaan na wala kang kasalanan doon, okay? Problema naming dalawa yun ni Mami. Sorry na at ikaw tong napagbubuntungan ko ng sama ng loob. Promise, di ko na ulitin. Last na yon. Talaga? Oo, Walang iwanan ha? Promise? promise. I love you, kuya. Ganyan kami ng kapatid ko, Papa Dudut. Laging nag-aasara, nag-aaway pero grabe. Sobrang mahal namin ang isa't isa. Kahit halos 6 na taon ang agwat ng edad namin, pakiramdam ko ay parang 1 taon lang ang pagitan namin. Siguro ay dahil alam naming pareho na kami lang din ang magtutulungan sa huli. Kasi tulad ng sinabi ko, si Mami palagi namang lumalabas. Tapos yung maid na lang yung nakakasama namin sa pang-araw-araw. Kaya kami ni Dylan magkasama sa lahat ng oras, pagkain, laro, problema. Lahat ng maliliit at malalaking bagay ay magkasama kami. Pero bigla po nagbago ang sitwasyon nang nakilala ni Mami si Nathan, isang French na hindi nagtagal ay naging boyfriend niya. Hindi ko talaga maintindihan yung nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang naghahalo-halo yung takot, pagwo-worry, at hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mababahala. Sa totoo lang, sa pagkakakilala ko kay Mami, akala ko ay hindi rin magtatagal yung relasyon nila. Kasi hindi siya yung tipo ng tao na basta-basta magpapadala sa isang relasyon. Pero sa kabila ng lahat, at the end of the day ay masaya kami ni Dylan kasi naging mabait naman si Nathan sa amin. Hindi nagtagal ay nag-live-in na rin sila sa bahay na inuupahan namin. At doon ko na-realize na tila ba isang malaking pagbabago yung pagpasok niya sa buhay namin. Akala ko ay magiging one big happy family na kami. Yung tipong magkakasama kami masaya at walang sagabal. Pero laking gulat ko nang matapos ang 6 na buwan, may sinabi si Mami sa amin ni Dylan na talagang bumasag sa puso ko. Yung tipong hindi ko alam kung papaano tatanggapin. Kasi parang lahat ng pangarap at inaasahan ko ay bigla na lamang nawasak. Ipinagtapat ni Mami sa amin ni Dylan na balak niyang ikasal kay Nathan sa France. Nung una'y natuwa pa ako para kay Mami kasi syempre masaya akong makita siyang masaya. Lalo na't si Nathan naman ay naging mabait sa amin. Pero hindi yon ang talagang bumasag sa puso ko. Yung sumunod na sinabi ni Mami ang nagdulot ng pasakit na hindi ko alam kung papaano ko haharapin, Papa Dudut. Sige na naman, kuya. Pahiram na ako ng cellphone mo. Sandali lang. Hindi mo ba nakikita na naglalaro pa ako? Manood ka na muna ng TV doon sa sala. Kanina ka pa naglalaro eh. Okay na yan. May kailangan tayong pag-usapan. Bakit? Ano po yun? Mukhang seryoso to ha. Patay. Kung may nabasag dito sa bahay, malamang kasalanan ni kuya yan. Basagin ko kaya mukha mo, gusto mo? Tumigil na nga kayong dalawa. Tungkol to sa napag-usapan namin ng Tito Nathan nyo. Bakit po? Magpapakasal na kami.
At napagdesisyonan namin na doon na kami sa France magpapakasal. Ibig niyo po bang sabihin, sa ibang bansa na tayo titira? Astig! Sa wakas, makakakita na ako ng snow. At napagkasunduan rin namin ng Tito Nathan nyo na si Dylan na muna ang dadalhin namin. Ano? Dylan, lumabas ka na muna. Pero kuya... Sige na, please. Sige na anak, iwan mo na muna kami ng kuya mo. Okay po. Ibig niyong sabihin, iiwan niyo na ako? Jasper, mahal ang cost of living doon. Walang bahay ang Tito Nathan mo sa France. Umuupa lang siya ng apartment doon. Magsisiksikan lang tayo kung isasama ka pa namin. At isa pa, mas makakamura tayo kung dito ka na muna sa Pilipinas mag-aaral. Bakit pakiramdam ko na nagpapalusot lang kayo? Alam ko naman na sa simula't sampul pa lang si Dylan na ang paborito niyong anak. At wala kayong narinig sa akin dahil mahal ko naman yung kapatid ko na yan. Pero di ko akalain na aabot kayo sa puntong paghiwalayin niyo kami. Jasper, wala na akong magagawa. Pinoproseso na ni Tito Nathan ang visa ko pati na rin ang visa ng kapatid mo. At huwag kang mag-alala kasi pumayag na ang lola mo na doon ka muna mag-aaral at titira sa kanya sa probinsya. Sobrang unfair niyo naman po. Alam ko na matagal niyo ng pangarap na maging residente sa ibang bansa. At nabigo kayo nung naghiwalay kayo ng tatay ni Dylan, hindi po ba? Hindi ko rin akalain na ipagpapalit niyo ako para lang sa pangarap mong yan. Ang kapal ng mukha mo? Buwas-bawasan mo yung tabas ng dila mo dahil kung hindi mas malala pa dyan ang aabutin mo sa akin. Nakapagdesisyon na kami ng Tito Nathan mo, Jasper. At wala ka nang magagawa doon. Huwag kang mag-alala. Dadalaw kami dito pag naging residente na kami doon. Hindi ka naman pababayaan ng lola mo dito sa Pilipinas. Pero kayo po ni Dylan ang kailangan ko. Hindi niyo ba naiintindihan yun? Ang tigas naman ng puso niyo sa akin. Para niyo na rin pinamukha sa akin na parang kasalanan ko pa na nabuhay ako sa mundong to. Kung ganito lang din naman ang kahinat na ng lahat ng to, sana pala iniwan niyo na lang ako kay Lola nung ipinanganak niyo ako. Bakit niyo ba ako kinupkup kung hindi niyo rin naman pala kayang panindigan? Anong klase kayong ina? Isa pa, Jasper, at tatamaan ka na talaga sa akin. Umayos ka, hindi kita pinalaking bastos. Kung tutusin, hindi niyo naman ako pinalaki, di ba? Buong buhay ko, lagi kayong wala. Ano po ba ang naging kasalanan ko sa inyo para tratuhin niyo ako ng ganito? Kuya? Kuya, ano bang sinabi ni Mami sa'yo? Nagbago ba ang isip niya? Mukhang buo na ang desisyon niya. Kung ganun, hindi ako sasama sa kanila. Dito lang ako sa tabi mo, kuya. Dylan, wag. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mas magiging maganda ang buhay at kinabukasan mo pag sumama ka papuntang France. At dun, mararanasan mo na rin ang pakiramdam ng magkaroon ng isang buong pamilya. Kaya ipangako mo sa akin na magpapakabait ka dun, ha? Buong pamilya? Anong buong pamilyang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka nga kasama, di ba? Dylan, pinapangako ko sa'yo na magkikita pa tayo. Isipin mo na lang na pareho tayo nagbabakasyon sa ngayon. Susunod ako sa France at magsasama ulit tayo sa isang bubong, promise. Kuya, mamimiss kita. Ako rin. Oh, eto. Kunin mo. Ano to, kuya? Sa'yo na yung cellphone ko. Para naman may remembrance ka sa akin. Ingatan mo yan, ha? Oo, iingatan ko to. Thank you, kuya. Pero paano ka? Doon na daw ako kay Lola titira eh. Sigurado naman ako na may cellphone yun. O siguro magpapabili ako sa kanya. Ewan ko. Basta, huwag kang mag-alala. Dahil tatawagan pa rin kita, okay? Kuya, mamimiss kita. Payakap ako. Papadudod, sobrang nasaktan ako sa naging desisyon ng nanay ko. Hinding-hindi ko malilimutan yung araw na umalis sila, Mami at yung partner niyang si Nathan at ang kapatid ko papunta sa France. Hindi ko makakalimutan na hindi na ako sumama sa kanila sa airport. At pinili ko na lamang na magtago at hindi na magpakita para kahit papaano'y maibsan yung sakit na nararamdaman ko sa pag-alis nila.
Pero kahit na anong gawin ko ay hindi pa rin natanggal yung bigat sa dibdib ko. Noong sumunod na araw, pumunta na ako sa probinsya doon sa lola ko. Doon nagsimula yung depression ko. Naging pasaway ako at aaminin ko na nalulung ako sa mga bisyo at nagkaroon ng matinding depresyon. Pumayat ako dahil halos hindi ko na nararamdaman ang gutom. At naging pabigat na rin po ako kay lola. Halos hindi na rin ako kumakausap ng tao. Kung hindi ako nagbubulakbol, nandun lang ako sa kwarto, nagkukulong at nakikinig sa music. Simula nung umalis si Mami ay hindi ko na rin siya kinausap pa. Galit na galit pa rin ako sa kanya. Gusto ko siyang sumbatan sa lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero pinili ko na lang na manahimik at maglaho na parang bula sa buhay niya. Mas lalo rin akong nasaktan noong hindi rin ako kinausap ng nanay ko simula nang umalis siya. Dahil alam niya siguro na hindi naman ako pababayaan ng lola ko. Pero syempre mas lalo lang nadagdagan ang pagkamuhi ko sa nanay ko. Si Dylan naman, Papa Dudut, ay palagi ko siyang sinusubukang i-contact. Nung unang araw niya sa France ay punong-puno ng messages yung phone ko mula sa kanya. Mga pictures, mga videos na nag-i-enjoy sa bagong buhay niya doon. At parang bahagi ako ng mundo niya. Kahit malayo siya. Pero habang tumatagal ay mas kumonte yung mga mensahe niya. Kung minsan, ilang araw na akong hindi makakatanggap kahit isang text mula sa kanya. At yon, hindi ko maiwasang mag-isip na baka nakalimutan na niya ako. Nasaktan ako noon syempre at mahirap tanggapin, pero iniisip ko na lamang na baka abala ako sa bago niyang buhay kasama sina Mami at si Nathan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Yung empathy ng lola ko ang naging gabay ko, Papa Dudut. Kahit na siguro naging pasakit ako sa kanya, ni minsan ay hindi ko naramdaman at tinataboy ako ni lola. Laging pinaparamdam ni lola na naiintindihan niya ako. Ikinuwento sa akin ni lola na gusto raw akong ipalaglag ni Mami noong ipinagbubuntis pa ako nito, pero siya ang tumutol at ipinaglaban akong ipanganak. Nalaman ko rin na siya ang may gustong lumayo kami ni Mami para lumaki ako sa piling ng tunay kong ina. Pero hindi alam ni lola na sobrang iba pala ang trato sa akin ni Mami habang lumalaki ako. Masakit mang marinig ang mga revelasyon ni lola ay hindi ako nawala ng pag-asa. Dahil sa pagmamahal ni lola ay nagpatuloy ako sa pag-aaral at nakapagtapos ng Bachelor of Science in Software Engineering. Niyaya ko pa siya na tumira sa syudad, pero mas gusto niyang manatili sa probinsya. Tinanggap ko na lamang ang desisyon niya, pero araw-araw pa rin siyang kinukumusta sa pamamagitan ng cellphone. Bumalik ako ng syudad at pinalad na makapasok sa isang kilalang kumpanya at nag-ipon. Isa sa mga layunin ko noon ay makita si Mami at si Dylan. Aaminin ko na may mga hinanakit pa ako kay Mami, pero handa na akong lunukin ng pride ko, Papa Dudut. Matagal na kasi ang mga nangyari at ang tanging hangad ko na lamang ay magkaayos kami at makasama sila, lalong-lalo na po si Dylan, Papa Dudut. Sinubukan kong mag-message kay Dylan pero madalang na lamang talaga siyang mag-reply. Kaya naman nag-decide akong kontakin si Mami sa social media tungkol sa bala kong kumuha ng tourist visa papunta sa France. Nagulat ako sa mainit na pagtanggap niya. Ang sabi niya ay miss na raw niya ako at humingi pa siya ng sorry sa mga pagkukulang niya. Pinatawad ko siya at naramdaman ko na parang naghilom na ang mga sugat ko. Nag-file ako ng 3-week leave na approve at natuwa pa ako nang ma-approve ang visa ko. Kaya makakapunta na ako sa bansang bahagi ng Europa kasama na ang France. Agad ko itong binalita kay Mami at sobrang saya niya para sa akin, Papa Dudut. Si Dylan ay hindi pa rin ako nireplyan.
Pero sinabi ko na lamang sa sarili ko na mas okay siguro kung magkita na lamang kami ng personal. At dumating na nga ang matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut, ang makatungtong sa airport ng France. Jasper! Mami! Dylan! Namiss ko kayo, sobra! Namiss ka rin namin, anak. Ang laki-laki mo na. Ito rin si Dylan, oh. Halos hindi ko na makilala. Mas matangkad pa siya sa akin. Huy, kumusta ka na? Namiss kita sobra. Ano ba? Nasasakal ako. Ay, sorry, pasensya ka na. Masaya lang talaga ako at nagkita na rin tayo. Uy, ikaw ba't bihira ka na lang mag-text sa akin? Di mo na rin sinasagot yung cellphone mo tuwing tumatawag ako. Alam mo, konti na lang magtatampo na talaga ako sa'yo. Jasper, pwede ba? Pagod ako. Mami, mauna na ako sa kotse. Sige anak, hintayin mo na lang kami ng kuya mo. Mami, may problema ba si Dylan? Bakit nanlalamig siya sa akin? Tapos Jasper pa talaga yung tawag niya sa akin, ha? Nako na, hayaan mo na muna yung kapatid mo na yon. Pagod lang yun kasi late na natulog. Pero syempre, ginising ko siya ng maaga at pinilit ko siyang samahan ako dito sa airport. Ah, kaya pala. Pero bakit Jasper lang yung tawag niya sa akin kanina? Aaminin ko, medyo nasaktan ako dun. Nak, sobrang magkaiba kasi ang kultura dito sa France at doon sa atin sa Pilipinas. Dito kasi sa France, walang kuya-kuya at ate-ate. First name lang ang tawagan ng mga magkakapatid dito. Ano ba yan? Sobrang nakakapanibago naman. Mabuti na lang talaga at marunong pa siya magtagalog. Aba, syempre naman. Hindi ako nagpe-French kapag kausap ko yung kapatid mo na yan. Kasi ayoko na makalimutan niya yung lengguwahe natin. Mabuti naman po kung ganun. Pero mami, siguro ang galing nyo na ni Dylan mag-French, no? Oo naman. Sa katunayan nga, mas magaling pang mag-French ang kapatid mo kaysa sa akin eh. Napakatalinong bata. Sobra! Kahit nung bata pa yan, sobrang hanga na ako dyan eh. Nga po pala, may kailangan akong sabihin sa inyo. Ano yon, Nak? Huwag po kayong mabibigla ha. Naaalala niyo po ba yung hotel na nireserve ko para sana sa 2 linggo na stay ko dito sa France? Oo. Bakit? Ano po kasi, kinancel ko po yung reservation ko sa hotel na yon. Nag-request po ako ng refund. Ha? Bakit mo naman ginawa yun, Nak? Mami, tatapatin na po kita. Gusto ko po sana magstay sa apartment niyo nakasama ka at si Dylan. Ano? Ay, anak naman eh. Hindi kalakihan yung tinitira namin na apartment. Hindi ka magiging komportable doon. Maghanap ka na lang ng ibang hotel, tutulungan kita. Kahit ako na ang magbayad. Mami, ganito kasi yan. Sa 2 linggo ko na stay dito, ayoko naman po magmukmok sa hotel. Gusto ko po kayong makasama ni Dylan sa bawat segundo, minuto at oras. Kaya please na po, Mami. Pumayag na po kayo. Ay, kahit kailan ka talaga, oo. Napaka-independent mo na pero parang bata ka pa rin kung umasta. So, ibig sabihin ba niyan pumapayag na po kayo? May magagawa pa ba ako? Salamat po, Mami. I love you. Pero ipapaalala ko lang sa'yo na wala kaming guest room sa apartment na yon. Doon ka na matutulog sa kwarto ni Dylan pero single bed lang yon. Okay lang sa akin kahit sa saig na po ako matulog. Loko-loko ka talagang bata ka. May extra foam naman dun eh. Yun na munang ipapagamit ko sa'yo. Thank you po. Nga pala, Mami, kumusta kayo ni Nathan? Okay naman po ba kayo? Ah, yung Tito Nathan mo? Okay naman kami. Bakit mo naman natanong yan? Wala lang po. Matagal-tagal na rin kasi nung muli ko siyang nakita. Sa tingin niyo po ba, okay lang sa kanya na doon na muna ako tutuloy sa apartment? Ayan tayo eh. O diba sana naisip mo yan bago mo kinansela yung reservation mo doon sa hotel? Ibang klase ka talagang bata ka. Mami talaga. Sigurado akong mabibigla yon. Pero huwag kang mag-alala. Ako na magpapaliwanag sa kanya. Thank you, Mami. Kaya mahal na mahal ko po kayo eh. Naku, nambola pa. Pero Jasper, kung sakaling may marinig ka na ingay galing sa kwarto namin, huwag mo na lang pansinin, okay? Kasi alam mo naman, buhay mag-asawa,
Paminsan-minsan may mga hindi pinagkakasunduan. Pero wala namang problema na hindi nasosolusyonan, di ba? Bakit po? Madalas po ba kayo mag-away ni Nathan? Alam mo naman mga French, ang tatapang. Tapos kapag may pinaniniwalaan sila, talagang pinaninindigan nila. Kaya ayan, paminsan-minsan nagtatalo kami dahil sa ugali ng Tito Nathan mo na ganyan. Ah, kaya pala. Mukhang maninibago ako dito ah. Halika na nga, sa bahay na tayo magkwentuhan. Papadudot, tumuloy po ako sa apartment ni na Mommy at salamat na lamang at napapayag si Nathan na doon ako tumira ng 2 linggo. Mabuti na rin po at naging okay na kami ni Mommy at sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa maayos ang relasyon namin. Pero si Dylan po ay mukhang siya naman po ngayon ang nanlalamig. Hindi na kami masyadong nagkakausap. Kahit nasa isang kwarto lamang kami natutulog. Kadalasan po ay naka-headset lamang siya at tuwing tinatanong ko siya o nakikipag-small talk, parang hindi siya interesado. Minsan nga po ay hindi na niya ako sinasagot ng maayos. Nung una iniisip ko na baka epekto lamang ito ng pagiging dito niya sa France nanirahan. O baka naman dahil sa mga pagtatalo ni Mommy at Nathan sa kabilang kwarto. Alam ko po kasi na kahit na hindi nila sinasadya ay malaki ang epekto ng mga ganong bagay, lalo na kapag naririnig ng bata. May mga pagkakataon din na iniisip ko na baka may pinagdadaanan siya na hindi ko pa rin nauunawaan. Sinubukan ko pong kausapin siya minsan kung bakit siya nanlalamig. Pero iniiwasan lamang po niya ako. Hindi ko na po siya pinipilit, baka lalo lang po siyang magtampo o magalit. Naintindihan ko naman po na may mga bagay na ayaw pa niyang pag-usapan at baka hindi pa siya handa papadudot. Kahit na ganito siya, hindi po nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal na mahal ko pa rin siya at ginagawa ko po ang lahat para iparamdam sa kanya ang bagay na yon. Kaya noong nagkita kami ay ginamit ko po yung pagkakataon para ipakita sa kanya kung gaano ko siya pinapahalagahan. Pinagluluto ko siya ng almusal, binibilhan ng mga bagong gadgets at kung ano-ano pa. Nagpasalamat naman siya pero hanggang doon na lang. Wala na po yung mga asaran at kulitan namin at ako na lang po ang unti-unting nag-a-adjust sa nagbabagong ugali ng kapatid ko. Hanggang isang gabi habang si Dylan ay abala sa computer at ako naman ay naglilinis ng kwarto ay may napansin po kong kakaiba sa likod niya. Manipis po kasi yung suot niyang damit noong araw na yon. Kaya kitang-kita ko na may kakaibang kulay sa likod niya. Dali-dali ko pong inangat ang t-shirt niya at parang nabasag ang puso ko sa mga nakita ko. May mga pasa siya sa katawan niya. Agad akong natigilan at parang may dumaan na bagyong dumurog sa puso ko. Dylan, ano yan ha? Ba't ang dami mong pasa? Ang OA mo naman, pwede ba huminahon ka? Wala to. Nadulas lang ako sa CR nung isang araw. Dylan, wag mo akong gawing tanga. Alam ko yung pinagkaiba ng pasa na galing sa aksidente at pasa na sinadya. Sino may gawa nito sa'yo ha? Magsalita ka. Ano bang pakialam mo, ha? Ipapaalala ko lang sa'yo, Jasper, hindi kita kapatid. Hindi tayo lumaki sa iisang bahay. At higit sa lahat, magkaiba tayo ng tatay. Kaya utang na loob, lubayan mo na ako, tigilan mo na yung pagpapanggap mo na concern ka sa akin. Seryoso ka? Talaga ba, Dylan? Ang sakit mo naman magsalita. Ganyan na ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Ni minsan hindi ko inisip na magkaiba tayo ng tatay. Simulat sa pool, kapatid na buo ang tingin at turing ko sa'yo. Ba't ka ba nagkakaganyan ha? Ano bang nagawa akong kasalanan sa'yo para kamuhian mo ako ng ganito katindi? Nangako ka sa akin dati na susunod ka, di ba? Nangako ka na magkikita tayo ulit pero pinaasa mo lang ako. Ang tagal ko naghintay, nagmukha akong tanga. Hanggang napagod na lang ako.
Napagod ako sa walang katapusang paghihintay dun sa pangako mong napako. Pero nandito na ako ngayon, di ba? Dylan naman. Hoy, wag ka nga umasta na parang kasalanan ko kung bakit ako nagkakaganito. O nandito ka nga, pero iiwan mo rin naman ako pagkatapos ng 2 linggo eh. Sana hindi ka na lang pumunta dito. Nagsayang ka na ng oras, nagsayang ka pa ng pera. Dylan, makinig ka. Please, wag mo namang isumbat sa akin yung pagkakalayo natin. Wala ni isa sa atin ang ginusto na mangyari yun. Akala mo ba hindi ako nasaktan na pilit akong inilayo sa nag-iisa kong kapatid? Durog na durog ako nung umalis kayo. Hindi ko alam kung paano ko hinarap ang bawat araw na wala ka sa tabi ko. Pero wala na akong magawa nun. Kaya tiniis ko, Dylan. Tiniis ko yung sakit na yun. Kasi alam ko na mas magiging maganda ang buhay mo dito. At alam ko na mas makakamit mo yung mga pangarap mo dito. Kahit kailan, hindi ko pinangarap na mabugbog ng asawa ng nanay ko. Teka lang, si Nathan? Siya ang may gawa nito sa'yo? Magbabayad siya sa ginawa niya sa'yo. Hayop siya? Hayop! Teka lang, kumalma ka nga. Masyado kang mainit eh. Makinig ka sa akin. Kung ano man yung ginagawa niya, hayaan mo na. Huwag ka na makialam. Mamaya madamay ka pa eh. Dylan, magpaliwanag ka. Bakit niya nagawa sa'yo ito? Kailan nagsimula to? Paano? Sabihin mo na sa akin, parang awa mo na. Ay, sa akin niya binubunton yung galit niya kasi hindi siya mabigyan ni Mami ng anak. Wala naman kaming magawa ni Mami. Kailangan namin ng tulong niya eh. Kasi gusto namin maging legal na residente dito. Matagal ng pangarap ni Mami yun. Wisit na pangarap yan. Wala man lang bang ginawa si Mami para ipagtanggol ka? Alam ni Mami lahat ng ginagawa sa akin ni Nathan. Pero wala nang pag-asa si Mami. Palagi na lang niyang pinagtatanggol yung asawa niya. Kesyo unawain ko na lang daw kasi nga may pinagdadaanan. Bakit di mo agad sinabi sa akin to? Bakit? May magagawa ka ba? Kung sinabi ko sa ito noon pa? Kung makaasta ka para kang hero ah. Wala ka rin naman magagawa eh. Di ba? Eto ba ang dahilan kung bakit di mo sinasagot mga messages at tawag ko sa'yo? Dahil mas pinili mong sarilinin ang lahat ng problema mo? Oo. Napakatanga ko. Napakabobo ko. Napakalaki kong gago. Dapat andito ako noong mga panahong kinailangan mo ko. Dapat nandito ako noong mga panahong kinailangan mo ng taong magpoprotekta sa'yo. Dapat nandito ako noong mga panahong wala kang karamay at kinailangan mong ilabas lahat ng sakit ng dahil sa lahat ng pinagdadaanan mo. I'm sorry, Dylan. Patawarin mo ako. Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Pasensya ka na kung pinamukha ko sa'yo na kasalanan mo lahat kung bakit nangyayari to. Ang importante, hindi ka na ulit masasaktan ng animal na yon, naiintindihan mo? Alam mo kung ano yung pinakamasakit para sa akin? Yung simula pagkabata natin, ikaw yung paboritong anak ni Mami pero hindi ka man lang niya nagawang ipagtanggol sa hayop na Nathan na yon. Hindi ko alam kung paano natiis ni Mami yung ganitong klaseng sitwasyon, Dylan. Hindi ko na talaga kaya dito. Sasama na ako sa'yo. Parang awa mo na isama mo ko. Sorry kung hindi kita pinakitunguhan agad ng maayos. Ang totoo niyan, gustong gusto na kitang yakapin nung unang araw pa lang na nagkita tayo dun sa airport. Pero nilamon kasi ako ng inggit eh. Nilamon ako ng lungkot. Naiinggit ako kasi malaya mo nagagawa lahat ng mga bagay na gusto mo. Habang ako, mala-impyerno yung buhay ko dito. Kung akong papipiliin, mas gugustuhin ko na ako na lang sana'y naiwan sa Pilipinas eh. Dylan, alam kong alam mo na kung may paraan lang para pagbaligtarin ko ang sitwasyon nating dalawa. Matagal ko na yung ginawa. Mahal na mahal kita, kuya. Mahal na mahal kita, Dylan. Sobra. Huwag kang mag-alala. Iuwi na kita sa Pinas. Kayo ni Mami. Wala nang dahilan para manatili pa kayo dito. Hindi na ako makakapayag na saktan ka pa ng hayop na yon. Salamat, kuya. Sobrang gulo ng emosyon ko ng araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sinabi ni Dylan sa akin. Kung nung una ay pinapangarap ko pang magtagal sa bakasyon ko sa France, ngayon ay parang ang tanging hangad ko na lamang ay makaalis pabalik ng Pilipinas kasama ang nanay at kapatid ko. Kinausap ko si Mami noon at pinilit kong kumbinsihin siyang bumalik na sa Pilipinas kasama ko, pero tila baga nakatanim na
sa isipan niya ang pangarap niyang maging residente ng ibang bansa. Pinagbantaan niya rin ako na hindi ko raw pwedeng i-report sa authority ang kalaguyo niya dahil masisira daw lahat ng plano niya. Tinutulan niya ang tulong ko at sa mga mata niya ay parang isang malaking pagkatalo na lamang ang bumalik sa Pilipinas. Sobrang sakit ng pakiramdam ko. Kahit na anong pilit ko ay nagmatigas siya, Papa Dudut. Kitang-kita ko na ang toxic na ang relasyon nila ng asawa niyang Frances. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pangarap na makapagtuloy sa ibang bansa. Ang hirap, Papa Dudut. Ipinaglaban ko si Mami sa paulit-ulit na paraan, subalit sa kanya ay tila wala ng saysayang lahat. Kaya't gumawa ako ng paraan at sa huli ang tanging magagawa ko na lamang ay iligtas at dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Pagdating namin sa Pilipinas ay parang isang milagro. Ang dating pagkatao ni Dylan, pati na rin ang relasyon namin ay muling nabuhay. Parang ang mga piraso ng aming koneksyon na matagal nang nawalay ay unti-unting nagsimulang magdikit muli. Naramdaman ko ang pagbabalik ng tiwala, bukas siya sa akin at sa bawat araw ay tila mas nagiging malapit kami sa isa't isa, Papa Dudut. At ngayon dito na rin siya tumitira kasama ko sa kondo na inuupahan ko. Lahat ng mga pangangailangan niya ako na ang nag-aalaga at nag-aasikaso. At si Mami naman kahit nalabag sa puso ko na iwanan siya sa France ay wala po akong magagawa. Pakiramdam ko noon kung patuloy ako magmamatigas at ipagpipilitan ang gusto ko ay baka si Mami na mismo ang magtulak sa akin papalayo at ayoko mawala pa siyang muli. Hindi ko kayang masira pa ang natitira naming relasyon. Kaya kahit na ang sakit ay sinabi ko na lamang sa kanya na tawagan ako kaagad kung umabot na sila sa punto ng pisikala ng asawa niya. Binigay ko na rin sa kanya lahat ng mga phone numbers na mga pwedeng magbigay ng tulong doon kung sakasakali. Papa Dudut, gulong-gulo po ako noon. Para akong naiwan sa gitna ng isang bagyong hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko matanggap na nanatili siya sa poder ng lalaking yon. Yung lalaking nanakit sa kapatid ko. Yung lalaking unti-unting tinatanggal ang kanyang peace of mind. Sobrang hirap at sa kabila ng lahat ng mga nangyari, parang hindi ko kayang tanggapin na patuloy niyang pinipili ang lalaking yon. Parang isang sugat na hindi mo kayang hilumin. Isang pighati na paulit-ulit na bumabalik. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging maayos naman po ang buhay ni Dylan dito sa Pilipinas. Lalo na at magkasama kami. Maliit lang ang inuupahan kong kondo pero komportable at magaan sa pakiramdam. Natustusan ko naman ang mga pangangailangan namin at sa bawat araw ay natututo rin si Dylan sa pag-a-adjust sa simpleng buhay dito sa Pilipinas. Ako na rin ang nag-aasikaso sa lahat ng papeles ni Dylan para makapag-stay siya ng maayos dito at higit sa lahat ay pinili kong ipagpatuloy ang kanyang edukasyon dito sa Pilipinas. Papa Dudut, masaya ako na naging mapayapa ang buhay namin kahit sa simpleng paraan. Ang mga maliliit na bagay na dating hindi namin binibigyang halaga, mga magaan na araw, tahimik na gabi ay ngayon ay nagiging malalaking bagay para sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ang matinding pagwo-worry namin kay Mami, lalo na si Dylan. Paminsan-minsan ay binabangungot pa siya parang ang mga masasakit na alaala mula sa France ay patuloy na bumabalik, Papa Dudut. Parang hindi siya makaalis sa mga trauma na iniwan sa kanya ng mga nangyari doon. Minsan ramdam ko ang takot sa mga mata ni Dylan at sobra siyang nagwo-worry sa kalagayan ng nanay namin. Hindi rin ako nakaligtas sa mga alalahaning yon. Pareho kami ng mga nararamdaman, yung bigat sa puso, yung takot na baka may mangyaring masama kay Mami o kaya'y lalo siyang mapahamak, Papa Dudut. Ilang gabi rin ang lumipas na hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko.
Sana'y mas pinilit ko si Mami na bumalik sa Pilipinas kasama namin. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa desisyon kong iwanan siya doon. Marami akong tanong sa isipan ko kung sana'y mas pinilit ko pa siya. Kung sana ay hindi ko siya iniwan, baka hindi na siya lumubog pa sa ganitong sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat, papadudot ng pag-aalala at pagdududa, may mga bagay na kailangan ko ring tanggapin. Minsan, hindi mo kayang baguhin ang mga desisyon ng ibang tao. Lalo na kung ang pinipili nilang landas ay iba sa'yo. Ngunit kung may isang bagay man na hindi ko pagsisisihan, yon ay ang desisyon na dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Siyang naging dahilan kung bakit mas nagkaroon ng pag-asa akong maramdaman na natutulungan ko siya at magbagong buhay. Sa kanya ko nahanap ang lakas na magpatuloy at hindi ko kayang isiping wala siya sa tabi ko. Lalo na sa mga panahong kailangan ko ng gabay at suporta. Mas ligtas siya sa akin dito at mas magaan ang pakiramdam ko na magkasama kami. Ang mga gabi namin ngayon ay tahimik, puno ng simpleng kaligayahan. At mas kontento kami sa buhay, Papa Dudut. Kuya, Oh, Dylan, ano yun? salamat talaga. Hindi ka nagdalawang isip na isama ako pabalik dito sa Pilipinas. Sobrang pasalamat ko lang talaga at malaki pa yung natitirang pera sa savings ko noong mga panahon na yun. Dahil doon, nakabili ako kaagad ng ticket mo papunta dito. Nabawasan pa tuloy yung savings mo dahil sa akin. Pasensya ka na talaga ha. Dylan, yan ang wag na wag mong iisipin. Yung pera, pwede ko ulit kitain yan. Pero hindi ko na mapapatawad ang sarili ko kung may mangyari pang masama sa'yo doon. Ang bait mo talaga kuya. Pero wag masyado ha. Baka kunin ka na ni San Pedro. Sira! Nga pala, kumusta pag-aaral mo? Ayun, okay naman. Medyo nakakapanibago lang ng konti kasi nga magkaiba yung educational system dito sa Pilipinas dun sa France. Pero huwag kang mag-alala. Makaka-adjust din ako dito. Ikaw pa ba? Mas matalino ka pa nga sa akin eh. Kayang-kaya mo yan. Sure yan. Sana nga. Ay. Uy, mukhang may iniisip ka ah. Anong problema? Okay ka lang? Si Mami kasi, hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa kanya. Okay lang kaya siya dun? Baka sinasaktan na siya ng Nathan na yun. Nag-aalala din ako sa kanya. Pero parati naman kami nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Ay, sana lang talaga okay siya ron. Huwag ka nang mag-alala. Alam mo naman si Mami, matapang yun. Hindi yun umuurong sa kahit anong laban. Kuya, mali ba yung naging desisyon ko? Ha? Anong ibig mong sabihin? Na sumama pabalik sa'yo dito sa Pilipinas. Sobra kasi ako nagigilty. Naiisip ko kasi mas maganda ata kung nagpaiwan na lang ako dun kay Mami. Sana kasama niya pa rin ako hanggang ngayon. Dylan, makinig ka. Wag na wag mong sisisihin ang sarili mo ha? Dahil wala kang ginawang mali. Tama lang yung ginawa mo na umalis sa poder nila. Ito ang lagi mong tatandaan. Hindi mo kailanman kailangang tiisin ang pang-aabuso ng isang tao sa'yo. Kung may choice ka para takasan at iwanan ang ganong klaseng sitwasyon, lagi mong pipiliin ang choice na yon. Naiintindihan mo ba yon? Si Mami ang mali dito, Dylan. Siya may kailangang baguhin. Kailangan niyang matutunang respetuhin ang sarili niya. At kailanman, hindi ko maiintindihan kung bakit tinitiis siya ang lahat ng yun. Lahat ng sakit at lahat ng pang-aabuso. Para lang maging legal siya na residente. O teka kuya, kalma ka lang. Huwag ka masyado magalit. Siya na mismo ang nagpapahirap sa sarili niya. Hindi ko na talaga alam kung anong nangyayari sa kanya. Dylan, hindi niya nakikita na ang kalayaan at ang respeto sa sarili mas mahalaga kaysa sa papel na pinapangarap niya. Kuya, sa tingin mo, babalik pa kaya si Mami dito? Huwag kang mag-alala. Hindi ko titigilan si Mami hanggang sa makabalik siya dito. Ako na bahala doon ha. Mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. I'm sorry. Masyado ako nagiging emosyonal. May iba tayo. Sigurado ako matutuwa si Lola pag nakita ka niya. Pupunta tayo kay na Lola this weekend, okay? Sige, tara!
Nakaka-excite. Baby pa ata ako nung huli ko nakita si Lola eh. Oo, sigurado ako magugustuhan mo dun sa probinsya. Sariwang hangin, maraming puno, at higit sa lahat, walang traffic. Hindi na ako makapaghintay. Alam mo kuya, hindi ko akalain na darating pa pala tong panahon na to. Ako din, Dylan. Alam ng Diyos na ilang beses kong pinagdasal na sana magkita tayo ulit. At ngayon na magkasama na tayo, babawi ako sa napakaraming taon na nawala sa atin. Tama kuya, sangayon ako dyan. Pero alam mo, pwede ka namang bumawi sa akin ngayon eh. Bila mo ka ng bagong cellphone kuya, bawi ka na. Ayan tayo eh. Sige na kuya, ugod-ugod na tong phone ko eh. Ang bilis na malobat. Tsaka kailangan na talagang palitan. Kuya, please naman. Bila mo na ako ng bago. Ay, sige na nga. Buksan mo yung drawer ko. May cellphone ako doon na hindi ko na masyadong nagagamit. Sa'yo na yun. Nice! Salamat kuya, the best ka talaga. Ayos, may bago na akong cellphone. Ay kuya, sandali lang. Diyan ka lang ha, may papakita ako sa'yo. Ano yan? Oh, naalala mo pa ba to? Teka lang, ito yung bigay ko sa'yo na cellphone bago ka pumunta ng France ha. Buhay pa pala to? Oo kuya, talagang tinago ko na maigi to. Medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagamit kasi sobrang luma na. Pero inalagaan ko to. Grabe! Hindi ko akalain na naitabi mo pa pala yan. Akala ko matagal nang nasira o nawala yan eh. Kasi tong cellphone na to, hindi lang basta gamit to. Ito yung alaala na naitago ko na kahit na malayo tayo sa isa't isa, kahit na anong mangyari, may mga bagay na hindi talaga magbabago. Dylan, thank you at hindi mo kinalimutan ang pagiging magkapatid natin. Salamat din kuya. Kasi dahil sa'yo, natutunan ko kung paano maging matatag. Ikaw rin yung nagturo sa akin kung paano lumaban. Kung wala ka, baka hindi ko rin nahanap yung lakas para makausad ako sa mga nangyari. Na-realize ko rin na walang laban ang hindi natin kayang pagtagumpayan basta magkasama tayo. Ikaw talaga, isa na lang at maniniwala na talaga ako sa'yo. Kanina pa tayo nagdadramahan dito eh. Pahag na nga lang. I love you kuya. Love you too. Sa mga panahong yon, Papa Dudo, talagang naghilom ang mga sugat namin ni Dylan. Mas naging matatag ang aming pagsasamahan bilang magkapatid. Tahimik na ang buhay namin at sa wakas ay nakaramdam kami ng kapayapaan, isang uri ng katahimikan na matagal na naming hinahanap. Hindi na rin kami palaging nag-aalala kay Mommy kasi parati kaming nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Kahit nasa malayo siya, pero kahit na medyo mas tahimik na ang lahat, hindi ko pa rin kayang alisin sa puso ko ang pag-asa na balang araw ay ilalayo ko si Mommy sa kinakasama niyang French. Hindi ko talaga kayang patawarin ang ginagawa ng asawa ni Mommy sa kapatid ko. At kahit gaano kalayo or katagal ay hindi ko pa rin makakalimutan ang lahat ng sakit na idinulot niya sa aming pamilya. Masaya na rin ako na parang hindi ko na masyadong napapansin na may trauma pa si Dylan. Hindi na kagaya ng mga unang araw niya dito sa Pilipinas na talagang kitang-kita ko sa mukha niya ang mga bakas ng sakit at takot na iniwan ng asawa ni Mommy. Mga emosyon na parang hindi matitinag. Pero kahit na parang mas okay na siya ngayon, minabuti ko pa rin na dalhin siya sa isang psychologist. Kailangan niyang mailabas ang lahat ng mga negatibong emosyon na naipon niya mula sa mga pinagdaanan niyang trauma. Gusto kong matulungan siya na maghilom ng buo at sana'y magkaroon siya ng lakas na tanggapin lahat ng mga nangyari at makapagsimula ng panibagong kabanata sa buhay niya. Masaya na ako sa takbo ng buhay namin, Papa Dudut. Wala po akong naging problema sa trabaho at si Dylan sa wakas ay nakakapag-adjust na rin sa buhay niya sa school dito sa Pilipinas. Gumagala kami tuwing weekends at doon kami nakakahanap ng bonding, mga simpleng bagay pero puno ng halaga. Bawat araw na magkasama kami tila ba mas napapalalim ang aming samahan bilang magkapatid at natututo kami na mas marami ng bagay tungkol sa isa't isa. Akala ko ay magiging ganito na lang ang cycle ng buhay namin, tahimik, masaya at magkasama. Hanggang isang araw,
may narinig kaming katok sa pintuan ng kondo namin, Papa Dudut. Sandali lang! Mami? Mga anak! I'm so sorry! I'm so sorry! Ang tagal kong hinintay yung araw na to. Teka, Mami, paano nyo nalaman yung address dito? Binigay sa akin ng lola niyo ang address niyo. Pasensya na kayo kung hindi ko sinabi na dadating ako kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung may mukha pa akong ihaharap sa inyo. Naging makasarili ako. Ako ang dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak. Makinig ho kayo. Tapos na po yun. Hindi nyo na kailangang isipin yun. Ang importante, nandito na po kayo. Hindi ako naging mabuting ina dahil lang sa kagustuhan ko na umasenso at manirahan sa ibang bansa. Naging unfair ako sa inyong dalawa. Mga anak, I'm so sorry. Sising-sisi na ako sa mga naging desisyon ko sa buhay. Mami, wag nyo nang isipin yun. Okay na po tayo. Hindi nyo po alam kung gaano kami kasaya ni Kuya ngayon na nandito na kayo. Tsaka ang mas mahalaga ngayon, Mami, kumpleto tayong tatlo. At mas matatag na tayo ngayon. Tama po si Dylan. Hindi na po tayo magkakaiwalay ulit. Lahat ng pagkakamali ko, lahat ng sakit na naidulot ko sa inyo, parang isang malaking kasalanan na hindi ko na kayang itama. Walang kapatawaran yung ginawa ko sa inyo, mga anak. Mami, napatawad ka na namin ni Kuya. Matagal na. Hindi ko alam kung paano ko mapapalitan yung panahon na nawala sa atin. Pero kung may pagkakataon pa, babawi ako sa inyong dalawa. Ang importante po, narito tayo ngayon. At nandiyan kayo sa tabi namin. Hindi na natin may babalik ang nakaraan pero sigurado ako na mas marami pang magagandang bagay na mangyayari. Lalo na ngayon na magkakasama na tayo. Salamat mga anak. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para maging deserving pa ako ng pagmamahal nyo. Pero sobrang nagpapasalamat ako na may pagkakataon pa akong magbago at maayos ang lahat. Sobrang bigat ng kasalanan ko sa inyong dalawa. Mami, mahal na mahal ka po namin. Dylan, nagbulag-bulagan ako sa mga ginawang kahayupan sa iyo ni Nathan dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya at sa kagustuhan ko na maging legal na residente. Naging impyerno ang buhay mo dahil hinayaan ko siya sa mga ginawa niyang kawalanghiyaan sa iyo, anak. Hindi mo deserve lahat ng nangyari sa iyo. I'm so sorry. Mami, aaminin ko po. Sobra ako nasaktan nang malaman ko na sinasaktan ni Nathan si Dylan. Akala ko po kasi noon, mas magiging ligtas si Dylan sa inyo. Lalo na't siya yung paborito niyong anak kahit noon pa man. Huwag niyo po sanang mamasamain pero wala naman pong problema sa akin kung siya ang paborito niyo. Ang sa akin lang po, sana pinrotektahan niyo siya laban sa hayop na yun. Pero sa sobrang dami na nang nangyari, hindi ko na po kayang magtanim ng sama ng loob laban sa inyo. Masaya lang po ako ngayon at ligtas kayo. Jasper, sobrang laki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Nagkulang ako bilang nanay mo at hindi ko naparamdam sa iyo yung pagmamahal na karapat-dapat mong matanggap mula sa isang ina. Anak, maraming salamat dahil sa kabila ng lahat hindi ka nagdalawang isip na tulungan ang kapatid mo. Sobrang nagpapasalamat ako at nilayo mo siya kaagad sa malaimpyernong lugar na yon. Bakit, Mami? Ano nangyari? Nahuli ko si Nathan na ng bababae. Tapos nung kinumpronta ko siya tungkol dito, nagwala siya at muntik na niya akong mapatay. Sinira at binasag niya rin lahat ng mga natitirang gamit sa kwarto ni Dylan.
maiisip na baka nasaktan niya ng husto yung kapatid mo kung hindi mo siya sinama pa uwi dito sa Pilipinas. Napakawalang hiya niya. Mami, please sabihin niyo sa akin na pinakulong mo na ang hayop na yon. Anak, hindi ko na kaya na makita pa ang pagmumukha niya. Sa mga panahong yon, na-realize ko kung gaano kabigat at katindi ang pagkukulang ko sa inyong dalawa. Wala na akong ibang inisip ng mga panahon na yon kung hindi ang makabawi sa inyong dalawa. Kaya ginamit ko yung natitirang pera ko para makauwi dito sa Pinas. Mami, kailangan nyo na siyang hiwalayan ng tuluyan. Ayoko na magkaroon pa kayo ng kahit na anong ugnayan sa kanya. I-delete nyo na yung phone number niya sa phone nyo. I-block nyo siya sa lahat ng social media. Baka masundan niya tayo dito tapos saktan na naman niya ako. Ayoko na lang ganun, Mami. Hindi ko na kaya. Dylan, makinig ka sa akin. Wala nang mananakit sa'yo dito. Ligtas ka na sa poder namin. Hindi na ako makakapayag na may manakit pa sa'yo. Anak, makinig ka sa kuya mo. Hindi ka namin pababayaan. Mamamatay muna ako bago ka pa niya masaktan uli. Naiintindihan mo ba yon? Kuya, Mami, mahal na mahal ko po kayo. Mahal ka rin namin, Dylan. Huwag ka mag-alala, anak. Magbabago na ang lahat simula sa araw na to. Hindi na tayo maghihiwalay. Papadudot muli ko na silaya ng mga bakas ng trauma sa mga mata ni Dylan ng araw na yon. Sobrang aking pag-aalala para sa kanya. Ngunit sa tulong namin ni Mami ay unti-unti at tuluyan din niyang nalaman na hindi siya dapat matakot pa. Si Mami po ay nanirahan kasama namin ni Dylan sa kondo na inuupahan namin. Habang ako ay patuloy sa aking trabaho bilang isang software engineer, si Dylan ay nagsusumika pa rin sa kanyang pag-aaral. At si Mami naman ay nagsimula ng magtrabaho bilang hotel receptionist. Nagtutulungan kami ngayon ni Mami sa mga gastusin at bills at sobrang saya ko po na kahit na hindi na ako bata ay nakakapiling ko pa rin siya sa araw-araw. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin hanggang sa isang araw. Isang kaibigan ni Mami mula sa France ang nagbalita na pumanaw na si Nathan dahil sa isang insidente sa bar. Tinulungan ko si Mami na mag-hire ng French lawyer online upang mag-file ng divorce nang hindi na niya kailangan bumalik pa sa France. Sa kabila ng mahaba at magastos na proseso ay naayos din namin ito at sa wakas ay na-finalize ang divorce. Hindi ko po kayang ilarawan ang gaan ng aming nararamdaman nang matanggap namin ang balita na opisyal nang wala ng bisa ang kasal nila ni Nathan. Sa wakas ay makakapagsimula na kami ng bagong buhay. Sa ngayon ay nagsusumikap kami ni Mami na mag-ipon upang makapagpatayo ng bahay na magiging saksi sa mas marami pang magagandang alaala na bubuuin namin bilang isang pamilya. Sa lahat ng mga naranasan ko ay natutunan ko na ang pagpapatawad ay isang paraan para bigyan ang sarili mo ng pagkakataong magpatuloy at maghilom. At syempre, maging maligaya. Lubos po ako nagpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ipinagkait sa akin ang pagkakataong muli kong makasama ang pamilya ko. At sa wakas ay masasabi ko na rin na ang mga sugat ng nakaraan ay tuluyan ng nagsara at naghilom. Kung sakali man po na matanggap ninyo ang aking liham ay nais ko po sanang magpasalamat sa inyong oras at atensyon sa aking kwento. From the bottom of my heart, gusto ko rin pong magpasalamat sa tuwa at inspirasyon na ibibigay mo sa programa mo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jasper. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako't binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya. Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyahin ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Nang payatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyahin ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila. Oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut. Boyet, gising na, umaga na. Manong! Talagang bata ka. Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. Nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo.
Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Nako, Boyet, yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka. Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo. Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Pinagtitimplan niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Yan. Mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Manong, salamat po sa pagkup-kup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto. Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga, kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito, maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw, mag-aaral ka. Opo, Manong. Oh, mayos ka, Boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero, may ba ako? Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Baka may ginawa kang masama, kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh. Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, Papa Dudut. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral. At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade. Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi biniyayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, Papa Dudut. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera.
Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko. Pinatawag pala si Manong ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, Papa Dudut. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Pumapasok po ako, Manong. Alam mo ba na ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon. Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi, nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, Sige, magsalita ka, makikinig ako. Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na lang ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak. Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano may bibigay ko magandang buhay sa pamilya ko? Sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayokong maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka na katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Di tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Pero pulis lang din po yun, pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko. Pwede ba yun? Opo. Ipangako mo sa akin ha? Opo, pangako po, Manong. Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ako. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school.
Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Ang sasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay. Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat ay mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi akong may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi, wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, Papa Dudut. Tay, dahan-dahan lang po. Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Aming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay, dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh.
Anong tay naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na tong pagkain. Paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo? Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo, oh. Kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Oh, kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay, ang hirap po pala maging mahirap, no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan at makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako na ito ubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige o. Salamat, Boyan. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Galing ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy, Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas. Tay! Tay, wag na ho kayong matulog. Kailangan na nating lumabas ng bahay. Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako. Hindi na matigas ulo ko. Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala. Akyat pa tayo sa stage sa graduation ko. Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papadudod, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko.
kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat. Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakal. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ako ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din. At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana... Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin. Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na... Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangyalam, kapag ako hindi. Iba kasi yung... Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na nating pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, di ba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda. Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama. Ayaw ko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo. Ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, papadudot.
Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa. Para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya na walang trabaho? Ang hirap talaga, Papa Dudut. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap pong maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapina lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, Papa Dudut, gusto kong hingiin na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, Papa Dudut. Ang hirap ng walang pera, walang customer, and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo. Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basura ang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, Papa Dudut. Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Dave, nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako, pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinadyakan niya ako. Pinagsusuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala. Pero kapag nakita ko siya, mamumukan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa ito? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong
mga sugat at pasa mo. Mawalang hiya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung agad sa buhay, sila pa ang may asal demonyo. Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamaliitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasan na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Ang iniwan ako ng aking ina, ang pangungutya ng tiyaheng ko kaya ako lumayas sa Cavite, ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko na matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta? Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet! Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging
Customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako. Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mo sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Buyat naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon? Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ako ng pera! Pera! Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko buhayin! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ko. Nindig ka! Eh, magagawa mo yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nindig na buhay ito! Kailan ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa pahirap na mundong to! Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutang inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut, at si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon.
Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kasal daw ay hindi parang kaning mainit na kapag napasok ka ay pwede mong iluwa. Isang lifetime commitment ang kasal at huwag mong susubukan kung hindi mo kayang mapanindigan. Ikaw, handa ka bang mapanindigan at respetuhin ang lahat ng nakabalot sa salitang kasal? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Jamie. 40 years old, isang wedding planner. Ito nang naging trabaho ko una pa lang. Pinasa lang to sa akin ng pinsan ko noong time na nag-retire na siya sa weddings at pinili na lamang na manirahan sa isang bansa kasama ng foreigner niyang asawa. Tinuruan niya ako kung paano humawak ng mga kasal. Hindi naging madali noong una, lalo't kailangang mabilis ang mga pitik at galaw mo. Dagdag pa ang haba ng pasensya na kailangan para sa mga pagbabago sa mga detalye sa kasal at sa mga bisitang hindi marunong makiramdam. Mahirap ang buhay ng isang wedding planner. Puro lakaran, puro pakikipag-usap, puro pagpapasensya, at puro pagpapatawad. Hindi madali pero sa tuwing nakikita ko kung gaano kasaya ang mukha ng mga ikakasal ay parang nababawi rin kahit papaano ang hirap. Saka mo biglang susundutan na pwede pa sa susunod na kasal. Hanggang sa nakasanayan ko na ang buhay ng isang wedding planner. Wala na akong ibang nakitang trabaho na mas bagay sa akin kundi ito. Marami akong nalalamang kwento ng pag-ibig at napapaluha na lamang ako. Dahil kahit na hindi ko pa yon naranasan ay masaya na lang din na maging bahagi ng forever nila. Opo, single ako. Always the wedding planner, never the bride ang atake ng drama ko. Nakakatawang isipin na kaya kong planuhin ang kasal ng iba. Pero sarili kong kasal ay wala pa. Pero naisip ko na lamang baka hindi para sa akin ang kasal. Kaya ipinagpatuloy ko na lamang ang pagtatrabaho para sa forever ng iba. At ang isang hindi ko makakalimutan na pares na tinulungan ko ay sina Ron at Laika. Mas bata sa akin si Ron ng 5 taon at si Laika naman ay 10 taon. Nirefer sila sa akin ng dati kong kliyente. At sa kanilang dalawa iikot ang karamihan ng kwento ko sa inyo. Hi, ikaw si Jamie? Hi. Oo, ako nga. Ron? Yes. Asan pala si Laika? Mukhang malilate din. Hindi kayo sabay na pumunta rito? Ewan ko ron. Akala ko late na ako, mas late pa pala siya. Gusto mo ba hintayin natin siya o pwede na nating simulan yung usapan kahit na wala pa siya? Pwede namang introhan mo na lang ako sa mga plano. Pero wala rin naman akong say dyan. Si Laika pa rin ang masusunod. Siguro mas maganda na nandito na siya para hindi sayang ang laway ko. Okay. Magkwentuhan na lang muna tayo ng kahit na ano.
Hindi naman siguro sayang sa lawa yun, no? Pwede naman, para komportable na tayo sa isa't isa. Matagal ka na ba sa trabaho mo? Oo. Halos 15 years na rin. Ang tagal na pala. Siguro umay ka na sa mga kasal, no? Sanay lang, pero hindi umay. Ang ganda kaya ng weddings, lalo kapag palitan na ng vows. Tapos kapag nagbibigay na ng messages ang mga mahal nyo sa buhay. Nakaka-touch. Magkaiba pala tayo. Ayoko ng kasal eh. Ha? Talaga ba? Eh bakit ikakasal ka ngayon? Sorry, na-late ako. May nakita kasi akong dress sa mall kanina. Natagalan ako mag-decide kung bibilin ko ba o hindi. Ang ending, binili ko pa rin. Pwede mo naman sanang balikan na lang yung damit after nitong meeting natin with Miss Jamie, di ba? Eh paano kung makuha ng iba? Tsaka wag ka nga. Pareho lang naman tayong late, no? Mas maaga ka nga lang ng konti sa akin. Di ba, Miss Jamie? Basta akong pinakamaaga sa inyong dalawa. Pasensya ka na ulit, ha? Ayos lang yun. Basta wag lang kayo malilate sa mga susunod. Lalo na sa araw mismo ng kasal nyo kasi hirap na ako magpatawad nun. Basta wala akong makikitang mall bago ako pumunta ng simbahan. Siguradong hindi ako malilate. Simulan na nga natin para makauwi na rin. Nagmamadali kang umalis ha. Parang wala kang ganang ayusin tong kasal natin. Naiinis lang kasi ako sa'yo. Sabi ko naman sa'yo na sabi na tayong pumunta rito. Pero nakuha mo pang mag-mall para maglakad-lakad. Tapos ang hirap mo pang tawagan. Mag-aaway pa ba tayo? Huwag mong sirain ang mood ko ah. Kinakabahan na ako sa inyong dalawa. May kasal pa bang magaganap? Pasensya ka na, Miss Jamie ha. Sagad kasi sa butong toyo nitong fiancé ko. Hayaan mo siya. Sorry, Miss Jamie. Wala lang talaga ako sa mood. So inaamin mong kasalanan mo ngang lahat ng to? Wala akong aaminin kasi mali ka rin. Rin? E di tayong dalawang may mali rito? O sige na. Ako na lang ulit yung mali para tumigil ka na. Ako na lang ang mali para bago naman. Sorry sa joke ko. Wrong timing. Ayos lang yun, Miss Jamie. Kami ang dapat mag-sorry kasi unang beses pa lang na nagkaharap-harap tayo tapos ganito pa yung nangyari. Sorry, Miss Jamie. Babawi na lang kami sa'yo. Promise, hindi kami tatawad sa mga i-offer mo na wedding package. Ay, bigla naman akong naging masaya sa sinabi mo. Sige, mag-away ulit kayo sa harapan ko next week, ha? Sanay na ako sa eksenang nakita ko kina Ron at Laika, Papa Dudut. Kaya mahaba na rin ang pasensya ko sa mga ganong kaso. Gets ko naman na pressured ang mga ikakasal lalo at kapag malapit na ang wedding day nila. Sa dami ba naman ng nahawakan kong kasal, kina Ron at Laika pa ba ako may stress? Mukha naman silang maayos na dalawa. Siguro ay nataon lang na pareho silang wala sa mood, kaya mas lalong nag-init ang simpleng away lang sana. Bigla ko tuloy naalala yung ex-fiancé ko. Opo, muntik na rin naman akong ikasal noon. Isang gabi bago ang kasal namin, naramdaman ko ang stress sa kanya. Kaya nga ultimo yung medyas niya ay pinanghawakan pa naming dalawa. Bilang ako naman ang mahabang pasensya sa amin, kaya inunawa ko na lamang siya. Pinakalma, umepekto naman at kinabukasan ay excited na akong makaharap siya sa altar. Ang ganda ko noong araw na yon. Bumagay sa akin ang trahe de boda ko at ang hawak kong mapupulang rosas. Nasa bridal car pa ako noon, Papa Dudut. Hindi pa ako pinalalabas ng wedding coordinator para hindi ako makita ng mga bisita. Kaya lang napansin ko na parang nagkakagulo na sila sa labas ng simbahan. Panay din ang tingin nila sa akin. Parang may mali. Sinubukan kong kausapin ang coordinator namin at wala naman daw problema. Medyo malilate lang daw ang kasal dahil wala pa ang groom. Tumango ako pero nang pinagmasdan ko ang itsura ng coordinator namin, kita ko na nagwo-worry na siya. At nang umabot na ng 20 minutes ang paghihintay ko ay nagpa siya na akong lumabas ng sasakyan at pumasok ng simbahan. Doon ko nalaman na tinakasan na ako ng groom ko. Hindi na raw siya makontakt at nag-iwan ng note sa hotel na nagsasabing hindi niya raw ako kayang pakasalan. Hindi ako umiyak pero nawala bigla ang kagustuhan kong maranasan ang happily ever after tulad ng iba. Sorry, Miss Jamie. Late na naman ako for the second time. Sorry talaga. Naku, okay lang. Kararating ko lang din naman.
Nauna lang naman ako ng 10 minutes sa'yo. Umupo ka na. Malilate din siguro si Laika? Hindi. Anong hindi? Hindi siya makakarating. Uy, huwag mong sabihing hiwalay na kayo ah. May mga nakausap na akong ibang wedding suppliers para sa kasal nyo. Hindi lang siya makakarating ngayon. Huwag kang kabado. May kasal pa rin na magaganap. Ay, akala ko naman kasi. May mga na-cancel bang kasal na hawak mo noon? Oo naman, normal yun. Paano yung bayad mo ron? Hindi ko na siningil. Masyado nang mabigat na hindi matutuloy yung kasal nila. Ayoko nang dumagdag pa sa mga pasani nila. Pero sayang naman ang effort mo sa pag-organize ng kasal nila. Tapos hindi matutuloy, di ba? May blessings pa rin namang dumarating pagkatapos noon, kaya okay na rin. Napakabait mo naman pala. Kung yung iba, baka i-post pa nila sa Facebook kapag hindi sila nabayaran. At naiintindihan ko rin naman sila ron. Siyempre, pinaghirapan din nila yung nalakarin. Masyado kang mabait. Baka kunin ka na sa itaas. Huwag mong sobrahan ha. Huwag mo namang ipagdasal. Pag kinuha ako ng maaga, wala na kayong mabait na planner. Sorry nga pala nung first time namin na nakaharap ka ha. Todo away pa kami ni Laika. Nakakahiya. Ayos lang yun. Normal yun sa ibang ikakasal. Ando na kasi yung pressure sa inyo eh. Huwag na lang natin pag-usapan. Pero teka nga, asan nga ba si Laika? Bakit hindi siya makakapunta? May kailangan siya i-close na deal sa trabaho niya eh. Inuna niya yon. Pangdagdag din daw sa bayarin sa kasal namin. Sana pala nireschedule na lang natin tong meeting para naman may input din siya sa mapag-uusapan. Pinagkakatiwala naman niya sa akin tong meeting natin. I-guide mo na lang siguro ako. Wala akong alam sa ganito eh. Gets kita. Kadalasan kayo mga groom, umattend lang sa kasalang gagawin nyo. Ang mga bride talaga ang mabusisi sa mga detalye. Hindi rin kasi ganun si Laika. Kahit ano lang meron, ayos na sa kanya. Basta may maganap lang na kasal. Maswerte ka naman pala. Hindi ka na mahihirapan sa kanya. Sana nga. So, simulan na natin? Paano ba? Ikaw bang mamimili sa isusuot na sapatos ni Laika? Ha? Hindi! Wala akong kinalaman sa sapatos niya. Natawa naman ako sa sinabi mo. Ay, sorry. Sabi ko naman sa'yo, wala akong alam sa ganito eh. Banu talaga. Sorry. Alam mo, ganito na lang. I-reschedule ko na lang tong meeting natin. Dapat kasama na si Laika. Baka kasi kung ano pang masabi mo ngayon. Mas mabuti pa nga. Pero babayaran ko na lang tong araw na kinita mo ko. Wag na. Wala rin naman akong ginagawa sa bahay kaya gusto ko rin namang lumabas. Bayaran mo na lang ako ng kwentuhan. Nako, kung kwentuhan lang pala ang bayad sa'yo, yayaman ka sa akin. So, simulan na natin? Paano ba? Ano bang size ng sapatos mo? Palong-palo ang sense of humor ni Ron sa akin, Papa Dudut. Kaya nasulit ko rin na lumabas ng bahay kahit kinailangan kong i-reschedule ang meeting namin para sa kasal nila ni Laika. Aaminin ko nung una ko siyang nakilala dahil nga cold at stressed siya noon. Hindi ko natipuhang makipag-usap masyado sa kanya. Nadagdag pa yung away nila sa harapan ko. Pero dahil nga relax lang si Ron, noong second meeting namin ay kaya doon ko nakita na ayos din naman pala siya. Tulad ng ibang tao ay may mood lang siya na hindi maganda dala rin ng nakaka-stress na mga pangyayari sa paligid niya. Naintindihan ko na, napahaba nga ang usapan namin. Naparami pa ang orders namin ng pika-pika. Kahit busog na kami noon ay panay pa rin ang order niya. Libre na lang daw niya. Yun na lang daw ang kabayaran para sa pag-reschedule ng meeting. Sabi ko naman ay ayos lang talaga. Pero mapilit siya. Inabot kami ng ilang oras sa restaurant na yon. Kung ano-ano na lamang ang napag-usapan namin. Una tungkol sa mga magagandang lugar na pwedeng mag-honeymoon. Hanggang sa mga magagandang plato na pwedeng bilhin kapag nag-asawa ka na. Nakakatawa na lang na napupunta na kung saan-saan ang usapan namin noon. Walang putol ang usapan namin. Walang hintuan. Laging may banad si Ron sa mga sinasabi ko at hindi na rin ako nahihiyang bumanat sa kanya. Sobrang komportable na namin sa isa't isa. Nakakala mo'y matagal na kaming magkakilala. Hanggang sa na-realize ko, unti-unti ay parang nafo-fall na ako sa kanya. Aaminin kong dahil sa mahabang usapan namin,
Nagkaroon ako ng crush sa aking kliyenteng groom, Papa Dudut. Noong nakauwi na ako sa bahay after ng kwentuhan namin ni Ron ay kinabahan ako bigla. Paano ba naman kasi ay iyon ang unang beses na nagkaroon ako ng crush sa kliyente ko. Matagal ko nang binakura ng puso ko sa mga groom na nakakasalamuha ko. Hindi ako pwedeng magkaroon ng kahit kaunting interest sa kanila dahil kailangan kong maging profesional at syempre andun ako para tulungan sila sa kasal nila. Ikakasal sila sa iba at dapat ay hindi ako ma-attach sa kanila. Pero iba kasi ang nangyari sa pagitan namin ni Ron. Dahil nga sa naging kwentuhan namin, hindi ko namalaya na nasira na ni Ron ang bakod ng puso ko. Kung bakit naman kasi lumalim pa ang naging usapan namin. Gusto ko na lang din talagang sisihin ang sarili ko ng mga oras na na-feel kong nagkaka-crush na ako sa kanya. Hindi ako muling nagparamdam kay Ron. Diretso ako lagi kay Laika sa pag-update para sa next meeting namin at yung mga dapat na gawin. Hindi naman nakatunog si Ron na kay Laika lang ako dumadaan. Kasi napag-usapan naman na namin na si Laika ang una kong dapat na makausap. Siya kasi ang bride. Siya ang mas nakakaalam sa dapat gagawin sa kasal. Mabuti na lang at gumana ang excuse na yon, Papa Dudut. 2 linggo din akong hindi nagparamdam kay Ron. Hanggang isang gabi ay nagulat na lamang ako na may tumawag sa akin. Hindi nakasave ang numero, inakala ko noong una na magdi-deliver yon ng parcel o baka bagong kliyente at mag-i-inquire sa rate ko bilang planner. Nagulat na lamang ako nang marinig ko ang boses ni Ron. Biglang kumabog ng malakas ang dibdib ko. May epekto pa rin pala siya sa akin. Akala ko natunaw ko na ang nararamdaman kong interest sa kanya dahil 2 linggo na rin kaming hindi nakapag-usap at nakapagkita. Ginulat mo naman ako, Ron. Bakit ka ba napatawag? Akala ko bagong kliyente ko na. Dismayado ka ba na lumang kliyente mo ang tumawag? Akala ko nga rin magde-deliver ka ng parcel ko eh. Pwede naman ako mag-deliver sa'yo. Ano bang gusto mo? Kape? Hopya? Jowa? Naku, pass dyan sa jowa. Busy ako. Naks naman si career woman. Oh, bakit ka nga napatawag? Wala lang. Hoy, hindi pwedeng wala lang. May problema ba? Pwede ka bang maging kaibigan ngayon, Jamie? Oo naman. Kiss na muna ang pagiging wedding planner ko sa inyo. Kaibigan mo ako ngayon. Ano bang nangyari? Normal bang kabahan pag ikakasal? Oo naman. Wedding jitters ang tawag dyan. Wedding jitters? Parang tunog chichirya o gin ah. Sige, magpatawa ka pa. Kabado ka na nga dyan. Pero seryoso nga. Kabado talaga ako. Tsaka uy, atin-atin lang to ah. Parang gusto kong umatras sa kasal namin ni Laika. Okay lang na maramdaman mo yan. Isa yan sa mga senyalis ng wedding jitters. Pero utang na loob wag mong itutuloy na umatras. Ay nako, ikaw ang unang kliyente ko na sisingilin ko kapag makakancel ang kasal niyo. Ay, kasi naman. Kaibigan mo ako ngayon. Ano ba talaga nangyayari? Bakit bigla kang nakakaramdam ng ganyan? May aaminin ako sa'yo ah. Pero atin-atin lang talaga to ah. Oo na nga. Hindi naman ako chismosa. Go lang. Alam mo bang biglaan lang ang kasal namin ni Laika? Paanong biglaan? 3 buwan pa lang kami magkarelasyon nang mabuntis ko siya. OMG! Buntis si Laika? Nabuntis. Nabuntis? Past tense? Anong... Nakunan siya. Ikwento mo nga ng buo. Nawiwindang ako sa mga revelasyon mo. Nabuntis ko nga siya nung 3 buwan pa lang kami magkarelasyon. Dapat nga hindi kasi sabi niya nagpipilis naman daw siya. Kaya lang nakalimutan pala niyang uminom ng 3 gabi na magkasunod. Nakalimutan o sinadya? Sa totoo lang ayokong isipin. O tapos? Sabi niya kailangan ko siyang pakasalan. Ayoko sana. Sabi ko, susustentuhan ko pa rin ang pinagbubuntis niya. Pero panay ang iyak niya. Nagsumbong pa siya sa mga kuya at tatay niya. Natrap ako. Pinilit nila akong pakasalan si Laika. Shotgun wedding pala tong ino-organize ko. Ganun na nga. So, hindi pala buo ang loob mo na pakasalan siya? Masama ba kung oo? So ano nangyari sa pinagbubuntis niya? Nakunan siya 1 buwan matapos siyang i-post sa Facebook namin na ikakasal na kaming 2.
Wala na palang baby na involved. So bakit kailangan pa rin ituloy ang kasal? Kasi nakakahiya na raw kung babawiin yung imbitasyon at mga sinabi namin sa mga tao. Kaya ituloy na lang daw namin. Ando na rin naman daw kami. Ramdam ko noon ang bigat sa boses ni Ron habang nagkukwento. Ang hirap naman pala ng pinagdadaanan niya. Kaya naman pala noong unang beses ko silang nakilala ay napansin ko kaagad na parang wala siyang amor kay Laika. Kaya naman pala, napailing na lamang ako at lihim na nakaramdam ng inis kay Laika. Alam kong biktima rin si Laika ng sitwasyon pero dahil nga may crush ako kay Ron, kaya wala akong ibang napagbuntunan ng inis ko noon kundi si Laika. Doon nga rin inamin sa akin ni Ron na nawala na siya ng pagmamahal kay Laika. Lalo't nakikita na nito ang totoong ugali ng fiancé niya. Masyado raw possessive at lagi na lang nakikipag-away. Mapagmataas at palaging pinamumukha kay Ron na mas mataas ang pinag-aralan niya at trabaho. Never daw naramdaman ni Ron na equal sila ni Laika. Kailangang laging angat si Dalaga. Marami pang nakwento sa akin si Ron kung paano siyang hinaharas daw ng pamilya ni Laika. Pati nga raw mga kaibigan ni Laika, harap-harapang minamaliit siya. Hindi naman siya pinagtatanggol ni Laika. Pakiramdam pa nga raw ni Ron, natutuwa si Laika sa tuwing dinadown siya dahil ibig sabihin lang noon ay umaangat si Laika sa paningin nila. Dahil nga masyado nang mabigat ang mga kwento niya, sinabi ko sa kanya na pwede kaming mag-meet ng personal sa ibang araw para mas mailahad niya ang nararamdaman niya. Natuwa naman si Ron dahil sa unang beses, meron siyang napagsasabihan ng lungkot niya. Wala na rin daw kasi ang mga kaibigan niya dahil pinalayo ni Laika. Nag-schedule kami ng pagkikita 1 linggo pagkatapos ng pag-uusap namin ay nagtagpo kaming muli sa isang coffee shop para may tuloy ang naudlot naming usapan. Ikaw naman ang late ngayon. Sorry naman, may dinaanan pa akong kliyente bago ako pumunta rito. Joke lang yun ha. Alam kong busy kang tao. Kaya maswerte ako na naambunan mo pa rin kahit ilang oras lang. Ang drama mo pa rin ha. Ikaw naman? Pangbasag ng trip? Oo nga pala, umorder na ako ng kape natin. Spanish latte sa'yo, di ba? Light ice at triple espresso shots? Wow! Bakit? Isang beses ko lang sinabi sa'yo ang kapeng paborito ko pero natandaan mo agad. Matandain talaga sa mga espesyal na mga tao sa buhay ko. Flattered naman ako. Espesyal ba talaga ako? Wedding planner nyo lang ako. Kapag tayong dalawa lang ang magkasama at magkaharap, kaibigan kita. Hindi ka wedding planner lang. Okay, kinilig ako ron ng slight. Kinilig? Kinikilig ka sa kaibigan mo? Friendzone pala ata ang hanap mo sa buhay. Hoy, hindi kainis to. Hindi ko tuloy ma-explain ng mabuti yung sasabihin ko. Feeling ko, i-judge mo ko. Hayaan mo na. Tinutokso lang naman kita. Ano bang gusto mong pag-usapan ngayon? Ikaw, ano bang gusto mo? Ikaw kaya nag-aya sa akin lumabas. Dapat ikaw ang may bangkong mga topic. Wala ako maisip bigla eh. Parang naubos na ata yung pwede natin pag-usapan. Ang daldal mo kasi sa chat. Nahawa lang ako sa'yo, no? Alam ko na. Pag-usapan na lang natin yung tungkol sa kasal nyo ni Laika. Pwedeng pass muna riyan. Gusto ko kasi munang makawala sa pressure ng kasal namin. Tsaka, nagkatampuhan nga kami bago ko pumunta rito eh. Bakit naman? Mansari pala kasi namin ngayon. Mansari nyo? Bakit ka nakipag-meet sa akin ngayon? Dapat siyang priority mo. Pero mas gusto kong makasama ka kaysa sa kanya. Mas nakakahinga ako kapag ikaw ang kausap at kaharap ko. Gusto ko makaramdam ng kilig sa sinasabi mo. Kaya lang mali eh. Kanina mo pa binabanggit yung kilig ah. Totoo na ba yan? Kilig kaibigan ba yan o kilig crush? Grabe sa crush ha. 40 na ako. Ikaw lagpas 30 ka na. Dapat wala na yung ganyan. Lolo ko nga kinikilig pa rin sa paglalambing ng lola ko eh. Wala sa edad yan. So ano nga? O sige na, aamin na ako. May konti akong crush sa'yo. Konti lang talaga. Paano ko ba yun pararamihin ha? Huwag ka nga puro biro. Hindi naman ako nagbibiro. Basta, harmless naman tong crush ko sa'yo. Before kasal mo, mawawala rin to. Ipagdarasal ko talaga.
paano kung wag mo na lang ipagdasal na mawala yan? Kasi kinilig ako nung nalaman kong crush mo rin ako eh. Rin? Crush mo rin ako? Oo. At hindi ko ipagdadasal na mawala to. Nakatitig sa akin si Ron habang sinasabi niya noon ang mga katagang yon. Crush din niya ako. Naramdaman kong totoo ang sinabi niya. Kaya nakaramdam ako ng kilig, Papa Dudut. Sumobra pa nga. Natahimik kami ng ilang minuto dahil hindi namin alam kung paano babawiin ang usapan. Parehong namumula ang mga mukha namin. Akala mo'y nakainom kami ng alak. Kung hindi kami tinawag ng barista para sa mga kapeng in-order ni Ron, hindi kami makakahinga ng maayos. Noong nakahigop na kami ng kape ay medyo nawala na ang tensyon sa pagitan namin. Pasimple akong tumingin kay Ron, ganon din siya sa akin, hanggang sa nagkatitigan. Nagkatawanan at bumalik na muli kami sa pagiging komportable sa isa't isa. Hindi muna namin pinag-usapan ang tungkol sa crush na nafe-feel namin sa isa't isa. Random lang na mga bagay ang pinag-usapan namin, basta hindi tungkol sa nararamdaman namin. Mula noong nagkaaminan kami, alam kong may nagbago na sa amin. Naramdaman ko ang kakaibang saya na first time ko ulit maramdaman after kong iwan sa altar ng fiancé ko. Palagi na kaming magkausap ni Ron, lagi na rin kaming nagkikitang dalawa. At dahil sa dalas na nagkakasama nga kami ay hindi ko maiwasan na ma-fall ng todo sa kanya. Ganon din siya sa akin. Wala pang formal na usapan sa kung ano ang meron kami, pero masaya kami sa ganon. Alam ko namang bawal, alam kong mali ang pinasok kong sitwasyon. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na lumapit kay Ron, lalo't siya ang bumuhay muli sa puso ko. Ang tagal ko nang pinatulog ang puso ko. Laging takot na sumubok magmahal ulit. Pero pagdating kay Ron ay nagbago ang lahat. Kaya kahit mali ay sige pa rin ako. Masaya naman na nakabangon muli ang puso ko. Nagpatuloy ang maling ugnayan namin ni Ron. At nung tumagal ay naging klaro na ako sa sitwasyon namin. Naging magkarelasyon na kami at lihim nga lang syempre. At dahil nga may label na kami kaya kinailangan naming mag-ingat para hindi makaramdam si Laika. Siniguro namin na sa tuwing magkikita kaming tatlo ay walang mapapansin si Laika sa kakaibang kinikilos namin. Kumbaga kapag tatlo kaming magkakaharap, isa lang akong wedding planner. Professional lang. Pero pagkatapos noon ay mag-aaya si Ron na magkita. Madalas kaming nakikita sa kondo ko. Malayo naman ang kondo ko sa bahay ni Laika kaya malabong magkahulihan doon. Pag magkasama na kaming dalawa ni Ron ay parang wala na kaming pakialam sa ibang bagay. Parang kami na ang tunay na magkarelasyon kahit aminado ako na isa akong kabit. Wala akong pinagsabihan sa relasyon naming dalawa. Siniguro ko na hindi makakalabas ang sekretong yon. Delikado syempre. Ganon din ang sinabi ko kay Ron. Mag-ingat siya palagi at dapat ay laging burado ang conversation namin. Kailangang ibang pangalan ko sa cellphone niya. Hindi rin kami friends sa Facebook para hindi makatunog si Laika. So far ay hindi naman nakaramdam si Laika. Dagdag na rin kasi na naging busy na ito sa pagkayod dahil kailangan ng dagdag na bayarin para sa kasal nila. Balak kasi nilang gawing engrande dahil uuwi raw ng Pinas ang mga kamag-anak ni Laika sa ibang bansa. Hindi naman ganun kalaki ang pera ni Ron kaya si Laika madalas ang nag-aabono sa lahat. Andun si Ron para sumuporta emotionally sa kanyang fiancé. Minsan nagkakaharap kaming muli sa coffee shop kung saan kami nagkaamina ng feelings ni Ron. Papa Dudut. Sa wakas, walang na-late sa amin ni Ron. Di congrats sa atin. Hindi nyo talaga makalimutan yung pagka-late nyo dati, ha? Hindi ko na nga maalala yun. Kasi naman, bukod sa late kami, nagbangayan pa kami sa harapan mo. Unforgettable yun. Hindi na yun mauulit, promise. Love na ulit namin ang isa't isa. Hindi ba, darling? Oo naman. I love you. I
love you more. Sana pala, na-late na lang kayo para hindi ako nakakaramdam ng inggit ngayon. Balik ulit kayo sa away. Okay naman kasi talaga kami nitong si Ron. Minsan lang talaga hindi to makapalag sa toyo ko. Pero alam ko na love niya ako. Kung babawasan mo ang toyo mo, kahit sa kabilang buhay, mamahalin kita. Ikaw din naman may toyo, pero tanggap kita. Oo, tama na po. Nararamdaman ko na naman ang pagiging single ko. Single ka pala, no, Miss Jamie? Oo. 3 beses umuo? Sure na single ah. Wala naman kasi talaga akong boyfriend. Pwede ka bang ireto sa kuya ko? Single dad yon. Kung may daddy issues ka, siya ang perfect para sa'yo. Sinong kuya mo? Si Mitoy? Oo, siya lang naman yung single dad sa mga kuya ko. Alam nga namang ireto ko si Kuya Borge, happily married yon. Ayoko naman maging kabitong si Miss Jamie. Hindi niya deserve. Parang namimiloso po ka pa sa pagsagot mo. Ha? Hindi ah. Bakit naman ganyan ang iniisip mo? Yung tono mo kasi ng pananalita. Parang gusto mo ako ipahiya kay Jamie. Miss Jamie. Wala akong balak ipahiya ka kay Miss Jamie. Okay ka lang ba? Bigla ka nagagalit dyan. Nakakainis lang kasi. Tsaka andito tayo para pag-usapan ng kasal natin. Hindi yung pagiging kupido mo kay Kuya Mitoy at kay Jamie. Miss Jamie. Konti na lang naman ang kailangang ayusin sa kasal natin. Masama ba magmalasakit sa love life ni Miss Jamie? Magmalasakit o makialam? Aray ha? Sino ngayon ang namamahiya sa harapan ni Miss Jamie? Teka, nag-aaway na naman kayong dalawa. Kala ko ba love nyo na ulit ang isa't isa? Alam nyo, mas maganda kung wag na lang natin pag-usapan ng love life ko kasi wala rin naman kayong mapipiga sobrang tuyo na talaga. Pasensya ka na Miss Jamie ha? Ewan ko ba kung anong brand ng toyong dumadaloy ngayon sa dugo nitong si Ron? Bigla na lang tinupak Ayoko lang sayangin ng oras ni Miss Jamie sa walang kwentang pangrereto mo. Ah, ganon. Walang kwenta. Mas walang kwenta pa nga tong kasal natin. Bahala ka na sa buhay mo. Ikaw na ang umasikaso sa kasal natin. Pagod na ako mag-adjust sa'yo. Laika, saan ka pupunta? Sorry, Miss Jamie. Kailangan ko lang magpalamig. Bahala na kayo ni Ron kung ano man ang mapag-usapan nyo ngayon sa kasal namin. Ayoko nang makialam. Bye. Bakit naman ganun ang trato mo kay Laika? Nagselos ako Masisisi mo ba ako? Nirereto ka niya sa kuya niya. Ayoko nun. Akin ka lang. Maliman pero nakaramdam ako ng kakaibang kilig nang sabihin ni Ron na nagselos siya. Doon ko napatunayan na mahal niya ako. Bakit siya magsiselos kung hindi siya interesado sa akin, hindi ba? Hinintay ko muna siyang kumalma bago ko siya kinausap. Hinayaan ko siyang ubusin ang kapeng natitira sa tasa niya. At nang makita kong ayos na siya ay saka ko siya kinausap. Pinagsabihan ko na huwag ganon ang trato niya kay Laika. Dahil baka makahalata ito. Doon na-realize ni Ron na mali nga ang ginawa niya. Nadala lang daw siya ng selos. Nagsorry siya sa akin at sinabi ko sa kanya na tawagan niya si Laika para suyuin. Ginawa naman niya pero ayaw sagutin ni Laika ang tawag. Sinabi ko sa kanya na i-text o i-chat na lamang niya para mag-sorry. Sumunod ulit siya. Nakakakilig din yon sa pakiramdam ha? Yung mapasunod ko si Ron sa gusto kong mangyari. Pagkatapos noon ay inaya niya akong pumunta sa kondo ko. Pumayag naman ako. Hiwalay kami ng taxi na sinakyan. Pinauna niya akong umalis at after 10 minutes ay saka naman siya sumunod. Para lang walang makakita at makapansin. Sa kondo ko doon kami nag-init na dalawa. Naglambingan hanggang sa mauwi sa kama. May nangyari na naman sa amin kaya nga mas mahirap bumitaw dahil may nangyayari na sa amin. Lalo't masyado niyang ginagalingan. Parang ayaw niya akong bigyan ng chance na ihinto ang maling namamagitan sa aming dalawa. Hindi ko tuloy alam kung paano ako makakatakas sa sitwasyon ko. Alam kong balang araw ay kailangan ko rin yung tapusin pero paano? Yon ang tanong ko sa sarili ko na hindi ko pa mabigyan ng kasagutan. Nitanungin si Ron tungkol doon ay hindi ko magawa. Natatakot din kasi ako sa isasagot niya. Baka hindi pumabor sa nararamdaman ko. Kasi kahit mali ay gusto ko
Hindi ko sinasadyang ipahiya ka sa harapan ni Miss Jamie. Ayos lang yon. Sorry din ha. Sana hindi na tayo mag-away. Alam mo namang hindi ko matiis na magkaaway tayo. Ako rin naman eh. Nasaan ka ba? Ako? Andito sa mall. Kasama yung kumpare ko. Pwede bang umuwi ka na? Pwede naman. Pero okay lang bang mamayang 6 PM na lang ako umuwi? Meron pa kasi kaming titingnan ng kumpare ko eh. Sige, okay lang. Pero dalian mo ha. Kasi nakabili ako ng bagong 90s. Gagamitin ko sana sa honeymoon natin. Pero hindi na ako makapaghintay na isuot ngayon para makita mo. Parang mas gusto kong makita kang walang suot. Sag-aabal lang yung 90s eh. Kung uuwi ka before 6 PM, wala na akong isusuot nun. Sige, nasa bahay na ako ng 5:59 PM. Maghubad ka na. Ang pili mo talaga. O sige na, hintayin kita. Maliligo na ako. Dalian mo. I love you. I love you more. Bye. Para kong sinasaksak ng punyal sa dibdib sa mga narinig kong usapan ni na Ron at Laika. Hindi nakatulong na naka-loudspeaker pa si Ron. Narinig ko patuloy kung paano sila magharutan. Wala namang masama roon. Engaged na sila. Sino ba naman ako, hindi ba isa akong kabit? Kahit sinabi pa ni Ron na ako ang mahal niya, pero hindi pa rin yon sapat para ako ang piliin niya. Hindi ko pinahalata kay Ron na nasaktan ako. Nakangiti pa rin ako sa kanya, ako pa ang nag-utos na mag-ayos na siya para makaalis na. Sinabi ko na traffic kaya dapat ay maaga na lang siyang umalis sa kondo ko para makarating siya ng maaga sa bahay nila ni Laika. Ayaw pa sana niya pero pinilit ko. Ako na naman ang nasunod. Bago siya umalis ay niyakap niya ako ng mahigpit. Humingi siya ng sorry sa pagkaipit ko sa sitwasyon nila ni Laika. Kung pwede lang daw ibalik ang nakaraan, sana lumihis na siya ng daan patungo kay Laika at hinanap na lang niya ako. Hindi na ako nagsalita noon. Huli na para ibahin ang nakaraan. Nasa kasalukuyan na kami at yun na ang dapat harapin. Nang makalis na si Ron ay saka ako nagbalik sa kama para umiyak. Ang tagal kong pinigil na huwag tumulo ang luha sa mga mata ko. Pero noong mag-isa ko na lamang ay doon ko ibinuhos ang lahat. Naalala ko pa noon naging kabit din ako sa fiancé ko. Matagal naman silang sira ng dati niyang karelasyon nang pumasok ako sa eksena. Mas naging klaro lang ang lahat para sa dati kong fiancé ang lahat ng sumulpot ako sa buhay niya. Ako ang pinili niya at pagkatapos noon ay pinili rin niya akong pakasalan. Isang bagay na umaasa akong gagawin din ni Ron sa akin. Pero mukhang malabo na. Oo, at naging kabit din ako noon. Pero pinili niya ako. Pero ngayon may pag-asa pa kayang maulit ang sitwasyon na pipiliin pa rin ako. Palapit na ng papalapit ang kasal ni na Ron at Laika Papadudot at mas lalo lang din kaming napapalapit sa isa't isa ni Ron. Mas lalong lumalalim ang namamagitan sa amin. Maingat kami at wala pa rin nakakahalata pero nakakapagod din pala. Nakakapagod na palagi ka na lang nagtatago at palagi kang itinatago. Kailan nga kaya kami malayang makakalakad sa harapan ng mga tao? Nakakaumay na rin na sa kondo lang kami naging malaya. At marami kami mga bagay na hindi na pwedeng pag-usapan at hindi ko na magawang itanong kay Ron kung ano na ang plano namin sa namamagitan sa amin. Pareho kaming nalilito. Pareho ang hindi sigurado. Pareho kaming laging walang mahanap na sagot. Paano nga ba kami magiging sigurado kung nasa gitna si Laika? Paikot-ikot kami sa patagong sitwasyon. Pero sige pa rin kami papadudot. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako at tinawagan ako ni Laika. Gusto raw niya akong makausap. Ramdam ko ang lungkot sa boses niya noon. Parang may kutob ako na alam na niya. Ang sa amin ang fiancé niyang si Ron. Pinilit kong ikubli ang kaba sa puso ko. Hindi ko rin binanggit muna kay Ron ang tungkol sa pakikipag-usap sa akin ni Laika. Kailangan ko munang malaman kung ano ang gusto niyang sabihin. Nakipag-meet sa akin si Laika. Tinanong ko kung tungkol ba yon sa kasal niya.
Hindi siya umimik. Patuloy pa rin ang lungkot sa kanyang tinig nang sabihin ito sa akin na kailangan niya ako at kailangan niya ng kausap. Umuo na lamang ako at nagmadaling puntahan ang lugar kung saan kami magkikita. Nauna ako roon ng mahigit 30 minutos. Kailangan ko kasing paghandaan yon. Kailangan kong magpakalma at nang nakita ko na siyang lumapit sa akin ay doon na wala ang kalmadong itsura ko na pinaghirapan ko. Lalo na nung napansin kong mugto ang mga mata ni Laika, Papa Dudut. Laika, okay ka lang ba? Namumugto ang mga mata mo. Halata na ba? Gusto mo maghilamos ka muna para mabawasan yung pamumugto, tapos inom ka ng tubig para hindi namamagay ang pisngi at labi mo. Mukhang dehydrated ka sa kakaiyak eh. Teka, ikukuha kita. Huwag na, ayos lang ako. Kanina pa ako naghihilamos, wala na ring epekto. Sobrang bigat ba ng sasabihin mo sa akin? Pakiramdam ko. Ay, ito na naman. Naiiyak na naman ako. Iiyak mo lang, nandito lang ako. Makikinig ako sa'yo. Thank you, Miss Jamie, ha? Jamie na lang. Ituring mo ako ngayon bilang kaibigan, hindi bilang isang wedding planner nyo. Yun nga ang gusto kong mangyari eh. Maging kaibigan ka. Sana okay lang, ha? Oo naman. Wala kasi ako mapagsabihan ng nararamdaman ko eh. Natatakot ako magsabi sa mga kaibigan ko kasi ayoko ma-judge. Lalo na ng family ko. Tungkol saan bang sasabihin mo? Tungkol sa amin ni Ron. Bakit? Ano nangyari? Hiwalay na ba kayo? Parang papunta ng Aaron eh. Anong ibig mong sabihin? Kasi nararamdaman ko, lumalala na yung panlalamig niya. Lumalala? So ibig sabihin, matagal na siyang nanlalamig sa'yo? Oo. Sa'yo ko lang to sasabihin na. Kaya lang naman ako gustong pakasalan ni Ron kasi nabuntis niya ako nang hindi sinasadya. Tinakot siya ng family ko kaya napilitan siyang pakasalan ako. After nun, parang nawala na siya ng gana sa relasyon namin. Parang hindi niya na ako mahal. Buntis ka? Nabuntis. Nakunan din ako eh. Pero pinilit ko si Ron na ituloy pa rin yung kasal kahit nagmamakaawa na siya na wag na lang. Kaya nga, inako ko yung 90% na gastos ng kasal para hindi na siya umangal, para matuloy lang. Kasi ako naman may gusto nun eh. Bakit mo naman siya pinilit na ituloy pa yung kasal? Ramdam mo naman pala na yung panlalamig niya. Ikaw lang ang nahihirapan yan. Let go na. Kasi nakakahiya na kung babawiin ko pa. Pinagmalaki ko na nga sa Facebook, pati sa mga tiyahin ko sa ibang bansa. Inaasahan na nila makikita ako nakasuot ang wedding gown. Kung ako lang, hindi ko na lang itutuloy ang kasal. Makakahanap ka pa rin naman ng lalaking pakakasalan ka. Yung hindi na lang dahil nabuntis ka o dahil napilitan lang siya. Hintayin mo na lang yun. Promise, yung tamang lalaki para sa'yo, hindi man lalamig tulad ni Ron. Kahit naman nang lalamig si Ron, gusto ko pa rin siya eh. Siya lang talaga ang gusto ko. Kahit nga, nararamdaman kong hindi niya na ako mahal, nilalaban ko pa rin. Jamie, alam mo ba? Pakiramdam ko meron na siyang iba. Ha? Wala yan. Sa ganda mong yan, hindi na yung titingin sa iba. Iba kasi yung kutob ko. Nitong mga nakaraang buwan, lagi na lang siyang nakatutok sa cellphone niya. Dati, nabubuksan ko pa yung cellphone niya, ngayon hindi na. Nagpalit na siya ng password. Kaya lalong lumakas ang kutob ko na may tinatago siya. Wala yan, napapraning ka lang. Sana nga. Minsan iniisip ko, dahil din siguro to sa pagbubuntis ko ngayon. Kaya ganito ang emosyon ko. Masyadong kalat at... Buntis ka? Huwag mong sabihin kay Ron, ha? Pala kong sorpresahin siya sa kasal namin. Doon ko sasabihin na nakabuo uli kami. Feeling ko, binalik ni Lord yung sanggol na nawala sa amin. Ang saya ko, Jamie. Pakiramdam ko, itong pagbubuntis ko mag-aayos sa relasyon namin ni Ron. Ano sa tingin mo? Nadurog ako sa sinabi ni Laika. Buntis pala ito. Ang daming nakwento ni Laika sa plano niya para sa magiging anak nila ni Ron. Doon ko nakitang nagliwanag muli ang mukha niya. Masaya siya, excited na siyang maging isang ina.
Kinausap din niya ako na kung pwedeng magpadagdag ng gimmick para sa reception kung saan ay ilalantad ni Laika na buntis na siya. Doon pa lang daw niya sasabihin na buntis na ulit siya. Normally, mabilis lang ang utak kong makaisip ng mga gimmicks sa kasal. Pero ng mga oras na yan ay parang ang foggy ng utak ko. Parang walang ibang pumapasok kundi sakit. Sakit na talagang malabo nang maging kami ni Ron sa huli. Ayokong maging dahilan kung bakit may isang batang hindi lalaking kumpleto ang pamilya. Dahil minsan nawala na rin ako ng anak. Nangyari yon ilang araw nang talikuran ako ng fiancé ko sa altar. Pinalaglag ko ang anak ko ilang araw pagkatapos akong talikuran ng fiancé ko. Magulo ang isip ko noon at aaminin kong nagsisisi ako pagkatapos. Nadala kasi ako ng emosyon. Ayoko na ulit umabot sa ganon at ayoko nang magpadaig sa emosyon ko dahil alam kong may maling kasunod yon. At alam ko sa kasalukuyan ko, nagpapadaig ako sa emosyon ko dahil kay Ron. Doon pa lang ako natauhan, kaya naman nagpasya na akong iwasan ng walang paalam si Ron. Hindi na po pwede, lalo't nagbunga muli ang relasyon nila ni Laika. Ayokong may madamay na naman na inosenteng sanggol. Sa pag-iwas ko kay Ron ay hindi pa rin ito tumigil. Panayang tawag pero mas pinili kong huwag yung sagutin. Hanggang sa sumapit ang gabi ng kasal. Nagulat na lamang ako nang madatnang ko si Ron sa hallway ng kondo ko. Nakaupo at mukhang problemado ang mukha niya. Sa gilid niya ay merong dala itong malaking bag na sa hula ko ay damit ang laman, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Mag-usap tayo. Wala na tayong dapat pag-usapan. Bigla ka na lang nawala. Kasi ikakasal ka na. Bisperas ng kasal mo ngayon, oh. Dapat nandun ka kasama si Laika, hindi dito. Ayoko. Dito ang gusto ko. Ron, tapos na to. Bakit ba hindi naging klaro sa'yo tong pag-iwas ko? Ginagawa mo lang komplikadong lahat eh. Hindi na to magiging komplikado. Kasi ikaw ang pinipili ko. Nahihibang ka na. Umalis ka na nga. Hindi ako aalis. Hindi ko kayang mawala ka. Narealize ko lang lahat to nung hindi ka na nagpaparamdam sa akin. Para ko nababaliw. Huli na ang lahat, Ron. Binigyan kita ng ilang buwan para maging sigurado sa akin pero hindi mo ginawa. Duwag ka. Naduwag lang ako kasi hindi ko alam kung maibibigay ko sa iyo yung pag-ibig na kailangan mo. Hindi na ako marupok na madadala sa ganyang rasunan. Kung gusto mo ako may paraan. Kung ayaw mo, maraming dahilan. Oo. At nagdahilan ako nun kasi naguguluhan talaga ako. Ayoko masaktan kayo pareho ni Laika. Pero gusto mo safe ka. Kaya pinagsabay mo kaming dalawa. Hindi ko naman kasi intensyon na gano'n na mangyari. Wala nang mapupuntahan tong usapan natin. Hayaan mo akong kumbinsihin ka. Hindi na magbabagong isip ko. Bukas ng huling beses na makikita mo ko. Pagkatapos nun, ayusin mo ng relasyon mo kay Laika. Ayokong makasal kay Laika. Ikaw ang gusto kong pakasalan. Ikaw ang mahal ko, maniwala ka. Handa akong talikuran at kalabanin ng lahat. Huwag ka lang mawala. Wedding jitters. Nasabi ko naman sa'yo yun, di ba? Kabado ka lang at pressured sa kasal yun ni Laika kaya ka ganyan mag-isip pero lilipas din yan. Hindi na to wedding jitters, Jamie. Alam ko sa sarili ko na ikaw talagang pinipili ko. Alam mo kung sino dapat mong piliin? Ang mag-ina mo. Mag-ina? Sorry na lang kay Laika kung nasira kong sorpresa niya para sa kasal niyo bukas. Pero buntis si Laika. Buntis ang fiancé mo. Tumakas na lang tayo. Andito na lahat ng gamit na kailangan ko. Magsimula tayo sa malayo. Doon tayo bumuo ng sarili nating pamilya. Doon kita papakasalan. Magbabagong buhay tayo malayo sa nakaraan. Halika na, Jamie. Di ba mahal mo ako? Oo, mahal kita, Ron. Maniwala ka, mahal na mahal. Pero hindi na dapat eh. Meron kang ibang dapat mahalin. Sinalay kayo at ang magiging anak ninyo. Silang may karapatan sa'yo at sana tanggapin mo yun kasi ako tanggap ko na eh. Wedding planner nyo lang ako. Hanggang doon lang ang pwede nating maging koneksyon. Pagkatapos ng kasal nyo bukas, magbabalik na ako sa mundo ko at ganun din kayo. Huwag na nating gawing komplikado to. Palayain mo na ako. Ayoko nang gumawa ng mali. Jamie, wag namang ganyan, please. Hindi ko kaya na mawala ka. Sa una lang tayo mahihirapan. Pero balang araw,
Hindi ka magsisisi na pinili mo ang mag-ina mo kaysa sa wedding planner niyo. Paalam, Ron. At best wishes sa'yo. Alas 8 ng umaga kinabukasan, araw ng kasal nila. Paikot-ikot ako sa loob ng simbahan para masiguradong perfect ang lahat. Mula sa choir nakakanta hanggang sa mga bulaklak na sasalubong sa mga bisita. Kahit meron namang nakatalagang on-the-day coordinator para umasikaso sa kasal, nang umagang yon ay hindi ko pa rin napigilang makialam bilang paraan ko na lang para bumawi sa ikakasal. Unti-unti ay nagsidatingan na ang mga kalahok sa seremonya. Mula sa mga flower girl hanggang sa mga dalagang abay, ayos na ang lahat. Dumating na rin si Ron, isang beses ko lang siyang tinapunan ng tingin, pero ramdam ko ang kakaibang lungkot nang mapatingin siya sa akin. Kinuha ko na lang ang tingin na yon bilang pamamaalam sa minsan naming pinagsamahan. Mabilis lang lumipas ang oras. Maya-maya pa'y narinig na ang mga malamyos na tunog ng piano. Hudyat na lalakad na ang bride. Nasa gilid lamang ako noon at sinusubaybayan ang bawat hakbang ni Laika. Para akong naiiyak. Magkahalong pait at saya ang nararamdaman ko noon. Pait dahil hindi ako nagwaging makasama ang lalaking mahal ko. Pero saya dahil meron akong isang babaeng nabigyan ng chance sa pag-ibig. Nang magkaharap na sina Ron at Laika ay doon na pumatak ang mga luha ko. Lalo na noong tapunan ako ng tingin ni Ron. Hindi ko mabasa ang laman ng isip niya. Pero mabuti ng ganon. Lumabas ako saglit ng simbahan nang nagsimula na ang pagsasalita ng pare. Doon sa gilid ng simbahan kung saan walang ibang tao ay umiyak ako ng tahimik. Doon ako humingi ng patawad sa Diyos sa nagawa kong pakikiapid. Inayos ko ang sarili ko at pagkatapos noon ay muli kong binalik ang maskara ko bilang profesional na wedding planner. Naglakad ako papasok ng simbahan at tiniis na tapusin ang kasal ng taong pinakamamahal ko sa lahat. Natapos ang seremonya sa halik na sinelyohan ni na Ron at Laika. Doon pa lang ako nakaramdam ng kapayapaan. Alam kong tama ang ginawa kong magparaya. Dahil una pa lang ay hindi dapat ako pumagitna. At sa paglalakad palabas ni Ron at Laika sa simbahan ay ang naging wakas na namamagitan sa amin ni Ron. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat at naway nakapagbigay ako ng aral para sa lahat. Ako ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jamie. Hindi natin kailangang makihati sa pag-ibig ng iba. Kung totoong ikaw ang mahal niya, ikaw lang dapat ang pipiliin niya. Walang ibang dapat pumagitna. Dahil dapat sa iyo pa lang ay sigurado na siya. At para sa lahat ng tao na nakokontentong makipag-agawan at makihati sa pag-ibig ng iba, sana ay matauhang ka na. Huwag mong hayaan na nasa gilid ka lang. Darating din ang tamang tao para sa iyo. Yan ay kung kakayanin mong bitawan ang maling tao. May hirapan ka lang sa simula pero pag nasanay ka na sa gitna ay maiisip mong tama lang pala ang bumitaw na. Dahil parating na ang taong sayo ay nakatadhana. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi biro ang hirap kapag nagkahiwalay ang mga magulang. Maraming adjustments ang dapat nagawin at kadalasan ay bata ang naiipit. Ikaw, kabarangay, paano kaya sa tingin mo mapagtatagpo ang dalawang mundo ng dalawang magulang na nagkahiwalay?
Pero kailangang magkalapit para sa anak na sa kanila ay parehong nakakapit. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Joel, 35 years old at kakahiwalay lang sa naging girlfriend ko for almost 4 years. Siya pala si Cynthia. Kaedad ko lamang siya at meron kaming isang anak na 2 taong gulang pa lamang. Mahirap na desisyon ang makipaghiwalay sa nanay ng anak ko. Sino ba naman ang gustong mapunta sa isang broken family, hindi ba? Kaya lang ay hindi ko na matiis ang ugali ni Cynthia. Lagi niya akong pinaghihinalaan na may ginagawang hindi maganda. Palibasa noong time na naging kami ay malala pa ang trust issues niya dahil niloko siya ng dating boyfriend niya. Nagkaroon din sila ng anak pero nasa poder ng lalaki ang bata. Pinasa sa akin ni Cynthia lahat ng galit at tamang hinala niya sa kanyang ex-boyfriend. Noong una ay sinubukan ko namang tanggapin yon. Mahal ko eh. Kaya lang habang tumatagal ay nakakapagod din pala ang ganong klase ng sitwasyon. Nakadagdag din ang pagiging high maintenance niyang babae. Hindi siya nakontento sa kung ano lang ang kaya kong maibigay sa kanya. Alam naman niya na hindi ganong kalaki ang sahod ko. Galing kasi siya sa may kayang pamilya kaya hindi niya matanggap na maliit lamang ang naibibigay ko sa kanya. Yun madalas ang nagiging away din namin dahil nasasaktan ang pagkalalaki ko sa tuwing pinamumukha niya sa akin na hindi sapat ang naibibigay ko. Hanggang isang araw ay nakipaghiwalay na ako sa kanya, Papa Dudut. Biglaan lang ang lahat dahil napundi na ako sa pagbubunganga niya sa mga pagkukulang at mali ko. At dahil nga sa pakikipaghiwalay ko ay nagtanim siya ng galit sa akin at nakaapekto yon sa anak namin, Papa Dudut. Bakit kasi ayaw mong sagutin ang tawag ko? Last week pa ako tumatawag eh. Kahit sana i-text mo man lang ako. Para saan pa? Hiwalay na tayo, di ba? Oo, hiwalay na tayo. Pero may anak tayo. Eh ano ngayon? Pwede bang maging mature ang usapan natin? Para na lang sa anak natin. Para sa anak natin? Sana naisip mo yan bago ka nakipaghiwalay sa akin. Hindi ko na kasi kaya ang ugali mo. Gustuhin ko mong magstay para sa anak natin. Pero nahihirapan na ako. At akala mo madali para sa akin na makisama sa ugali mo? O sige na, mali na rin ako. Tatanggapin ko na lang yun para sa anak natin. Puro ka na lang para sa anak natin, pero hindi ka naman nagpapakatatay sa kanya? Anong hindi? Sinusubukan ko naman dati pa. Hindi ako nagkulang sa sustento. Kulang na kulang ang sustento mo. Hindi sapat ang binibigay mo. Yan! Yan mismo ang dahilan kung bakit umayaw ako sa'yo. Hindi ka marunong makontento. Sino bang makukontento sa maliit na sustento mo? Alam mo kung magkano lang ang kinikita ko. Maliit na nga lang ang natitira sa akin. Sakto lang para may pangbili ako ng toothpaste at deodorant ko. Halos sa inyong mag-ina na pupunta lahat ng sahod ko. Dapat lang namang mapunta sa amin yun dahil obligasyon mo kami. At para sabihin ko sa'yo, dapat hindi ka nakukontento sa maliit na sahod mo lalo't pamilyado ka na. Dapat nag-e-effort ka pa rin para maghanap ng trabaho na kayang bumuhay sa amin. Ginawa ko naman yun pero walang tumanggap sa akin. Kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya hindi ko rin maiwan tong trabaho ko kasi ito lang ang tumanggap sa akin kahit hindi ako college graduate. Ang dami mong dahilan talaga. Hindi ka nauubusan. Gusto ko lang depensahan ang sarili ko. Cynthia, magkaayos na tayong dalawa para sa anak natin. Maging maayos naman na sana ang pakikitungo natin sa isa't isa kahit hindi na tayo nagsasama. Huwag mong asahan na magiging maayos ang pakikitungo ko sa'yo kasi galit pa rin ako sa'yo. Baka naman pwedeng isang tabi mo man lang yung nararamdaman mong galit sa akin para naman makasama ko rin ang anak natin. At
sinasabi sa'yo na gusto ko pang ipakita sa'yo ang anak natin? Cynthia, ako ang ama niyan. May karapatan ako sa kanya. Tinanggal mo na ang karapatan mo sa kanya nung iniwan mo ko. Huwag naman ganyan, please. Gusto ko makasama ang anak natin. Huwag mong ipagkait sa kanya na magkaroon ng isang ama. Hindi ka maayos na ama. Kaya ayos lang kahit wala ka sa buhay niya. Hindi man ako naging mabuting karelasyon sa paningin mo, pero hindi mo pwedeng sabihin na hindi ako naging mabuting ama sa anak natin. Parehas lang yun. Kung gusto mong maging mabuting ama sa kanya, sana naging mabuti ka rin sa nanay niya. Kaso hindi. Iniwan mo ako kahit ang dami kong tiniis sa mga pagkukulang mo. Cynthia! Huwag ka na ulit tatawag sa akin, Joel, ha? Hindi mo na pwedeng makita ang anak natin. Tapos na tayo, di ba? Tapos na rin ang koneksyon mo sa anak natin. Mangiyak-ngiyak ako sa katigasan ng loob ni Cynthia mula noong nagkahiwalay kaming dalawa, Papa Dudut. Pinagdamot na niyang makita ko ang anak namin. Nakiusap ako ng ilang beses para lamang ipasilip man lamang niya sa akin ang bata kahit nga video ko lamang sana, pero ayaw niya. Nangutang ako ng malaking halaga para ibigay yon kay Cynthia, pero tinanggihan niyang tanggapin yon. Hindi pa rin daw yon sapat. Ayaw niya talaga akong patawarin. Alam kong pinipersonal na lamang niya ako dahil sa pakikipaghiwalay ko sa kanya. Sinubukan kong lapitan ang mga kaibigan niya na nakilala ko at nakiusap sa kanila na baka pwedeng kausapin nila si Cynthia para lumambot na ang puso niya. Lahat sila'y walang nagawa, naging dahilan din yon para kagalitan niya ang mga kaibigan niya. Kaya mula noon ay hindi ko na sinubukang lapitan pa isa man sa mga malalapit sa kanya para maging tulay sa muling pagkikita namin ng anak ko. Napakasakit na hindi makita ang anak ko, siya na lamang ang buhay ko. Siya ang dahilan kung bakit nagawa kong tiisin ang ugali ni Cynthia dahil gusto kong buo kami. Pero may limitasyon din ang pasensya ng isang tao at sa huli mas pinili kong lumayo na lamang kay Cynthia kaysa naman sarili kong peace of mind ang mawala. Mas naging payapa ang buhay ko noong nagkahiwalay kaming dalawa. Pero malungkot ako dahil gusto kong makasama ang anak ko. Kaya lang ipinagkakait sa akin ni Cynthia. Palagi ako nakatambay sa subdivision kung saan ay nakatira si Cynthia. Mabuti na lamang at may kaibigan akong nakatira doon kaya malaya akong nakakapasok. Panay ang silip ko sa bahay ni Cynthia sa pag-asang makikita ko kahit saglit lang ang anak namin. Pero bigo ako. Isang araw hindi ko na natiis. Kumatok na ako sa bahay para personal na siyang harapin. Bala ko nang makiusap noon sa kanya ng harapan. Pero ibang humarap sa akin nang bumukas ang kanyang pinto. Papa Dudut. Sino po kayo? Sino ka? Hala? Ako po kaya unang nagtanong. Joel ang pangalan ko. Andyan ba si Cynthia? Naku, umalis po kaninang umaga. Ganun ba? Mga anong oras kaya siya makakabalik? Baka po hapon na yon kasi dadaan daw muna siya sa bahay ng parents niya bago po siya bumalik dito. Sino ka nga pala? Ay, pasensya na, hindi po agad ako nakapagpakilala. Ako nga po pala si Mara, ang yaya ng anak ni Ma'am Cynthia. 30 years old at mula sa lugar ng mga matatapang, Etivac, Cavite! Hanip ang intro pang Miss Universe. Kabog, di ba? Sabi niyo kasi magpakilala ako eh. Kaano-ano mo si Cynthia? Ay, naku, teka lang po baka miyembro kayo ng Budol-Budol Gang ha? Kasi yung mga ganyang tanungan, napanood ko na yan sa balita eh. Hindi. Ay, ex-boyfriend ako ni Cynthia. Kayo po yung lagi niyang sinasabi na kampo ng demonyo. Naalala ko na. Kayo yung tatay ng anak niya. Ang sakit naman ng kampo ng demonyo. Pero sige, tatanggapin ko. Ganun ang tingin niya sa akin eh. Ang tindi nga po ng galit niya sa inyo. Ang dami niyang kwento tungkol sa inyo.
Hula ko, wala siyang magandang nasabi tungkol sa akin no. Ang galing niyo naman pong manghula. Iniwalayan ko kasi siya, kaya sobrang bitter niya sa akin. Naiintindihan ko naman siya, kaya lang Kaya lang ano po? naiipit kasi yung anak namin. Doon ako nahihirapan. Ay, hindi po ba niya pinapakita sa inyong anak niyo? Mula nung nagkaiwalay kami, hindi na niya pinakita sa akin. Kahit makausapan lang po sa phone? Kahit yan, hindi pwede. Pinapaupa ko na muna ang galit niya sa akin. Pinagdarasal ko na lang na makamove on na siya agad para hindi na niya ipagkait sa akin yung anak namin. Mukhang matagal-tagal pa bago siya makamove on sa inyo, sir. Halos bumuga na nga ng apoy sa tuwing naaalala niya kayo eh. Mapagtanim din kasi ng galit yun. Hayaan mo na lang. Eh baka naman kasi minahal rin niya kayo ng sobra. Kaya nasaktan. Tapos naging bitter na dragon. Kaya nga eh. Minsan, pinagsisisihan ko rin na iniwan ko siya. Kasi mahal niyo pa ho ano. Ay! Naiisip kong balikan siya para makita ko na yung anak namin. Sobrang desperado na ako, Mara. Gusto ko talagang makita kahit ilang minuto lang yung anak namin. Ay, paano kaya to? May naisip kasi ako pero baka mapag-initan ako ni Ma'am Cynthia kapag nalaman niya eh. Ano ba yun? Matutulungan mo ba ako para makasama ko ang anak ko? Hindi ko po may papangako pero susubukan ko po na maipakita sa inyo yung anak nyo kapag wala po si Ma'am Cynthia dito. Kukunin ko na lang po yung number nyo, sir. Gusto mo lang ata akong maka-textmate eh. Hala si sir! May boyfriend po ako sa Cavite ha. Huwag kayong ganyan, loyal ako dun. Binibiro lang kita kasi masyado nang mabigat yung usapan natin eh. Sige, ito ang number ko. Pero palitan mo na lang ang pangalan ko ha para hindi makita ni Cynthia na nag-uusap tayo. Ay teka, sisave ko na po. Patingin nga po ulit. Ayan. Oh, nasave ko na po yung number nyo. Ite-text ko po kayo mamaya ha. Salamat Mara ha. Salamat. Sana matulungan mo akong makita ang anak ko. Hindi ko maitago ang saya ko nang makaharap ko si Mara. Nabuhayan ako ng pag-asa na muli kong makakapiling ang anak ko sa tulong ng kanyang yaya, Papa Dudut. Kinagabihan ay nag-text si Mara sa akin. Nakauwi na raw ang mag-ina ko. Kinuha niya ang Facebook account ko para isend ang pictures ng anak namin ni Cynthia. Palihim niyang ginawa yon habang nasa banyo ang ex ko. Yun ang unang beses na nasilayan ko ang mukha ng anak ko matapos siyang itago sa akin ng nanay niya. Kahit kasi sa Facebook ay hindi nagpo-post si Cynthia ng pictures ng anak namin. Kahit mga kamag-anak niya ay wala ring post tungkol sa kanilang mag-ina. Kaya hindi ko maitago ang sobrang gala ko nang sa wakas. Nakita kong muli ang anak ko kahit sa picture man lang. Sinabi sa akin ni Mara ang schedule ni Cynthia. Pinapadaan niya ako sa Webes dahil buong araw daw na wala si Cynthia dahil pupunta siya ng Pampanga para sa trabaho niya. May conference daw sila roon at gabi na siyang makababalik ng Maynila. Agad ako nag-leave ng trabaho para makasama ko ang anak namin. Pinaghandaan ko yon, bumili ako ng mga pagkain para sa kanya pero pinagbawalan ako ni Mara na bumili ng laruan para hindi makahalata si Cynthia. Sinabi rin niya na sapat na ang pagkain lang ang dalhin ko. Yung mauubos lang sana sa araw ng pagdalaw ko. Tinulungan ako ni Mara para makapagtago ng maayos kay Cynthia. Dahil oras na malaman ni Cynthia na nakakasama ko ang anak ko, ay baka mas lalo lamang siyang gumawa ng paraan para ilayo siya sa akin. Hindi ko yon makakayanan, Papa Dudut. Kaya buong ingat kami ni Mara sa mga pagpunta ko roon para kahit kaunti ay hindi maghinala si Cynthia sa ginagawa naming lihim na pagkikita, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tubong Cavite nga si Mara. Sa mga sumunod na araw na pagdalaw ko ay marami na akong nalaman sa kanya. Meron na pala siyang anak na 6 years old mula sa kanyang ex-boyfriend. Nasa Cavite ang bata at nadadalaw niya kapag day off niya tuwing Sabado hanggang Linggo ng tanghali. May boyfriend din siya na kasama na niya sa bahay nila sa Cavite. Yun daw ang nag-aalaga ng anak niya. Mabait daw ang boyfriend niya at wala siyang masabing hindi maganda roon dahil siyang tumayo bilang ama ng anak niya.
Nakita ko naman kung gaano niya pinagmamalaki ang boyfriend niya. Isang bagay na hindi nagawa sa akin ni Cynthia noong kaming dalawa pa lamang. Kinakahiya kasi niya ako noon dahil nga mas malaki ang kinikita niya at galing pa siya sa mayamang pamilya. Natatandaan ko pa, noong mga unang buwan na magkarelasyon kami ni Cynthia ay gusto niya sa dating kondo niya lamang kami magkasama. Ayaw din niyang mag-post kami ng picture na magkasama. Nasasaktan ako noon pero prangka naman niyang inamin sa akin na hindi ako gusto ng pamilya niya dahil may kaya nga sila sa buhay. Pero kahit na ganoon ay pinaparamdam naman sa akin ni Cynthia na minamahal niya ako. Pero atras abante lang din talaga siya sa relasyon namin. Dahil bukod sa sulsol ng kanyang pamilya ay dumagdag pa ang trust issues niya sa akin kahit na wala naman akong ginagawang kalokohan. Kahit na hindi naging maayos ang trato niya sa akin ay never ko siyang niloko. Yun naman ang may pagmamalaki ko sa kanya hanggang dulo. Kaya lang ay hindi naman niya yon pinakinggan dahil para sa kanya pare-parehas ng lahat ng mga kalalakihan. Pinagod niyo po yung anak niyo, sir. Ang himbing kagad ng tulog, oh. Sorry na. Na-enjoy ko lang makipaglaro ulit sa kanya. Alam mo namang ang tagal ko nang hindi nakasama ang anak ko. Gets kita, sir. Ganyan din ako sa anak ko tuwing umuwi ng Cavite kapag day off ko. Parang ayoko nga patulugin para hindi matapos yung bonding naming dalawa eh. Ang sarap maging magulang, no? Mahirap pero masarap. Sinabi niyo pa, sir. Wag mo na nga akong tawaging sir. Halos magkaedad lang naman tayo. Tsaka close naman na tayo eh. Eh naku, nakakailang naman kung tatawagin ko lang kayong Joel. Hindi ako sanay. Tatay kayo ng inaalagaan kong bata. Pero hindi naman kita pinapasahuran. Kaya tanggalin mo na yung sir ha. O sige na nga, susubukan ko. Mara, salamat talaga ha. Naging tulay ka para makasama ko ulit ang anak ko. Alam mo, ilang beses ka nang nagpasalamat. Okay na nga yun. Masaya akong makatulong. Tsaka kailangan talaga ng bata na makasama din ang tatay niya. Sana, ganyan din ang mindset ni Cynthia. Ay, kaso hindi eh. Dinamay niya yung personal na galit niya sa akin para hindi ko makita ang anak namin. Hintayin na lang nating makamove on si Ma'am Cynthia. Lalambot din yun. Parang hindi ko na nga inaasahan yan. Yung ex nga niya bago ako, hanggang ngayon sinusumpa pa rin niya. May mga ganong tao lang po talaga, mapagtanim ng galit. Kahit maliliit na pagkakamali, hindi niya kayang patawarin. Isang beses, alam mo ba, nakalimutan ko lang siyang batiin para sa mansari namin. Aba, hindi na niya yun pinalagpas. Lagi niyang sinusumbat. Keso wala raw akong pakialam sa relasyon namin. Eh isang beses lang naman nangyari yun. Eh teka, may ganyang experience din ako kay Ma'am Cynthia. Minsan, nakalimutan ko ilabas yung basura. Ayun, mula noon may trust issues na siya sa akin. Halos oras-oras bago matulog, pinapaalala niya sa akin yung basura. Kahit hindi naman na naulit yun. Pero wala na siyang tiwala sa akin. Ang sabi niya, mauulit pa raw yung pagkalimot ko. Aabangan daw niya yon at ipamumukha niya sa akin. Ganyan nga siya. Gusto niyang mapatunayan lagi na tama siya. Kaya babantayin niya lahat ng galaw mo para makahanap ng butas. Gusto niyang may paglaban na hindi siya nagkakamali ng iniisip tungkol sa'yo. Ay, nakakapagod yun. Buti nga natiis niyo eh. Ikaw din naman, natiis mo siya. Eh wala naman po akong choice kundi magtiis. Malaki kasi ang pasahod niya sa akin eh. Hindi naman alagain yung anak niyo. Si Ma'am Cynthia na lang talaga yung kailangan kong pagpasensyahan. Sana balang araw, ma-realize niya yung ugali niyang ganun. Mauubusan talaga siya ng taong iintindi at magtitiis sa kanya kapag hindi pa siya nagbago. Eh, matanong ko lang Joel, wala ka na bang nararamdaman na pagmamahal sa kanya? Mahal ko pa naman siya. Hindi naman yun agad-agad na nawawala. Napagod lang talaga ako nun kaya ako nakipaghiwalay. Pero andun pa rin yung love ko sa kanya. Huwag mong sasabihin ha, papalakpak na naman ang pride nun kapag nalaman niya. Naku, ayoko na rin kayo magkabalikang dalawa. Ha? Bakit naman? Eh kasi kapag pinag-uusapan natin siya, ramdam ko yung lungkot at stress sa'yo.
Pero kita ko pa naman sa mga mata mo na may feelings ka pa rin naman sa kanya. At okay lang yun. Hindi naman basta-bastang nawawala yun eh. Nanay kasi siya ng anak mo. Salamat sa pag-intindi ha. Sobrang bigat lang kasi talaga ng pinagdaanan ko sa kanya. Siya ang pinakaminahal ko sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Pero siya yung pinakamasakit na lesson na dumating sa buhay ko. Takot ka na siguro magmahal ulit ano? Ay, Joel! Kailangan mo nang umalis. Tumatawag si Ma'am Cynthia. Mukhang pauwi na to. Nagpanik kaming dalawa ni Mara dahil nabaga ang pag-uwi ni Cynthia. Pinagdadampot ko na lamang lahat ng kalat at pagkain na pinagsaluhan namin ni Mara at ng anak ko bago ako lumabas. Nagmadali akong pumunta sa bahay ng kaibigan ko sa subdivision na yon. Doon muna ako magpapalipas bago ako mag-book ng masasakyan. Kailangan munang makauwi ni Cynthia bago ako lumabas ng subdivision para hindi kami magkasalubong na dalawa. Ganon na kasi ang sistema namin. Napakiusapan ko naman ang kaibigan ko. Naintindihan niya ang sitwasyon ko, lalo't saksi siya sa naging relasyon namin ni Cynthia. Tinitext na lamang ako ni Mara kung nakarating na ba si Cynthia sa bahay niya at saka na ako aalis ng subdivision. Ilang buwan na rin na naging ganon ang kalakaran namin. And so far ay hindi naman kami nahuli. Madalas kaming nagkakausap ni Mara para humingi ng update sa anak ko. Ang sabi nga ni Mara, halos hindi rin maharap na asikasuhin ni Cynthia ang anak namin dahil subsob ito sa pagtatrabaho kaya madalas silang dalawa ni Mara ang magkasama. Laging nagkukulong si Mara at ang anak ko sa kwarto niya at doon nagvi-video call kami ng palihim. Habang naglalaro ang anak ko, naka-on lang ang video para makita ko siya. Mabuti na lamang at tahimik ang anak ko kapag nakaka-video call ko siya. Araw-araw ay gano'n ang mga nangyayari. Siguro isang pasasalamat din na naging busy si Cynthia sa trabaho niya para kahit sa video call man lang ay makita ko ang anak ko. At syempre, hindi siya makakahalata sa sitwasyon namin. Isang Sabado, nag-message si Mara sa akin. Hindi raw siya nakauwi ng Cavite dahil may biglaang meeting si Cynthia. Kaya pinapunta niya ako doon. Sakto namang day off ko kaya may oras ako para pumunta doon. Bumili ako ng pagkain para sa anak ko at rosas naman para kay Mara bilang thank you ko sa kanya sa mga ginagawa niya para sa aming mag-ama Papa Dudut. Joel, pasok ka na. Sakto, kaalis lang din ni Ma'am Cynthia. Hindi ka na nga ako mapaaga ng dating eh. Nag-shortcut ba naman yung taxing nasakyan ko kanina? Kinabahan tuloy ako na magpang-abot kami ni Cynthia. Hindi talaga kayo pinagtatagpo ni Ma'am Cynthia. Ayos na yun. Sana palagi na lang umain ng tadhana sa akin. Bumili nga pala ako ng rosas para sa'yo. Ito. Nako, nag-abala ka pa. Sana dinagdag mo na lang sa pambili ng pagkain ng anak mo. Nakabili na ako ng pagkain niya. Sakto na to para sa kanya. Dinagdagan ko pa nga para maibigay ka sa anak mo kapag umuwi ka sa inyo sa Cavite. Thank you tulog pa pala yung anak mo. Gusto mo ba gisingin ko na? Ay, wag! Hayaan mong makapahinga siya. Magkwentuhan na lang muna tayo habang tulog pa siya. Kumusta ka? Ayos lang. Parang malungkot ka. Dahil ba hindi ka nakauwi sa Cavite ngayong day off mo? Mabuti ngang hindi ako umuwi dun ngayon. Ha? Bakit naman? Ano ba nangyayari? Magkwento ka, makikinig ako. Wala to. Ayos lang ako. Gusto mo ng kape? Magtitimpla ako. Sige, para mas sumarap ang kwentuhan natin tungkol dyan sa pinagdadaanan mo. Ayos nga lang ako, Joel. Huwag mo na ako intindihin. Gusto kong makabawi sa'yo sa lahat ng tinulong mo sa akin. Kung makakabawi ako sa pakikinig, andito ako. 2 tenga, nakasanla sa'yo. Ang kulit mo Okay nga lang ako. Kahit sinasabi mong okay ka,
Halata naman sa mga mata mong hindi. Di tama nga ako. Ay, ano ba nangyari? Kasi nakikipag-iwalay na sa akin yung boyfriend ko eh. Sabi niya, hindi na raw niya kaya na isang beses lang sa isang linggo kami magkita. Natatakot daw siya na baka may makilala ako dito sa Maynila. Napipili niya ako kung trabaho ko raw o siya. Anong sinabi mo? Sabi ko pag-iisipan ko. So may chance na iwan mo ang trabaho mo rito para sa kanya? Oo, kasi mahal niya yung anak ko eh. Mabait naman siya. Mahal mo ba? Parang. Hindi mo naman pala mahal pero bakit nagstay ka sa kanya? Kasi bihira na lang yung maayos na karelasyon ngayon eh. Maswerte ako na nakilala ko siya kasi minahal niya ako tapos damay pa yung anak ko. Naiintindihan kita. Nakakalungkot lang kung sakaling pipiliin mong iwan tong trabaho mo para sa kanya. Hindi pa naman ako sigurado sa magiging desisyon ko. Gusto ko pa rin naman tong trabaho ko. Lalo na't napamahal na rin sa akin yung anak niyo ni Ma'am Cynthia. Salamat ha. Bilang magulang, masarap sa pandinig yung sinabi mo. Napakaswerte ng boyfriend mo sa'yo. Sana lang huwag kanyang i-pressure na mamili. May karapatan ka pa rin namang magdesisyon para sa sarili mo. Thank you Pwede bang payakap? Parang kailangan ko lang kasi ngayon. Sige. Halika rito. Kailangan ko rin naman ng yakap ngayon eh. Papadudot, nagkayakapan kami ni Mara. Inakala kong sandali lang yon para medyo gumaan ang pakiramdam niya. Pero hindi siya kaagad bumitaw. Nakayakap siya ng mahigpit sa akin at kasabay noon ay nadinig ko ang pag-iyak niya. Halatang naguguluhan at nahihirapan siya sa problemang kinakaharap niya. Aaminin ko na pagyakap niyang yon ay may naramdaman akong kakaiba. Nakaramdam ako ng init sa katawan ko. Lalo na noong dinidikit pa niya ang bandang dibdib niya sa akin. Papadudot, hinawakan ko ang kanyang buhok at hinaplos-haplos yon para doon mabaling ang atensyon ko at hindi ako makagawa ng hindi maganda. Pero sa ginawa kong yon ay mas lalong dumikit sa akin si Mara. At nang kumala siya sa pagkakayakap sa akin ay agad niya akong hinalikan. Ako naman, Papadudot, ay nagpaubaya. May nangyari sa aming dalawa sa sala ng bahay ni Cynthia. Mabilis lamang yon dahil natakot din kami na biglang dumating si Cynthia. Nang matapos kami, nakayaka pa rin si Mara sa akin at sinabing yon ang unang beses na nakaramdam siyang muli ng saya. Sa piling ko lang daw niya naramdaman yon. Napangiti ako at aaminin kong magaan din ang loob ko kay Mara at nakikita ko siyang mabuting tao base na rin sa kanyang pananalita at kung paano niya kami asikasuhin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan niya ang boyfriend niya at sinabing hindi na niya iiwan ang trabaho niya sa Maynila. Nakaramdam ako ng tuwa sa mga nalaman ko dahil kahit papaano may magiging paraan pa rin ako para makasama ang anak ko. Dahil syempre oras na umalis si Mara ay mapuputol na ang pagkikita namin ng anak ko, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakipaghiwalay na nga ang boyfriend ni Mara sa kanya, Papadudot. Mabilis lang naman yung tinanggap ni Mara dahil alam niyang hindi naman niya mahal ang lalaking yon. Alam niyang nadaan lamang siya sa kabutihan nito at sa ipinakita niyang pagmamahal sa anak niya. Doon na kami malayang nagkaroon ng lihim na relasyon. Yun nga lang ay nilihim namin ang lahat ng yon hanggat hindi pa natatanggap ni Cynthia ang hiwalayan naming dalawa. Hindi ko pwedeng sabihin sa iba ang namamagitan sa pagitan namin ni Mara. Alam kong mas lalo lang magtatanim ng sama ng loob sa akin si Cynthia kapag nalaman niyang kasambahay niya ang pinatos ko. Naintindihan naman yon ni Mara at sinabi sa akin na walang problema sa kanya kung patago muna kami
dahil alam niya ang ugali ng ex-girlfriend ko. Napadalas na ang pagpunta ko kina Cynthia. Kahit andon si Cynthia ay nagagawa ko pa rin makipagkita kay Mara. Doon nga lang kami sa bahay ng kaibigan ko nagtatagpo kapag tulog na si Cynthia. Madalas nga, kapag dumadalaw na ako sa bahay ni Cynthia, hindi ko na halos nakakasama ang anak ko kasi mas madalas na kaming magkaharutan ni Mara. Nananabik din kasi ako sa feeling na merong nagmamahal sa akin. Pero hindi naman namin pinapabayaan ang anak ko ha, ikaklaro ko lang. Siyempre alam niyo naman na siguro yung pakiramdam ng mga unang buwan ng relasyon, hindi ba? Kumbaga nakaikot lang kayo sa mundo ng bawat isa at ini-enjoy ang lambingan at saya. Ganon ang nangyayari sa amin noon ni Mara. Nagkakaroon kami ng sariling mundo kung saan kaming dalawa lamang ang pwedeng makapunta at makakita. Huwag mo naman masyadong pisilin yung tabako sa tiyan. Huwag mo na akong pigilan. Alam mo namang ito ang paborito ko sa'yo, di ba? Halata naman, palagi mo ang hinahalikan eh. Kakagigil eh. Parang taba ng baby. Lambot. Hawak nga ulit. Ikaw talaga, tama na nga, nakikiliti na ako. Ang hirap magpigil. Ikaw kasi, nag-crop top ka pa. Mas lalo ko tuloy nakita ang bilbil mo. Teka nga, magja-jacket na lang muna ako para tumigil ka na. Wag na. Ganyan ka na hanggang kabagin ka. Panindigan mo na lang ang crop top mo. Huwag tayo masyado maingay kasi baka mamaya magising pa yung anak mo. Ayos lang yun. Para makita niya kung gaano kasaya ang tatay niya. Masaya ka ba talaga? Oo naman. Mula nung dumating ka, nakakasama ko na yung anak ko. Tapos, may pabonus ka pang bilbil na pinanggigigilan ko. Ayaw mo na talagang lumayo sa usapang bilbil ha? Paano ba ako makakalayo? Laging nakadikit ang bilbil mo sa akin. Para maramdaman ko kung paano kang nag-iinit sa akin. Eto na nga't parang nilalagnat na ako sa init. Tara na nga sa kwarto ni Cynthia. Huy, bakit naman dun? Para hindi masakit sa likuran kapag nag-aano na tayo. Ang hirap kasi rito sa sofa eh. Medyo may katigasan na. Tsaka mukhang malaki yung kama ng ex-girlfriend ko kaya kahit tumambling pa tayo hindi tayo mahuhulog. Iba ka maamoy niya tayo pag uwi niya. Mas okay na rito sa sala para mabilis linisin yung ebidensya. Doon sana sa kwarto mo kaso andun naman ang anak ko. Pwede naman dun pero tahimik lang tayo ha. Ano, game? Wag na roon. Nakakailang naman kung sa harapan pa ng anak ko nilalandi yung yaya niya. Exciting nga yun eh. Ikaw ha, grabe yung mga pantasya mo. Marami na kasi ako nasubukang pantasya mula nung naging tayo. Pukis nga ako, tsaka... Ay, tumatawag si Ma'am Cynthia. Sagutin ko lang to ha. Quiet ka muna dyan. Hello, Ma'am Cynthia. Oh, Ma'am, ano po yun? Pauwi na ako ng bahay. Pakilutuan mo ako ng ulam. Kahit anong nandyan sa ref. Okay lang kahit prito. Mga ilang oras po, Ma'am, bago kayo makarating dito sa bahay. Bakit kailangan mong malaman? Wala naman po. Para lang po matansya ko kung ano oras po ako magluluto. Para mainit po yung ulam na maaabutan nyo. Mga 2 oras mahigit. Sa kapalitan mo na rin yung bedsheet ko. Nangangati ako ron eh. Sige po, Ma'am. Meron pa po ba kayong ipapagawa? Wala naman na. Asikasuhin mo na lang yung mga pinapagawa ko. Bye. Joel? Ano yun? Tara na dun sa kwarto ng ex-girlfriend mo. Dumihan na natin yung bedsheet kasi pinapapalitan na niya sa akin. Ayos! May nangyari sa amin ng ilang beses sa kama ni Cynthia, Papa Dudut. Aaminin kong nakadagdag ng init yon sa pakiramdam ko lalo't kama yon ng ex ko. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong umalis ng bahay. Hindi ko na nga nahintay na magising pa ang anak ko. Babawi na lamang ako sa susunod sa kanya. Kailangan ko na kasing makaalis para hindi kami magkaabutan ng nanay niya.
Mabuti na lamang at maagang dumating ang nabukong sasakyan kaya nakaalis din ako kaagad bago mag-update si Cynthia na pauwi na raw ito. At nang makauwi ako ng bahay, tinadtad ni Mara ng mga selfie niya ang messenger ko. Napangiti ako at nakaramdam muli ng init. Sinabi ko sa kanya na mag-usap na lamang kami ulit kapag matutulog na si Cynthia. At makalipas nga ang ilang oras bago sumabit ang alas 11 ng gabi ay nag-message na si Mara. Gising noon ang anak ko at magkasama silang dalawa habang magka-video call kami. Para silang mag-ina at para kaming pamilya ng mga oras na yon. Nakapag-usap siguro kami ng mahigit 1 oras bago ko tinapos ang tawag. Para makapagpahinga na rin ang anak ko dahil alanganin na ang oras. Nag-chat na lamang ako kay Mara na sabihan niya ako kung kailan ulit ako makakadalaw. Mabilis naman siyang nag-reply at sinabing pwede na raw kagad kinabukasan. May out of town meeting daw si Cynthia at madaling araw na ito makakauwi. Natuwa ako noon dahil mas mahaba ang oras na makakasama ko na si Mara at ang anak ko. Kaya naman natulog na ako kaagad para maaga akong makabili ng mga pagkain nilang dalawa sa pagdalaw ko, Papa Dudut. Uy, ang dami mo namang biniling pagkain. Gusto mo talagang kumapal pa ang bilbil ko, ha? Sakto lang yan para sa buong araw natin. Madaling araw pa talaga ang uwi ni Cynthia, di ba? Sabi nga niya baka bukas na raw ng tanghali ang uwi niya eh. Uy, ayos ah. Baka pwede pa ako makatulog dito nun. Para may experience ko namang matulog buong gabi kasama kayo ng anak ko. Gusto ko rin naman yun. Yaan mo, kapag lumamig na ang lahat, magagawa na natin yan. Sa ngayon, magtago lang muna tayo. Buti ka pa. Ang lawak ng pangunawa mo. Sana ganyan din si Cynthia. Wow! Cynthia! Ma'am! Akala nyo ganun ako katanga para hindi makahalata? 1 buwan ko nang alam ang ginagawa nyo. Palihim ako naglagay ng CCTV dito sa bahay, lalo na sa kwarto ko. Huminahon ka muna. Huminahon? May oras pa ba ako para gawin yun? Eh punong-puno na ako ng galit sa inyong dalawa. Ma'am, sorry po. Sorry saan? Sa pagpapapasok ng ahas dito sa bahay ko? Ay teka, ikaw pala ang ahas na pinapasok ko rito. Huwag mo siyang pagsalitaan ng ganyan. Ako ang may kasalanan. Ako ang namilit na ipakita niya sa akin ang anak natin. Anak lang ba natin ang gusto mong makita, Joel? Base sa mga CCTV footage na nakita ko, parang masabik kang mayakap at mahiga sa kama yung yaya ng anak mo. Grabe rin! Ginawa niyo pa sa kama ko ang kababuyan niyo. Sorry, pero ikaw naman kasi. Ako na naman ang mali, Joel. Nakikita mo ba kung anong ginawa mo? Mas lalo mong sinira ang tiwala ko sa'yo. Kung sa una pa lang sana hindi mo na ipinagdamot ang anak ko sa akin, edi hindi sana tayo aabot sa ganito. Pinapatikim ko lang sa'yo ang epekto ng pag-iwan mo sa akin. Sinabi ko naman sa'yo na huwag mong idamay ang anak natin sa problema natin pero… Sa ayaw at gusto mo, madadamay talaga ang anak natin. Lalo na ngayon, ang bababoy nyo. Habang nasa kabilang kwarto ang anak natin, nagawa mo pa talagang patungan ng yaya niya, Joel? Anong klaseng pag-iisip ang meron ka? Bakit init ng katawan ang pinapairal mo? Kasalanan ko po, Ma'am Cynthia. Huwag niyo pong sisihin si Sir Joel. At ngayon, Sir Joel ang tawag mo sa kanya? Patapos kang maghubad sa harapan niya? Iba ka rin, ha? Nagmamahalan lang po kaming dalawa. Walang masama sa ginagawa namin. Nagmamahalan? Walang masama? Sigurado ka? Habang wala ako sa bahay na to, pinagkatiwalaan kita, Mara. Ang biling ko sa'yo, wag na wag kang magpapapasok ng ibang tao. Pero sinunod mo ba yon? Hindi. Sabihin mo ngayon sa akin kung walang masama sa ginawa mong yon. Hindi mo na nirespeto ang bahay ko. At hindi mo rin ako nirespeto. Sorry po, Ma'am. Hanggang sorry ka lang talaga, no? Tama na, Cynthia. Pag-usapan na lang natin to. Sige, pag-usapan natin to. Kasi ang dami ko nang naipon sa puso kong galit sa'yo eh. Baka sakaling gumaan kapag sinumbat ko na sa'yo lahat. Kapal ng mukha mo, Joel. Ang dami mong pagkukulang sa akin noon. Pero pinilit kong tanggapin ka.
kasi naniniwala ako na ikaw yung makakabuti para sa akin. Lalo na nung nabuntis mo ko. Pero anong ginawa mo? Nung time na gulong-gulo ko sa mga nararamdaman ko, iniwan mo ko. Pinabayaan mo ko. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin yung future na hindi ka namin kasama ng anak mo. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin na nagmamahal ka na ulit ng iba tapos makakalimutan mo na kaming mag-ina. Hindi naman mangyayari yun. Nagkaiwalay tayo pero hindi naman ibig sabihin ipababayaan ko na kayo. Mag-ina ko pa rin kayo at parte na kayo ng buhay ko. Mahal kita, Cynthia. Kahit ano pang nangyari sa atin, hindi na yun magbabago. Kung mahal mo ko, piliin mo ko ngayon. Anong ibig mo sabihin? Kung gusto mo pang makita pa ang anak mo, ako ang pipiliin mo. Cynthia. Kami ng anak mo o ang katulong ko? Mamili ka. Hindi ako makagalaw sa sinabi ni Cynthia, Papa Dudut. Hindi ko nga rin matignan si Mara dahil alam kong nasasaktan siya sa narinig niyang sinabi ng ex ko. Kahit ako ay naguluhan, lalo na noong pinangtakot na ni Cynthia sa akin ang anak namin. Sinabi niyang lilipat na raw sila ng lugar at hindi ko na sila kailanman makikita. Ang bigat ng loob ko habang iniisip ang posibilidad na mangyari yon. Nang hindi pa ako sumagot ay sinabi niyang pwede kaming magkabalikang dalawa, total ay mahal ko pa naman daw siya. Ayusin na lang daw namin at susubukan niyang baguhin kung ano man ang mga naging pagkakamali niya. Hindi pa rin ako nakapagsalita noon. Parehas kami ni Mara. Nang wala siyang makuhang sagot sa akin ay pinalis niya ako ng bahay. Pero bago niya ako paalisin, binigyan niya ako ng palugit na 1 buwan para pag-isipan kung sino ang pipiliin ko sa kanila ni Mara. Tahimik pa rin si Mara at kabado dahil anak ko na ang pinangsasangga ng nanay niya. Pinalis na rin ni Cynthia si Mara at umuwi muna si Mara sa Cavite at sinabi niyang hihintay na lamang niya kung anuman ang magiging desisyon ko. Sobrang hirap ng pinasok kong gulo. Sana ay matulungan niyo po ako. Oo, at may nararamdaman na ako para kay Mara. Nakikita ko siya bilang mabuting tao at mabuting karelasyon. Pero aaminin kong mas mahal ko pa rin si Cynthia. Pero ang hirap na makasama pa siya. Pero paano ang anak namin kung sakaling hindi ko siya piliin na balikan? Higit sa lahat ay anak ko na ang pinakagusto kong makasama. Pero tulad ko ay ipit din siya sa sitwasyon. Sana po ay matulungan niyo po ako. Ako ang inyong kabarangay forever, Joel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1